FM ay aking best friend. Just to have somebody by my side. And I don't wanna hate you, I don't wanna take you, but I don't wanna be the one to cry. And that don't really matter to anyone anymore. But like a fool keep losing my place, and I keep seeing you walk through that door. But there's a danger in loving somebody too much, and it's sad when you know it's your heart you can't trust. There's a reason why people don't stay where they are. Baby, sometimes love just ain't enough. Change you, I don't wanna blame you. Baby, you don't have to take the fall. Yes, I may have hurt you, but I did not desert you. Maybe I just wanna have it all. It makes us sound like thunder. It makes me feel like rain, and like a fool who will never see the truth, I keep thinking something's gonna change. But there's a danger in loving somebody too much, and it's sad when you know it's your heart you can't trust. There's a reason why people don't stay where they are. Baby, sometimes love just ain't enough. And there's no way home when it's late at night and you're all alone. Are there things that you wanted to say? And do you feel me beside you in your bed? There beside you where I used to lay. And there's a danger in loving somebody too much, and it's sad when you know it's your heart they can't touch. There's a reason why people don't stay who they are. Baby, sometimes love just ain't enough. Baby, sometimes love, it just ain't enough. That song was brought in by Pride with Fabcon. Ituloy ang bango with Pride. IFM ay aking best friend. Eto na ang mas himas mula sa aking bolang kristal. Scorpio, huwag mong sundin lahat ng sinasabi sa'yo dahil ang iba dyan, ginagamit lang ang galing mo.
Huwag magpiling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. Uhaw ka na ba? Naghahanap ng malupit na sipa? Para sa'yo tong Red Horse na to. Kapag dumampi sa labi mo ang extra strong lasa, extra strong lamig, extra strong sarap ng bawat sipa ng Red Horse Beer. Yan ang sipa ng #1 beer. Lakas ng tama pero di wasak. Astig. Red Horse Extra Strong, the #1 beer ito ang tama. Drink responsibly. Red Horse Beer. Lakas ng tama pero di wasak. Yan ang sarap ng #1 beer. Ito ang tama. Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. Dado Cancionero, Ella Lambingera. Yung jowa mong chocolate lang okay na? Alam na! Bakit yun? Alam mo, meron talaga mga ganyan, best friend. Comfort food nilang chocolate. Lagi nilang ipinopost yan sa social media. Okay na ako, Han, sa tsokolate. Pagka na-depress naman, chocolate din, di ba? Tama! Pampatanggal kasi yan ng stress. Tama. Para sa iba. Oh, at the same time, pampataas yan ng, anong tawag dito, yung energy natin. Happy level, di ba? Oo, happy level. Uy, at saka pag nagugutom ka, chocolate daw. True lale. As in sugar niya. Alam mo na. Alam mo na. Mag-tsokolate po kayo. Diabetics are naturally sweet. Diba? Pero eto mga best friend, alam mo ba na merong kinababaliw nga ng mga millennials ngayon tungkol dyan sa chocolates na yan? Ano yan? Kasi eto yung pinakamalaki best friend, the largest cocoa processor best friend, meron siyang produce ngayon ano na bagong kulay ng chocolates. Kulay? Anong kulay yan? Rose quartz at dedicated ito para sa mga millennials. Ang tawag, millennial pink. Iba din. Oo, millennial pink. Ano naman lasa nun? Sabi nila, lasang rosas ba yan? Hindi naman! Grabe ka. Nun? It has a balance. It has a nice balance daw. Na hindi talaga mabilis na, anong tawag doon? Hindi masyadong matamis, gano'n. Hindi agad Sakto lang. masusuya yung mga kakain ng tsokolating ite. Talaga lang. Oo, kaya naman sa mga best friends natin dyan. Maganda pa regalo yan. Lalo na ngayon. November, charot. Joke lang. Magda-December Lagay mo pala. dun sa alam ko na kung ganyan ang paririgalo nyo, bes, mag-aabang na ako sa sementeryo, di ba? Sarap. Ganda Tatambay ng na. kulay. Sarap buhay. Dito tayo, di ba? Tsokolate pa. Uy, speaking of millennials, lalo na ngayon, best friend, ang mga tao talaga nag-innovate na ng mga gadgets nila. True lalay, best friend Dado Cancionero. Naku, best friend Ella, balita ko meron kang alam na lugar kung saan makakakuha niyan. Meron! Isa lang naman dyan, best friend Dado Cancionero, ang drinks mobile gadget and accessories. Wow. Meron sila dyan nag-offer sila ng 0% interest installment para sa cellphone for 4 months up to 12 months. Ang kailangan mo lang naman, best friend, 2 valid ID, yung mababang down payment nila, no CI daw. Kahit walang CI? Oo, 20 minutes lang, approve na agad, best Kita mo friend yung Dado. best friend, pwede ka na kaagad magkaroon ng cellphone, 20 minutes? Tama. At syempre, bigay todo sila sa pagbibigay ng freebies na rin. Taray! Matatagpuan lang naman sila mga best friend dyan po sa may public market ng mga Aldan. J31 and Drinks Mobile Gadget and Accessories. At meron din po sa MJJ Building and Drinks Mobile Gadget and Accessories in front po ng Pangasinan Bank. Ayan.
nyo rin silang i-contact, best friend, ha? Sa 0912-22-98355. That's 0912-22-98355. At syempre, hanapin na rin si Mr. Anthony Moyalde Flores. Hello po! Nakikinig sila dyan. Maraming salamat po. Pumunta kami dyan ni best friend KZ nung nakaraang Friday. Dali mo naman ako minsan dyan. Parang kailangan ko na ng jelly. Sige. Bibili ako dyan mamaya. Sabihin ko sa kanya. Mga best friend, tuloy-tuloy pa rin ang enjoyment dito lang sa programang Ay sa Umaga. Magbabalik ang programa. Best friend. Di ba uyak, wala ikaw ugat ko. Apan kung magselos ko, ayaw pagbuot, sige na lang taani. Ha, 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 katawa. Ha, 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 hasula, di na lang taani. Ha, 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 katawa. Ha, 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 hasula, kahintangan. Siya ang imong kauban, ngano mang mahadlok kung mawa ka. Gawa mang yuti ka maakuha, maong sorry na, wa mo yutang ha. Akong dapat o kung ito di nagyod mauto. Di ta uyak, wala ikaw ugat ko. Apan kung magselos ko, ayaw pagbuot, sige na lang taani. Ha, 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 katawa. Ha, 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 hasula, di na lang taani. Ha, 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 katawa. Ha, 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 hasula.
Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Hey Rookie, kaya mo na mag-Red Horse Beer. Ayan na, pasabak ka na. Hindi na to laro-laro. Seryosohan na to, Dre. Iba na ang diskarte. Nasa tamang edad ka na, humakayot ka na. Sagot mo sa case ng beer, sagot namin na Stixel. Red Horse Extra Strong, the #1 beer. Ito ang tama. Drink responsibly. Big time ka na. Kaya mo na mag-Red Horse Beer. #1 beer. Ito ang tama. Uy, Bes! Mukhang dami mong iniisip ha? Oo nga eh. Hindi ko kasi alam kung saan ako bibili ng affordable na gamit pang bahay. Yan lang ba? Ang sagot dyan? R-Shop General Merchandise. Mapa-kitchenwares, plasticwares, glasswares, Eurotech foams, blankets, curtains, towels, umbrellas at mga appliances scanning standard, Hanabishi, Micromatic at Eureka. Sa R-Shop General Merchandise, presyong pangkaibigan kaya mas makakatipid ka. Matatagpuan sila sa Ice Point Building in front of BDO, MacArthur Highway, San Miguel, Calasiao, Pangasinan. Tawagan o i-text sila sa 0917-864-1444, 0925-562227, 600-1117. Talaga ba? Makapunta na nga ako sa R-Shop General Merchandise at makabili ng mga kailangan sa bahay. R-Shop General Merchandise, presyong pangkaibigan. Increase your market share and revenues with Bitstop Network Services, where we help you lower your cost of acquiring new clients. With BNS, you can deploy tried and tested strategies that leverage the power of the internet that is proven to work for businesses like yours. Call BNS at 6375-522-5089 for a free online conference to find out more about how our innovative web solutions can help you succeed. Gusto mo ba ng malinis, mapagkakatiwalaan at magandang serbisyo sa iniinom mong tubig? Mag-Agua Fresca ka na. Agua Fresca passes through 21 stages like reverse osmosis, germicidal light, and carbon filter. Agua Fresca has also free and fast delivery. Just call 529-5155 or text 0921-5767380. Agua Fresca Purified Drinking Water is located at Amado Street, Dagupan City. Owned by Alfonso Villamil and managed by Miss Edna Pedroso Villamil. Mag-Agua Fresca ka na! Heaven and earth will pass away, but my words will not pass away. Matthew 24:35. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Save the date this coming September 18, 2017. The new TJR is moving to their new location. Yes, you heard it right. The new TJR Buffet and Fast Food Restaurant will be having its grand opening on September 18, 2017 and is now located at number 74 Paris Boulevard, San Carlos City, Pangasinan. The new TJR is giving away 50% off on lunch and dinner. Eat all you can buffet this September 18 to 20, 2017 from 11 a.m. to 2 p.m. and 6 to 9 p.m. Bring with you your family and friends and enjoy the new TJR ambience. We also offer function, conference, and private KTV room, dessert, and cocktail corner. The new TJR will be serving fusion of local and some international cuisines. For more info, call us at 0925-5312-777. Ang hapon mo ay hindi na magiging boring dahil inihanda namin para sa iyo ang mga programang swak para sa iyo. 1:00 hanggang 3:00 ng hapon, ang drama sa radyo na siguradong kapupulutan ng aral at magmumulat sa iyo sa realidad ng buhay.
Dear IFM. Kasama si Bessie J at Tita Ronnie. Pagsapit naman ng alas 3 hanggang alas 6 ng gabi, makitambay kasama ang mga local personalities natin sa programang bagong tinatambayan ng mga sikat at gustong sumikat. IFM Tambayan with Krisa Cancionera. Paniguradong solve ang hapon mo kung tututok ka dito sa 104.7 IFM. Ang best friend mo. Ay, 10:05. IFM, ikaw ay aking best friend. Best friend kong kakulitan, karamay katsikahan, tapos sa kwentuhan at tugtugan. IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging makikinig, number 1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. Programang magpapathumbs up talaga dahil enjoy! Enjoy na kakwentuhan at katawanan mo sa umaga! Aarangkada na ang Ay sa Umaga! Nothing here to doubt, nothing to fear. And you can lay your questions down, 'cause if you hold me, we can fit into a night that you know the world could die and everything may lie. Still you share that. 'Cause time may pass, but
FM ay aking best friend. It's beautiful life. Forever I'll stay by your side. It's beautiful life. Always standing right behind you. Beautiful life. 'Cause we're standing under the same sky. Even though we are worlds apart. Beautiful life, beautiful day. Though I am only living in memories. Beautiful life, beautiful day. Won't you let me inside your heart? Beautiful, my love. Beautiful, your heart. It's beautiful life. It's beautiful life. It's a beautiful life. Is it forever, you and I? It's a beautiful life. I hope we'll never say goodbye. No, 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 no. Beautiful love. Your tears, your smile, it completes me. And always will until the end of time. It's beautiful life, beautiful day. I've never felt like this. It's crazy. Beautiful life, beautiful day. I will never wanna lose you. Beautiful, my love. Beautiful, your heart. It's beautiful life. Every moment spent with you stays in my heart. Never fading, even though we're space and time apart. Memories of you, it keeps my heart beating. Sorrowful night, sorrowful day. I cannot take all this sadness without you. Sorrowful life, sorrowful day. How can I ever live without you? Beautiful, my love. Beautiful, your heart. It's beautiful life. That song was brought to you by Centrum Silver Advance. IFM ay aking best friend. Umbayas agtuan tay mangipawil. Nayari ka? Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na. It's your toothpaste at your price. Isa, dalawa, tatlo sa toothpaste na nito. 4, 5, 6 nagkamali sa pagtikim. Ayon sa research, 6 out of 10 Filipinos cannot tell the difference between Unique and the leading brand. Leading brand ang akala, Unique toothpaste pala. Gaya ng leading brand, ang Unique nagbibigay din ng maximum fluoride protection, fresh breath at healthy gums at approved din ng Philippine Dental Association. Pero ang Unique up to 50% more affordable. Kaya sa Unique ka na mag-anta sa bulsa. Unique, it's your toothpaste at your price. Unique toothpaste. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na. It's your toothpaste at your price.
Kung makabagong trabaho ang hanap mo at ikaw ay isang residente ng Bugalyon, well, sakto! Sa mga nagnanais maging online tutor or online teacher, mag-submit na ng iyong resume sa Bugalyon Municipal Hall upang maging parte ng makabagong proyekto ng Bayan ng Bugalyon. Hatid sa atin ni Mayor Jomel Anthony Espino at ng LGU Bugalyon in cooperation with Department of Information and Technology. Maunlad na mamamayan, lalo na't may kaisahan. One Bugalyon! For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whoever believes in him shall not perish, but have everlasting life. John 3:16. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Anong oras na? Ay, 10:16. That time check was brought to you by San Miguel Flavored Beer, the seriously fun beer. Oras hatid sa inyo ng Marigold Bookstore. Kung usapang office and school supplies at iba pang pangangailangan, sa Marigold Bookstore na pumunta. Matatagpuan sila sa AB Fernandez Avenue, Dagupan City. O tawagan sila sa 522-2328 or 515-2204. Dado Cancionero, Ella Lambingera. Punong-puno ng chika! Palong-palo sa umaga! Programang Ayos sa Umaga! Mga best friend, ang ating pinag-uusapan para ngayong araw, ano nga ba ang gusto mong ihingi ng hustisya? I-text mo yan sa amin sa 0949-614-0306. O eto na mga sumagot sa ating Facebook galing kay Rian Joy Navarro. Hashtag hustisya sa mga chismosang kapitbahay namin na hindi magsitigil ng kakasira. Hala? Yan tayo eh. Ay, sinisira ka nila, Alam mo, kakachismis nila. araw-araw na lang best friend ha. Ginagambala ka ng mga yan. Hayaan mo na lang para di ka magambala. Diba? Tama. Huwag pansinin. Ito sabi niya, good AM po. Mga best, gusto kong mabigyan ng hustisya ang taong meron atraso sa akin. Aha. Malapit nang aalis ang 2017, hanggang ngayon hindi pa rin binibigay. Grabe, sorry din pag may time. Galing naman kay Krisha. Sabi niya dito, hihingi po ako ng hustisya sa mga lalaking cheater. Hala, bakit? Okay na kayo eh. And ka na naman, binabalik mo na naman eh. Huwag mo lang palakihan ng butas. Tama na yon. Eto, sabi naman niya rito, hingi po ako ng hustisya. Ano to? Saan? Yung sana wala nang magutom sa mundo. Wow! Ipaglaban! Grabing hustisya yan, ha? Sino ba yan? Wala nang taasan ng bilihin. Oh? In fairness, Maraming salamat sa iyo, Bes. napaka-makabayan ang iyong nais. Galing naman kay Michelle Soriano, hostisya para sa araw-araw na power interruption dito sa mga tarom. Kasi naman, 1 month na nandito ako. 1 month na ako nandito. Araw-araw na lang pong brown out. Tapos wala pang announcement na mawawalan po ng kuryente. Buti na lang po na usong solar, radio at napapakinggan pa rin daw tayo. Grabe, taray ng solar radio. Masyadong pangmayaman. Ikaw, Bes, baka nanghihina ka, kailangan mo ng solar sa likod. Ayan. Ikaw ba, best friend, Dado Cancionero? Kung meron kang hihinging hustisya, anong hustisya ite? Gusto kong humingi ng hustisya sa mga mandaraya. Mandaraya. Mga mandarambong. Hindi, joke lang. Sabi namin, galit na galit ano na. Hindi, gusto ko lang ihingi ng hustisya yung hindi nagbalik ng sukli ko. Ayan. Magkano ba? Mura lang yun, pero syempre, di mo naman napupulot ang 5 piso. Ikaw Ano naman. piso? Sayang din yun, no? Oo. Lalo na kapag nakasakay ka sa jeep. Kapag 10 pesos yung binayad ko, nasasayangan ako sa 2. Siguro alam na ni Manong driver kung sino. Bakit? Alam mo, may hinihingi din siyang hustisya. Ano? Yung time na hindi nagbayad.
Tama. Pero dito sa Pangasinan, mga best friend, yung grupo po ng mga, grupo ng mga drivers, humihiling na itaas yung minimum na bayad natin sa jeep. Kasi nga daw, best friend. Tataas na naman ang gas Sobra na daw yung itinataas ng mga bilihin. Kaya sabi nila, #Hustisya naman, kahit na dagdag piso lang, ganon. Kaya pero para sa ikaw, pabor ka ba dun? Ako, dagdag. Kasi nasa 8 na ako Tama na yun. 8 pa rin binabayad mo? Oo. Ikaw? 7! Hala ka, dalo ka, syonero. Estudyante po. Uy, batiin ko lang si best friend Paul Reyes na naliligo while listening. Ay, nako. Igormon mo. Igor mo. Yar mo, be. Ay, batiin din natin, Babati raw sila sa bahay na mag-isa raw at sa asawa niya na si Marlon na nasa work at sa anak naman na si Rona May at sa kalaro niya na si Diane May. Maraming salamat, Evangeline. Hustisya naman, pinsan mo ko. Sabi niya, bala ka. Bakit mo ko nilalaglag? Tama. Siya sa mga best friends natin dyan na nagbo-birthday. Maya-maya lamang babatiin namin kayo. Kaya naman kung meron kakakilala rin dyan na nagbo-birthday pa, ihabol mo na yan sa ating iText line. That's 0949-614-0306. Tutok lamang mga best friend dito po sa programang Ay sa Umaga. Magbabalik ang programang Ay sa Umaga pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. How can I convince you what you see is real? Who am I to blame you for doubting what you feel? I was always reaching. You were just a girl I knew. I took for granted the friend I have in you. I was living for a dream, loving for a moment, taking on the world. That was just my style. Now I look into your eyes, I can see forever. The search is over. You were with me all the while. Can we last forever? Will we fall apart? At times it's so confusing, the questions of the heart. You followed me through changes, and patiently you'd wait till I came to my senses through some miracle of fate. I was living for a dream, loving for a moment, taking on the world. That was just my style. Now I look into your eyes, I can see forever. The search is over. You were with me all the while. Now the miles stretch out behind me, loves that I had lost, broken hearts like victims of again. Then good luck, it finally struck like lightning from the blue. Every highway's leading me back to you. Now at last I hold you. Now all is said and done. The search has come full circle. Our destinies are one. So if you ever loved me, showed me that you
was right before my eyes. Kita, napangiti mo na ako. At nang lumapit ka, sinabi mo na gusto mo rin ako. At ngayon, gusto kong sabihin sa'yo ang nararamdaman kong ito, na ikaw ang nilalaman ng aking puso. Baliw na baliw ako sa'yo, aking sinta. Oh my, aking prinsesa. Gusto na gusto kita, baliw na baliw ako sa'yo, aking sinta. Oh my, aking prinsesa. Masasabi ko sa'yo na mahal kita. Masasabi ko sa'yo na mahal kita. Nung makita kita, napatibok mo na ang puso ko. At nang isang iglap, napatibok ko rin ang puso mo. At ngayon, gusto kong sabihin sa'yo ang nararamdaman kong ito, na ikaw ang nilalaman ng aking puso. Baliw na baliw ako sa'yo, aking sinta. My, aking prinsesa. Gusto na gusto kita, baliw na baliw ako sa'yo, aking sinta. My, aking prinsesa. Masasabi ko sa'yo na mahal kita. Masasabi ko sa'yo na mahal kita. Kita. IFM ay aking best friend. Silver screen and all its sad goodbye. I'm never gonna dance again. Guilty feet have got no rhythm, though it's easy to pretend. I know you're not a fool. Should've known better to cheat a friend.
I did it my way. Hoy, lalaki! Lagi kang umuuwing laseng? Naasar na tuloy ako sa mukha mo. Eh, ikaw naman, mahal. Kung hindi ako lasing, ako naman ang maasar sa mukha mo. Ang classic talaga. Classic! Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. Kaya naman ang Shield Bath Soap ay recommended ng Philippine Nurses Association. Bula la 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 la, bula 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 bula. Anong bula-bula? Itong bath soap ko nga hindi pa ubos, parang hindi na mabula. Mrs. Shield Bath Soap ang gamitin. Bula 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 bula. Mabula at may effective antibacterial ingredient para sugpuin ang germs. Shea butter tulong para hindi mag-dry ang skin. Kahit paubos na, tuloy pa rin ang bula. Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. At sulit na sulit. Bula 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 la. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Uhaw ka na ba? Naghahanap ng malupit na sipa? Para sa'yo tong Red Horse na to. Kapag dumampi sa labi mo ang extra strong lasa, extra strong lamig, extra strong sarap ng bawat sipa ng Red Horse Beer. Yan ang sipa ng #1 beer. Lakas ng tama pero di wasak. Astig. Red Horse Extra Strong, the #1 beer, ito ang tama. Drink responsibly. Red Horse Beer. Lakas ng tama pero di wasak. Yan ang sarap ng #1 beer. Ito ang tama. Ang kampiyon ng 10 Commandments. Mang Moy, caller sa line 1. Hello? Mang Moy, pinagtatalunan kasi namin ni Mrs. kung hanggang kailan dapat i-breastfeed ang baby namin. Commandment number 2 yan. Sa unang 6 months ni baby, breastfeeding lamang. Mula 6 months, bigyan din siya ng ibang angkop na pagkain. Pero tuloy pa rin ang breastfeeding. 2 taon? O higit pa, para mas malubos sa nutrisyong nakukuha ng bata. Tama pala si Mrs. Sundin ang 10 Commandments para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Brad, naghahanap ka ba ng ganyan? O ganito. Panghagod sa pagod mo. Monroe Bar, cozy and homey style of relaxing. Sa Monroe Bar, lagi kang gising with very accommodating guest relation officers. Just for you, sirs, Monroe Bar has wide parking space, kaya lahat ng barkada pwedeng isama. Monroe Bar at number 50, Bucaucan Road, Baguio City. Monroe Bar, ang #1 bar sa Baguio City. Chill with the store at Monroe Bar. See you in Baguio. Hapdi ba sa kutis ang gamit mong sabon? Hindi yan safe sa balat. Try New Placenta Soap by Samstre, made of active plant extracts. New Placenta is effective for skin whitening and anti-aging. Now, with Advanced Placenta Care Formula, ito'y siguradong mabisa, safe sa kutis, and endorsed by Stephanie and EJ Falcon. New Placenta by Samstre, siguradong makinis ang kutis na walang hapdi. New Placenta by Samstre. Tatak Samstre ang tunay na placenta. Sup guys? San Miguel flavored beer! Lemon pa? G? Ay, last can na. Mine na lang, please. Oh no! Ibibigay ko ba? Lemon o yasi? Lemon o yasi? Simulan mo ang fun ng barkada with San Miguel flavored beer. You'll love the refreshingly delicious burst of apple and lemon flavors with just the light beer buzz. Lemon o yasi? Bro, follow your heart. Lemon! For you, Yasi. Uy, thanks ha. Sweet! San Miguel flavored beer, the seriously fun beer. Drink responsibly. San Miguel flavored, the seriously fun beer. Eto na naman! Mga parol! Kumukuti-kutidap na ilaw! Belen Caroling! Ibig sabihin... Pasko na naman! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Eto ang kukumpleto sa Christmas spirit nating Pilipino! Puto at suman! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Lahat ng maririnig mo, pampasko! Pati istorya sa likod ng kanta, malalaman mo! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Alas 4 hanggang alas 6 ng umaga, dito lang sa IFM! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Ay, at 10:38. IFM, ikaw ay aking
sabihin ng dahilan, ba't ka lumuluha? Ba't ka lumuluha? Tutulungan na kumaan, nandito lang ako. Ika'y pakikinggan, huwag ka nang lumuha. Huwag ka nang lumuha. Tahan na. Ako ang kaibigan mo, di mawawala sa piling mo. Tumaan man ang mga bagyo, andito lang ako para sa'yo. Ako ang kaibigan mo, di mawawala sa piling mo. Kahit na magkalayo tayo, andito lang ako para sa'yo. Kaibigan mo. Pakikinggan, huwag ka nang lumuha. Huwag ka nang lumuha. Tahan na. Ako ang kaibigan mo, di mawawala sa piling mo. Dumaan man ang mga bagyo, andito lang ako para sa'yo. Ako ang kaibigan mo, di mawawala sa piling mo. Kahit na magkalayo tayo, andito lang ako sa'yo. Kaibigan mo. Best friend. Okay, Coconut Man, Moonheads, and P. You ready? Seems like everybody's got a price. I wonder how they sleep at night when the sale comes first and the truth comes second. Just stop for a minute and smile. Why is everybody so serious? Acting so damn mysterious. Got shades on your
In 30 seconds, I'm leaving to Mars. Yeah, we leaving across these undefeatable odds. It's like this, man, you can't put a price on a life. Nah, we do this for the love, so we fight and sacrifice every night. So we ain't gon' stumble and fall, never. Waiting to see us in the sign of defeat. So we gon' keep everyone moving their feet. So bring back the beat, and then everyone sings. It's not about the money, money, money. We don't need your money, money, money. We just wanna make the world dance. Forget about the price tag. Ain't about the cha-ching, cha-ching. Ain't about the ba-bling, ba-bling. Wanna make the world dance. Forget about the price tag. It's not about the money, money, money. We don't need your money, money, money. We just wanna make the world dance. Forget about the price tag. Ain't about the cha-ching, cha-ching. Ain't about the ba-bling, ba-bling. Wanna make the world dance. Forget about the price Forget about the price tag. That song was brought to you by Pride with Fabcon. Ituloy ang bango with Pride. That song was brought to you by Red Horse Extra Strong, the #1 beer. Ito ang tama. IFM ay aking best friend. Eto na ang IFM Hugot Scoop. Hatid na ni Madam Inday ang iyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Sagittarius, be like a princess in a world full of mistress. Huwag magpiling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. Kaya naman ang Shield Bath Soap ay recommended ng Philippine Nurses Association. Bula la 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 la, bula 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 bula. Anong bula-bula? Itong bath soap ko nga hindi pa ubos, parang hindi na mabula. Mrs. Shield Bath Soap ang gamitin. Bula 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 bula. Mabula at may effective antibacterial ingredient para sugpuin ang germs. Shea butter tulong para hindi mag-dry ang skin. Kahit paubos na, tuloy pa rin ang bula. Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. At sulit na sulit. Bula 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 bulala. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Ang pananampalatayang Crusaders of the Divine Church of Christ Philippines na itinatag ng kanyang kabunyan Monsignor Dr. Rufino S. Magliba sa pangunguna ngayon ni Punong Administrador Prince Estrelito V. Magliba ay taus-pusong bumabati sa lahat ng kasapi sa Crusaders of the Divine Church of Christ Philippines sa buong Pilipinas, sa ibayong dagat at sa buong sambayanang Pilipino. Maligayang Pasko! Masagana at mapayapang buhay sa lahat. Ang pagbating ito ay paghahayag na rin na ang Crusaders of the Divine Church of Christ Philippines ay September 25 ang kinikilalang kapanganakan ng poong Hesukristo. Muli, maligayang Pasko, masagana at mapayapang buhay sa lahat. Anong oras na? Ay, 10:48. That time check was brought to you by Tanduay Select. Piliin mong maging ikaw. Select. Dado o Cancionero. Ella Lambingera. Happy birthday! Uy, batiin natin sila. Oh, diba? Diba? Bongga! Pinagandaan ni Dado yon. Happy birthday. Walwalan talaga to, no? Happy birthday sa mga best friend natin na si Jason De Vera Ocampo. At syempre, batiin din natin si best friend na J-Lo. Albert Bauzona Vera Navides. At
Teka. Tuloy mo muna yung sayo. Si Wala yung sa best akin. friend na Luis Sanchez Paramio, Gerald Castro Salayog, Jeron Bautista, John Angelo Mama, Radlo Cayago, Shalomie Araneta, Ray Joy Lalata Mones, Robert F. Abalos, Michael J. Omilo, Sandra Gonzalez, Christian Michael, Sandra Centineliar Gonzalez, Virgo J.M. Vincent Villanueva, Ronel Tabinas, John Ray, grabe ang dami JB Joaquinov, si Princess K at si Jecca na Peralta. Ako naman, si best friend Phil Amoroto Tabu na si Dayan Bautista Carable, Jasmine Frianesa Marites, Tin, Jason, Chini Perez Ventura, Roland Estrada, si Sheila May at saka si Darlene Macaraag, FJ Papi Ferrer at saka si Dao Chito. Ayan, magandang happy birthday. Hello po sa inyo lahat mga best friends natin na nagbo-birthday. Ang iyong kasabay na nagbo-birthday ngayon para sa ating #birthday sikat. Walang iba kundi si Lucas Graham. 177 years old, Baba Bobby. Alam mo, akala ng mga iba mga best friend, etong Lucas Graham na ito ay pangalan lang ng banda. Ay, no. Pero katotohanan, best friend, no. Dahil siya ang lead vocalist mga best friend ng bandang Lucas Graham. At ipinangalan sa kanya yan. Parang si Bamboo, di ba? Tama. Bamboo. Pero si Parokya hindi po Edgar ang pangalan niya. Ay, Akala ko din noong una Si Edgar, kamusta? Oo, si Edgar. Ay, tapos maliban tong best friend Ito si Lucas Graham. Ayan. Napakarami na niyang mga songs na sinusulat. Napakagaganda. Mostly talaga sa mga sumisikat sa kanya is about family. Diba? Ganun Yeah. Para makikita mo na about talaga sa buhay ng isang bata. Oo. Ganun yung mga ano niya. Talaga makikita mo na center niya ang kanyang pamilya. And real life yung mga sinusulat niya. In fairness. Pwede niya talaga yun. Ang totoong pangalan nito ay Lucas Forchammer. Mga ganyan Lucas Mo. Masyadong pang pogi. Diba? Fork hammer. Yung ba yung ginagamit pagka Ano? Yung pang fork hammer. Hindi! Siya mga best friends natin, ang tabayanan mo bukas in-upload na pala namin yung aming video ni best friend Dado Cancionero dahil binati po natin ang mga best friends natin na nagbo-birthday ngayon. Kaya sa lahat ng mga nagbo-birthday, view nyo po ang aming Facebook. Ella Bingera! At syempre, Dado Cancionero. Ako po'y magbabalik na bukas programang IFM Best Friend Club at Ice sa Umaga. Ako naman, mamaya alas 6 hanggang alas 9 ng gabi, programang Ice sa Gabi. Kaya naman mga best friend, dire-diretso po ang pagtutok dito po sa IFM dahil susunod na programang Bullseye. Kasama ang tita ng bayan, Tita Ronnie. Tutok lamang dito sa IFM. Ang best friend mo. Tugatan! IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Sino si Santa Claus? Ang tanong sa akin ng aming bunso na naglalambing. Bakit Pasko lamang namin kapiling at nagmamahal sa amin? Pakinggan mo bunso nang malaman mo, si Santa Claus ay laging narito. Minamasdan lamang ang ugali nyo, pagkat mahal niya kayo. Sa tuwing Pasko lamang kung siya'y makita at aginaldo ang dala niya sa tuwina. Alam mo na bunso, alam lahat halos kung bakit may Santa Claus. Pakinggan mo bunso nang malaman mo, si Santa Claus ay laging narito. Minamasdan lamang ang ugali nyo, pagkat mahal niya kayo. Si Santa Claus ang tanong sa akin ng aming bunso na naglalambing. Bakit Pasko lamang namin kapiling at nagmamahal sa amin? Pakinggan mo bunso nang malaman mo, si Santa Claus ay laging naririto. Minamasdan lamang ang ugali nyo, pagkat mahal niya kayo.
tuwing Pasko lamang kung siya'y makita at aginaldo ang dala niya sa tuwina. Alam mo na bunso, alam lahat halos kung bakit may Santa Claus. Bakit may Santa Claus? Lahat ng hanap mo nasa R-Shop General Merchandise sa Best Friend. Affordable dito ang kitchenwares, plasticwares, glasswares, Eurotech foams, blankets, curtains, towels, umbrellas, at hindi rin sila magpapahuli sa mga appliances. Dahil meron silang standard, Hanabishi, Micromatic at Eureka appliances. Sa R-Shop General Merchandise, dito, presyong pangkaibigan at swak na swak sa budget mo. Matatagpuan sila sa Iceland Building in front of BDO, MacArthur Highway, San Miguel, Calasiao, Pangasinan. Mapa-wholesale o retail, bukas sila dyan. Kaya ano bang ginagawa mo? Punta na sa R-Shop General Merchandise o tawagan o i-text sila sa 0917-864-1444 o kaya naman sa 0925-56-2227. R-Shop General Merchandise, presyong pangkaibigan. Ang galing ng #1 Smart Dishwashing Paste, nasa Smart Dishwashing Liquid din. Tanggaling-galing sa presyong magaling din. Ay, after the cooking and the eating, time na for dishwashing of the pinaglutuang masibong-masibo at pinagkainang maaaring mabakterya. Ang misis na smart like you, Smart Dishwashing ang bagay na bagay sa iyo. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo. Tanggal galing ang bakterya. Sa presyong kay gaan-gaan pa. Thank you! Smart Dishwashing. Tanggaling galing. Only 21 pesos per 200-gram pack. Suggested retail price. Smart Dishwashing. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Ready na ang katawan. Ready, Revicon. Muscle mo ay malakas. Buto mo ay matigas. Dugo mo ay nagigising. Handang magpakitang gila. Ando, ready ka na. Revicon. Ready ang muscle. Ako pa. Ready ang buto. Revicon. Ready ang dugo. Sa Revicon. Handa na ang katawan. Handa nang may patunayan. Revicon na. Punta na sa facebook.com/ReviconFortePH para alamin kung paano gawin ang Revicon Ready Exercise. Trusted quality healthcare. Unilab yan. Amino acids, multivitamins at minerals ang generic name ng Revicon Forte. Save the date this coming September 18, 2017. The new TJR is moving to their new location. Yes, you heard it right. The new TJR Buffet and Fast Food Restaurant will be having its grand opening on September 18, 2017 and is now located at number 74 Paris Boulevard, San Carlos City, Pangasinan. The new TJR is giving away 50% off on lunch and dinner. Eat all you can buffet this September 18 to 20, 2017 from 11 a.m. to 2 p.m. and 6 to 9 p.m. Bring with you your family and friends and enjoy the new TJR ambience. We also offer function, conference, and private KTV room, dessert, and cocktail corner. The new TJR will be serving fusion of local and some international cuisines. For more info, call us at 0925-5312-777. Ay, 10:58. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Kapag nalulungkot, pinapatawa mo. Pag may problema ko, the best na magbigay ng payo. Enjoy palagi sa jokes mo at sa drama. Ang radio station ko na best friends sa lungkot at saya. Anong mang oras, araw-araw, busy man o relax, pinapakinggan ko ay ikaw. IFM, IFM, ikaw ay aking best friend. Best friend kong kakulitan, karamay katsikahan, tapos sa kwentuhan at tutugan. IFM, ikaw ay aking best friend.
following program is rated G. It is suitable for all audiences. Eto na ang mga hottest, latest, and most requested songs of the day. From number 10 to number 1 song. Your daily top 10 songs at IFM. Bullseye. On board is Tita Ronnie. Bullseye. Countdown kasama nag-iisang tita ng bayan, Tita Ronnie Hicks. Isang napakainit na panaghalian po. Pero syempre, bago tuluyang uminit sa kusina, hayaan mo muna ibigay ko ang 10 maiinit na kanta na binoto mo with the letter V. Binoto mo. Naka Monday na Monday, kaya naman nakaka-good vibes ang araw na ito. Kaya bago ko sabihin kung anong mga kanta ang pasok sa ating Bullseye, the Daily Top 10 Countdown, nako, ganito lamang po ang tamang procedure para sa lahat ng mga nagtatanong paano ba mag-vote. Type mo sa iyong cellphone, IFM space, Bullseye space, title ng song and artist natin, at isend mo yan sa ating best friend number 0949-6140-306. Pwede mo rin hanapin ang Facebook namin, IFM Dagupan, at sa awa ng Diyos, meron din ako noon. Pakihanap mo lang Tita Ronnie at pwede ka nung gumamit ang hashtag Bullseye para sa mga kantang vina-vote mo. Ano ang napipisil-pisil mong number 1 song of the day natin? Nako, pumisil ka na, kumapit ka na, dahil eto na, songs number 10, 9, and 8. Bullseye. Number 10. Young Money. Voy tratando de buscar la situación perfecta, no te encuentro. Ven, sálvame de esta locura que me tiene fuera de control. Me voy a besar tus labios. Adiós, kissing strangers till I find someone I love. Kissing strangers till I find someone I trust. Kissing strangers, open heart, open mind, never know who you'll find. Open heart, close your eyes. Kissing strangers till I find someone I love. Kissing strangers. Besar sin conocer, a ojos cerrados yo voy probando hasta enamorarme otra vez. No mires atrás, bésame, no hay más. Si no gusta, no te asusta, esta fiesta sí que va a comenzar. Me voy a besar tus labios. Adiós, kissing strangers till I find someone I love. Kissing strangers till I find someone I trust. Kissing strangers. Sé que vas a llegar, yo te voy a encontrar. Sé que hay que empezar. Kissing strangers till I find someone I love. Kissing strangers. I got a boy that I kinda like. This is a kiss, tongue him down kinda night. He got that hard, got that kinda white. He got that bomb, I think I'ma call him dynamite. I got a lot of sons, I
can show you all our sonograms. Me, I'm Gem, and these bitches is the holograms. Me, I win, and these bitches just lose. They ship sink, but my ship it just cruise. Anyway, I'm back with my baby got, give me piggyback. Drip, drip, with that kitty cat, put it in his lap. Sip, sip, on a tip, tip, lip, on his lip, lip. I think he's trying to hit your dick like a quick pick. Na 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 na. Kissing strangers. Na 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 na. Till I find someone I love. Na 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 na. Kissing strangers. Na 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 na. Till I find someone I trust. Na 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 na. Kissing strangers. Sé que vas a llegar, yo te voy a encontrar. Sé que hay que empezar. Kissing strangers. Number 9. Come and move that in my direction. So thankful for that, it's such a blessing, yeah. Turn every situation into heaven, yeah. Oh, you are my sunrise on the darkest day. Got me feeling some kind of way. Make me wanna savor every moment slowly, slowly. You fit me, tailor-made, love how you put it on. Got the only key, know how to turn it on. The way you never lie my ear, the only words I wanna hear. Baby, take it slow so we can last long. Tú eres el imán y yo soy el metal. Me voy acercando y voy armando el plan. Solo con pensarlo se acelera el pulso. Oh yeah, ya me está gustando más de lo normal. Todos mis sentidos van pidiendo más. Esto hay que tomarlo sin ningún apuro. Despacito, quiero respirar tu cuello despacito. Deja que te diga cosas al oído, para que te acuerdes si no estás conmigo. Despacito, quiero desnudarte a besos despacito. Firmo en las paredes de tu laberinto y hacer de tu cuerpo todo un manuscrito. Sube, sube. Quiero ver bailar tu pelo, quiero ser tu ritmo. Que le enseñes a mi boca tus lugares favoritos. Favorito, favorito, baby. Déjame sobrepasar tus zonas de peligro, hasta provocar tus gritos y que olvides tu apellido. Si te pido un beso, ven dámelo. Yo sé que estás pensándolo, llevo tiempo intentándolo. Mami, esto está mirándolo. Sabe que tu corazón conmigo te hace bam bam. Sabe que esa beba está buscando de mi bam bam. Me pruebas de mi boca para ver cómo te sabe. Quiero ver cuánto amor a ti te cabe. Yo no tengo prisa, yo me quiero dar el viaje. Empezamos lento, después salvaje. Pasito a pasito, suave, suavecito. Nos vamos pegando poquito a poquito. Cuando tú me besas con esa destreza, veo que eres malicia con delicadeza. Pasito a pasito, suave, suavecito. Nos vamos pegando poquito a poquito. Y es que esa belleza es un rompecabezas, pero para montarlo aquí tengo la pieza, oye. Despacito, quiero respirar tu cuello despacito. Deja que te diga cosas al oído, para que te acuerdes si no estás conmigo. Despacito, quiero desnudarte a besos despacito. Firmo en las paredes de tu laberinto y hacer de tu cuerpo todo un manuscrito. Sube, sube. Quiero ver bailar tu pelo, quiero ser tu ritmo. Que le enseñes a mi boca tus lugares favoritos. Favorito, favorito, baby. Déjame sobrepasar tus zonas de peligro, hasta provocar tus gritos y que olvides tu apellido. Despacito, this is how we do it down in Puerto Rico. I just wanna hear you screaming, ay bendito. I can go forever cuando esté contigo. Pasito a pasito, suave, suavecito. Nos vamos pegando poquito a poquito. Que enseñes a mi boca tus lugares favoritos. Pasito a pasito, suave, suavecito. Nos vamos pegando poquito a poquito. Hasta provocar tus gritos y que olvides tu apellido. Despacito. Number 8. Nag-iisang pag-ibig ang nais makamit, yun ay ikaw.
isang pangako na di magbabago para sa'yo. Saan ka man ay sana'y maalala mo. Kailanman asahan di magkalayo. Tanging ikaw lamang ang aking iibigin. Walang ibang hiling kundi ang yakap mo't halik. Hindi malilimutan mga araw natin kay sarap balikan. At lagi mong isipin, walang ibang mahal kundi ikaw. Malayo ka man, sana'y maalala mo. Kailanman pangako di magkalayo. Tanging ikaw lamang ang aking ibigin. Oh, walang ibang hiling kundi ang yakap mo't halik. Saan ka ba? Sana'y maalala mo. Kailanman asahan di magkalayo. Tanging ikaw lamang ang aking ibigin. Oh, walang ibang hiling kundi ang yakap mo't halik. Tanging ikaw lamang ang aking ibigin. Walang ibang hiling kundi ang yakap mo't halik. That song was brought to you by Stress Tubs. When stress goes, beauty shows. That song was brought to you by San Miguel Flavored Beer, the seriously fun beer. Marakap suluganan to. Bayas labat manaya. Nayari ka. Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa
banguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. And my people who are called by my name humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways, then I will hear from heaven, will forgive their sin, and will heal their land. 2 Chronicles 7:14. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Bawal magkabit ng antena sa ilalim o malapit sa linya ng kuryente dahil maaari kayong makuryente. Lubhang mapanganib yan dahil ang mismong pagtatayo ng bahay o anumang istruktura malapit sa linya ay pinagbabawal din. Dahil sa lakas ng kuryenteng dumadaloy sa linyang ito, ang paglapit at pagdikit ng anumang bagay na hawak ng tao tulad ng bakal, kahoy o kawayan ay maaaring maging sanhi ng aksidente o pagkamatay. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. Anong oras na? Ay, 11:60 na! Oras hatid sa inyo ng Marigold Bookstore. Kung usapang office and school supplies at iba pang pangangailangan, sa Marigold Bookstore na pumunta. Matatagpuan sila sa AB Fernandez Avenue, Dagupan City. O tawagan sila sa 522-2328 or 515-2204. On board is Tita Ronnie. Bullseye. Kani-kanina, napakinggan mo! Nasa number 10, ang muling nagbabalik ang kantang, syempre, nasaan na? Ay, akit matalangatang iradyan. Ano ba yan? May matotopak? Parang disagree yun. Ayaw niya yung number 10 natin. Sorry kayo kasi sigurado ko kaya ito muling nagbabalik sa Bullseye, the Daily Top 10 Countdown dahil kay Luis Fonsi. At isa rin sa pinasikat nitong si Luis Fonsi ay pasok sa ating Bullseye, the Daily Top 10 Countdown. Nasa number 10 ang kantang Kissing Strangers, syempre ng Dance featuring Luis Fonse, kung saan August 4, 2017, nung nakaraang buwan lang gumawa ng bagong remix itong si Luis Fonse dahil nga dyan sa kantang niya. Diba? Sino ba naman ang ayaw mag-party-party? Nasa number 9 naman, kanina napakinggan mo, Despacito! At nasa number 8 naman ang kanta ni Jake Cyrus, ang kantang Hiling. Ikaw ba, best friend? Nagustuhan mo ba ang mga kantang yon? Well, kung hindi ka pa na-satisfied, eto, mga kantang pasok sa number 7, 6, and 5. Number 7. Now I'm out here looking like revenge, feeling like a 10, the best I ever been. And yeah, I know how bad it must hurt to see me like this, but it gets worse. Now you're out here looking like regret, ain't too proud to beg, second chance you'll never get. And yeah, I know how bad it must hurt to see me like this, but it gets worse. Now payback is a bad chick, and baby, I'm the baddest. Stop playing with a savage. Can't have this, can't have this. And it'd be nice of me to take it easy on ya, but nah. Baby, I'm sorry. I'm not sorry. Baby, I'm sorry. I'm not sorry. Being so bad got me feeling so good. Showing you why
but it's such a bitter pill. And yeah, I know you thought you had bigger, better things, but right now this is. 'Cause the grass is greener under me. Brightest technicolor, I can tell that you can see. And yeah, I know how bad it must hurt to see me like this, but it gets worse. Now payback is bad chicken, baby. I'm the baddest. Stop playing with a savage. Can't have this, can't have this. And it'd be nice of me to take it easy on ya, but nah. Baby, I'm sorry. I'm not sorry. Baby, I'm sorry. I'm not sorry. Being so bad got me feeling so good. Showing your worth like I know that I would. Baby, I'm sorry. I'm not sorry. Baby, I'm sorry. I'm not sorry. Feeling inspired 'cause the tables have turned. Yeah, I'm on fire and I know that it burns. Talk that talk, baby. Better walk that walk, baby. If you talk that talk, baby. Better walk that walk, baby. Ah, yeah. Talk that talk, baby. Better walk that walk, baby. If you talk that talk, baby. Better walk that walk, baby. Baby, I'm sorry. Baby, I'm sorry. I'm not sorry. Being so bad got me feeling so good. Showing your worth like I know that I would. Baby, I'm sorry. I'm not sorry. Baby, I'm sorry. I'm not sorry. Feeling inspired 'cause the tables have turned. Yeah, I'm on fire and I know that it burns. Number 6. I was down, my dreams were wearing thin. When you're lost, where do you begin? My heart always seemed to drift from day to day, looking for the love that never came my way. Then you smiled and I reached out to you. I could tell you were lonely too. One look and then it all began for you and me. The moment that we touched, I knew that there would be two less lonely people in the world, and it's gonna be fine. Out of all the people in the world, I just can't believe you're mine. In my life where everything was wrong, something finally went right. Now there's two less lonely people in the world tonight. Just to think
I just wish I had more time. Yeah, yeah. I just wish I had more time. You know I've been working hard and later I gotta show it. But I've been thinking about you now, I don't wanna go. If I come pick you up, we'll get on round about 4. Baby, close the door, don't let us see what's going on. Lay back, take a sip, hold your breath, let's take a dip and just sink into the blue. Lay back, take a pic, where do you want me to kiss? Ain't nothing I'd rather do. In the afternoon, not much that I wanna do except you. I think I'm way too in love with you. Can we just lay by the swimming pool now? Cause I need to cool down. Ooh, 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 I need to cool down. Baby, it's getting hot, I think we should take it inside. I feel this liquor kicking in, I'm feeling about right. I cancel my work today just for my princess. Put her on my checklist, it's time to get down to business. Lay back, take a sip, hold your breath, let's take a dip and just sink into the blue. Lay back, take a pic, where do you want me to kiss? Ain't nothing I'd rather do. In the afternoon, not much that I wanna do except you. I think I'm way too in love with you. Can we just lay by the swimming pool now? Cause I need to cool down. Ooh, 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 I need to cool down. Ano ba? Huwag mo nga akong hawakan! Wala talagang ginagawa. Anong wala? Nakita kita kanina. May kasama ka ibang babae. Magkahawak pang kamay nyo. Niloloko mo lang ako. Naku babe, makinig ka muna. Hindi kita niloloko. Maniwala ka. Yung kasama ko kanina, yun ang niloloko ko. Ang classic talaga. Classic! Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na! It's your toothpaste at your price. Isa, dalawa, tatlo sa toothpaste na ito. 4
Because of research, 6 out of 10 Filipinos cannot tell the difference between Unique and the leading brand. Leading brand ang akala, Unique toothpaste pala. Gaya ng leading brand, ang Unique nagbibigay din ng maximum fluoride protection, fresh breath at healthy gums at approved din ng Philippine Dental Association. Pero ang Unique up to 50% more affordable. Kaya sa Unique ka na mag-asa sa bulsa. Unique, it's your toothpaste at your price. Unique toothpaste. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na. It's your toothpaste at your price. Increase your market share and revenues with Bitstop Network Services, where we help you lower your cost of acquiring new clients. With BNS, you can deploy tried and tested strategies that leverage the power of the internet that is proven to work for businesses like yours. Call BNS at 6375-522-5089 for a free online conference to find out more about how our innovative web solutions can help you succeed. BCYF, Search for Hometown Heroes. Mga bayani na nasa ating purok o barangay o bayan at palaging nasa paligid lamang natin. Mga nag-iwan ng tatak sa mga komunidad. Mga nagbigay inspirasyon sa ating lahat. Nakapagpapago o nakapagpagaan ng buhay para sa marami. BCYF, Search for Hometown Heroes. Misyon ng Benita Catalina Yap Foundation na parangalan ng ating mga local heroes. Sa dagdag na impormasyon, bisitahin ang BCYF at facebook.com o sa YouTube at bit.do/BCYF Heroes. Kasama ng BCYF Foundation, ang RMN Networks at mga participating partners para sa nationwide search for hometown heroes, ang DOST WomenCares.ph, DepEd, Ricardo G. Manabat of KPMG, Management Association of the Philippines at ang Pandayan Bookshop. Maaari din kayong tumawag sa aming pinakamalapit na RMN o IFM station sa inyong lugar. BCYF, Search for Hometown Heroes. Hapdi ba sa kutis ang gamit mong sabon? Hindi yan safe sa balat. Try New Placenta Soap by Samstre, made of active plant extracts. New Placenta is effective for skin whitening and anti-aging. Now, with Advanced Placenta Care Formula, ito'y siguradong mabisa, safe sa kutis, and endorsed by Stephanie and EJ Falcon. New Placenta by Samstre, siguradong makinis ang kutis na walang hapdi. New Placenta by Samstre. Tatak Samstre ang tunay na placenta. Petix Photography captures the beauty of life. They specialize in photo and video coverage of weddings, debut, birthdays, family reunions, and other corporate events. Petix Photography offers trusted photographer for your lifetime memories. You can contact them at 0917-569-6830 and look for Mr. Phil Diaz or visit them at www.petixphotography.com. Petix Photography captures the beauty of life. On board is Tita Ronnie. Bullseye. Kasabay syempre ng iyong ginagawa, best friend. Naka-relax ka lang ha. Inhale, exhale. Baka naman medyo kinakabahan ka na sa ating Bullseye, the Daily Top 10 Countdown. Nako, imbitahan lang kita tuwing alas 11 po hanggang alas 12. Mga 10 mainit na kanta ang pinag-dedebatihan natin kung talagang karapat dapat sila nga nandyan sa ating mga numero na kinabibilangan. Siyempre, ang sagot dyan nasa iyong kamay. Kaya naman, vote na ng inyong paboritong kanta. Nasa number 4, napakinggan mo ang kanta ni Dama Lovato, ang kantang Sorry Not Sorry. Yay! Nasa number 7 po yan ang kantang Sorry Not Sorry. Nasa number 6 naman ang kantang Two Less Lonely People. At nasa number 5 naman ang kantang Cool Down. Nako, sa lahat ng mga best friends natin, eto na, ikakambyo ko na dahil song number 4, 3 at 2, maririnig mo na agad-agad. IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging nakikinig. Number 1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. Bullseye. Number 4.
scripted stage, the role you made me play of the fool. No, I don't like you. I don't like your perfect crime. How you laugh when you lie. You said the gun was mine. Isn't cool. No, I don't like you. But I got smarter, I got harder in the nick of time. Honey, I rose up from the dead, I do it all the time. I got a list of names and yours is in red underlined. I check it once, then I check it twice. Oh, look what you made me do. Look what you made me do. Look what you just made me do. Look what you just made me. Ooh, look what you made me do. Look what you made me do. Look what you just made me do. Look what you just made me do. I don't like your kingdom keys. They once belonged to me. You asked me for a place to sleep, locked me out and threw a feast. What? The world moves on another day, another drama. But not for me, not for me. All I think about is karma. And then the world moves on, but one thing's for sure. Maybe I got mine, but you'll all get yours. But I got smarter, I got harder in the nick of time. Honey, I rose up from the dead, I do it all the time. I got a list of names and yours is in red underlined. I check it once, then I check it twice. Oh, look what you made me do. Look what you made me do. Look what you just made me do. Look what you just made me do. Look what you made me do. Look what you made me do. Look what you just made me do. Look what you just made me do. I don't trust nobody and nobody trusts me. I'll be the actress starring in your bad dreams. I don't trust nobody and nobody trusts me. I'll be the actress starring in your bad dreams. I don't trust nobody and nobody trusts me. I'll be the actress starring in your bad dreams. I don't trust nobody and nobody trusts me. I'll be the actress starring in your bad dreams. I'm sorry, the old Taylor can't come to the phone right now. Why? Oh, 'cause she's dead. Look what you made me do. Look what you made me do. Look what you just made me do. Look what you just made me do. Look what you made me do. Look what you made me do. Look what you just made me do. Look what you just made me do. Look what you made me do. Look what you made me do. Look what you just made me do. Look what you just made me do. Look what you made me do. Look what you made me do. Look what you just made me do. Look what you just made me do. Number 3. Your face lights up the sky on the highway. Someday you'll share your world with me. Someday you mesmerize me with diamond eyes. I tried to fool myself to think I'd be alright, but I am losing all control. My mind, my heart, my body, and my soul. Never in my life have I been more sure. So come on up to me and close the door. Nobody's made me feel this way before. You're everything I wanted and more. To where to begin? A
I'm finding myself in. For all I know, you only see me as a friend. I try to tell myself, wake up, fool. This fairy tale's got to end. Never in my life have I been more sure. So come on up to me and close the door. Nobody's made me feel this way before. You're everything I wanted and You're everything I wanted and never in my life have I been more sure. So come on up to me and close the door. Nobody's made me feel this way before. You're everything I wanted and more. Nobody's made me feel this way before. You're everything I wanted and more. Number 2. Naalala ko pa nung nililigawan pa lamang kita, dadalaw tuwing gabi. Masilayan lamang ang iyong mga ngiti at ika'y sasabihan. Bukas ng alas 7 sa dating tagpuan, buo ang araw ko. Marinig ko lang ang mga himig mo. Hindi ko man alam kung nasaan ka. Wala man tayong komunikasyon. Maghihintay sa'yo buong magamag, dahil ikaw ang buhay ko. Kung inaakala mo ang pag-ibig ko'y magbabago, itaga mo sa bato. Dumaan man ang maraming gusto, kahit na di mo naabot ang sakit, kahit na di mo na ako marinig, ikaw pa rin ang buhay ko. Naalala ko pa nung pinapangarap pa lamang kita, hahatid, susunduin. Kahit mga bituin aking susungkitin. Kung inaakala mo ang pag-ibig ko'y magbabago, itaga mo sa bato. Dumaan man ang
That song was brought to you by Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. Eto na ang IFM Hugot Scoop. Hatid na ni Madam Inday ang iyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Capricorn, hinay-hinay lang sa mga desisyon. Baka magdulot sa iba ng konsumisyon. Huwag mag-feeling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Kung makabagong trabaho ang hanap mo at ikaw ay isang residente ng Bugalyon, well, sakto! Sa mga nagnanais maging online tutor or online teacher, mag-submit na ng iyong resume sa Bugalyon Municipal Hall upang maging parte ng makabagong proyekto ng Bayan ng Bugalyon. Hatid sa atin ni Mayor Jomel Anthony Espino at ng LGU Bugalyon in cooperation with Department of Information and Technology. Maunlad na mamamayan, lalo na't may kaisahan. One Bugalyon! Anong oras na? Ay, 11:49. This time check is brought to you by the Great Samsung Sale. Get 2 gadgets for the price of 1. On board is Tita Ronnie. Bullseye. Papalapit ng papalapit! Mamaya konting kembot na lang. Song number 1 na tayo para sa programang Bullseye, the Daily Top 10 Countdown. Pero syempre bago yan, bumati muna ako sa lahat ng mga best friends natin nakatutok sa kanilang paboritong radio station ng IFM Dagupan. Hello po, kasama mo si Tita Ronnie. Ako yan, wala nang iba. Alas 11 po yan hanggang alas 3 ako ang makakasama mo. Kaya naman, oy, eto batiin ko lang ng napakabongga. Happy listening po ng napakabongga kay best friend Miss Angel Maldita Siya Aquino. Pabatin man po ako dito sa bahay mag-isa habang nakikinig ng IFM. Evangeline po ito ng San Fabian. Hello sa'yo, Besh. Nice listening to IFM. Sana mag number 1 po yung kantang Buko. Oh, sorry to say. Kaya lang, eto, napakinggan mo ang kantang nasa number 2, ang kantang Buko. Nasa number 3 naman ang kantang Balisong. Nasa number 4 ang kantang Look What You Made Me Do. Number 5, Cool Down. Number 6 ang kantang Two Less Lonely People. Nasa number 7 naman ang kantang Sorry Not Sorry ni Demi Lovato. Nasa number 8 naman ang kantang Healing. And number 9, Despacito. At nasa number 10 ang Kissing Strangers. Pumisil-pisil ka na dahil song number 1 mapapakinggan mo na maya-maya lang. Hello kay Manong Driver on the Road. Nakikinig ngayon ng IFM. Manong, anong vote mong kanta na makakapasok sa ating Bullseye? Meron? Eto, Texter 6225. Uy, nagvo-vote ng kanta Bullseye, Look What You Made Me Do by Taylor Swift. Thank you. Vote is counted. Hi, Tita Ronnie. Happy listening naman sa amin dito sa bahay ngayon. Tamang kinig lang. Nakaka-good vibes ka talaga. Ay, thank you. Hello po. Happy lunch sa'yo, Tita Ronnie, at sa lahat ng mga best friends nating nakikinig ng IFM. Napapa-woot, woot, woot ako ngayon dahil nakikinig ako ng IFM. Yan ang
best friends nating nakikinig ng IFM talagang napapa-whoop, whoop, whoop. Kopya ko lang yun, ha? Song number 1 of the day po natin, ang kantang Torete ni Moira de la Torre. Bullseye. Number one. Bullseye. Sandali na lang, maaari bang pagbigyan? Aalis na nga. Maaari bang hawakan ng iyong mga kamay? Sana ay maabot ng langit ang iyong mga ngiti. Sana ay masinig. Huwag kang mag-alala, di ko ipipilit sa'yo kahit na lilipad ang isip ko'y torete sa'yo. Ilang gabi pa nga lang nang tayo'y pinagtagpo, na parang may tumulak ng lalamig. Nanginginig na ako. Akala ko nung una may bukas ang ganito. Mabuti pang umiwas, pero salamat na rin at nagtagpo. Torete, torete, torete ako. Torete, torete, torete sa'yo. Huwag kang mag-alala, di ko ipipilit sa'yo kahit na lilipad ang isip ko'y torete sa'yo. Torete, torete, torete ako. Torete, torete sa'yo. Sandali na lang, maaari bang pagbigyan? Huwag kang mag-alala, di ko ipipilit sa'yo kahit na lilipad ang isip ko'y torete sa'yo. Torete sa'yo. IFM ay aking best friend.
time, 11:57 na. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Kapag nalulungkot, pinapatawa mo. Pag may problema ko, the best na magbigay ng payo. Enjoy palagi sa jokes mo at sa drama. Ang radio station ko na best friend sa lungkot at saya. Anumang oras, araw-araw, busy man o relax, pinapakinggan ko ay ikaw. IFM, IFM, ikaw ay aking best friend. Best friend kong kakulitan, karamay katsikahan, the best sa kwentuhan at tutugan. IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging nakikinig, number one ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. Ang hapon mo ay hindi na magiging boring dahil inihanda namin para sa'yo ang mga programang swak para sa'yo. 1:00 hanggang 3:00 ng hapon, ang drama sa radyo na siguradong kapupulutan ng aral at magmumulat sa'yo sa realidad ng buhay. Dear IFM, kasama si Bessie J at Tita Ronnie. Pagsapit naman ng 3:00 hanggang 6:00 ng gabi, makitambay kasama ang mga local personalities natin sa programang bagong tinatambayan ng mga sikat at gustong sumikat. IFM Tambayan with Krisa Cancionera. Paniguradong solve ang hapon mo kung tututok ka dito sa 104.7 IFM. Ang best friend mo. Eto na naman, mga parol, kumukuti-kutidap na ilaw, Belen Caroling. Ibig sabihin, Pasko na naman. Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Eto ang kukumpleto sa Christmas spirit nating Pilipino. Puto at suman. Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Lahat ng maririnig mo, pampasko! Pati istorya sa likod ng kanta, malalaman mo! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! 4:00 hanggang 6:00 ng umaga, dito lang sa IFM! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Magkakakulay na ang magdamag mo sa mga programang handog namin para sa'yo. 6:00 hanggang 9:00 ng gabi, ang programang Best Buddy ng mga pauwi o papasok pa lamang. Handog namin ang mga kwentong kakaiba at kakatuwa talaga. Ay sa gabi with Dado Cancionero. Tuwing 9:00 hanggang Mula sa RMN News Nationwide, ito ang Sound of the Nation. Mga balita sa nasyon at sa iyong rehiyon, maririnig mo na ngayon. Ito ang bagong tunog ng pagbabalita. Sound of the Nation. Mabuhay Pilipinas! Tanghali na po ng Lunes. Ang inyong radyoman, ako si Badio Vera. At radyoman Lourdes Escaros, Setyembre 18, 2017. Live via satellite, RMN News Nationwide. The Sound of the Nation. Live po tayo sa buong bansa kasama ang RMN stations. Gayon din sa buong mundo sa pamamagitan ng Facebook Live. Hanapin nyo lang RMN News Nationwide, The Sound of the Nation. Gayon din sa WRMN, New York, USA. RMN News, The Sound of the Nation. Report. Sobrang pahirap dahilan ng kamatayan ng UST law student na biktima po ng hazing. Kasama natin sa balita. Para sa detalye, si Radyoman Silvestre Labay. Sobrang paghihirap, pasa sa katawan, patak ng kandila sa braso at bumigay ang puso ang dahilan ng kamatayan ni Horacio Tomas Castillo III, 22 anyos, first year law student sa USA na biktima ng hazing. Ito ang isinalarawan ni Dr. Milagros Robador ng MCB Crime Lab na nagsagawa ng otopsiya sa bangkay ni Castillo. Hindi naman matanggap ni John Castillo Jr., ama ng biktima, ang ginawang paghihirap
ng mga kasapi ng Aegis Juris Fraternity na siyang nagpahirap umano sa law students. Paliwanag naman ni Mini o Carmina Castillo, ang ina ni Horacio Tomas, hindi nito lubos maisip na kayang gawin ng isang matinong pag-iisip ang ginawang paghirap sa kanilang anak na nasawi pero naidala pa sa Chinese General Hospital. Hinihingi ngayon ng pamilya na mabigyan ng hustisya ang pagkamatay ng kanilang anak na panibagong biktima na naman ng hazing. Ayon sa pamilya, kwento sa kanila ng nurse na isang Chinese national ang nagmamagandang loob umano na dahil sa ospital ang biktima matapos itong makita sa bangketa sa bahagi ng Balot, Tondo, Maynila. Wala pang pahayag ang pamuna ng UST kaugnay sa brutal na pagkamatay ng isang law student na biktima na naman ng hazing. Sa pamamagitan ng Globe Telecom, kasama mo sa Maynila, Radyoman Silvestre Labay ng DZXL 558 sa RMN. Mga kasama, simula taong 2000, mahigit 20 ang namatay dahil po sa hazing sa bansa. Pinakahuli ay ang 14 anyos na high school student na si Christian de la Cruz sa Bulacan noong 2015. Sa ilalim ng Anti-Hazing Law o Republic Act No. 8049, reklesyon perpetua o life imprisonment ang ipapataw sa mga responsable sa hazing kung ito'y nagresulta ng kamatayan, rape, sodomy o mutilation. Pero sa nasabing bilang ng mga biktima ng hazing, 2 pa lamang po ang nakukulong. Taong 2015 ang hatulan ng Korte Suprema ng reklusyon perpetua ang mga miyembro ng Alpha Phi Omega na sina Dandy Dungo at Gregorio Sibal dahil sa pagkamatay ng UPLB student na si Marlon Villanueva noong 2006. Samantala, wala pang pahayag ang pamunuan ng University of Santo Tomas at Aegis Juris Fraternity kaugnay sa pagkamatay ng first-year law student na si Horacio Castillo III na hinihinalang biktima po ng hazing. Maging ang mga kabrad ni Castillo ay hindi pa rin nakikipag-ugnayan sa mga otoridad. Mga may akda ng panukala nag-amyenda at nagigpit ng parusa sa anti-hazing law, hiniling pong aksyonan agad sa Kamara. UST student na namatay dahil sa hazing, kinundinan ng ilang pambabatas. Kasama natin para sa detalye si Radyoman Conde Batak. Kinukundina nila ako, Bicol Representatives Alfredo Garbin at Rodel Batucabe ang panibagong kaso ng estudyanteng namatay dahil sa hazing. Kinilalang biktima ng hazing na si Horacio Castillo III, 22 anyos, first-year UST Law student. Git naman pong bisita panahon na para higpitan ang parusa sa ilalim ng Republic Act 8049 o ang Anti-Hazing Law. Dahil dito, pinaaksyonan nila Garbin at Batucabe, mga may akda ng House Bill No. 3731 na aprubahan na ang kanilang panukala na naghihigpit sa parusa sa mga sangkot sa hazing. Sa ilalim ng panukala ng amyendahang batas, maharap sa reklusyon perpetua o habang buhay na pagkakabilanggo ang mga individual na sangkot sa pananakit na nagresulta sa pagkamatay ng miyembro, panggagahasa o nagdulot ng mutilation o serious damage sa biktima. Ituturing na rin na aggravating circumstances o mga kasabwat ang mga hindi miyembro ng fraternity pero naroon sa oras na isinagawa ang hazing na ikinasawi ng biktima. Dagdag pa ng mga mababatas, dapat nang amyendahan ang batas dahil ito ay alinsunod na rin sa rekomendasyon ng Korte Suprema sa Lenny Villa case. Sa pamamagitan ng Globe Telecom, kasama mo sa Kamara, Radyoman Conde Batak ng DZXL 558 sa TAC RMN. Buong bansa, iba't ibang boses ng mga balita. RMN News Nationwide, the sound of the nation. Mga kasama, ikot na ho tayo sa mga probinsya. 70% ng mga establishmento sa Di Talipapa sa Boracay Huyan na abo sa sunog. Kasama natin mula dyan sa RMN Kalibo si Radyoman JR Arante. JR, babalikan natin si JR Pards, mga kasama sa update dyan sa sunog. Alas 12 sa RMN News Nationwide, the sound of the nation. Ang pamunuan po ng National Police Commission, aminado na nagkaroon naman ng sabwatan sa PNP entrance examination noong pong 2011. Lumalabas kasi na pare-pareho mga mali at tamang sagot ng mga examiners. Sa tunayan, napakahigpit na po na regulasyon daw sa pagkuha ng entrance sa mga bagito o bagong pulis. Maging mga proctor pala sa mga profesor na magbabantay sa kukuha ng pagsusulit. Hindi na pinapauwian sa kanilang mga pamilya. Pero po ayon kay Napolcom Vice Chairman Rogelio Casurao,
Lahat na nga ng paraan ginawa na nila para maiwasan ang mga aktibidad na ganito, pero kailan pa rin sumusuway. Ang measures ginagawa talaga kaya lang itong mga magagaling sa kalokohan, nakakapag-isip pa talaga kung that's how society goes So, ang law enforcement must have to be ahead of these people. Dapat ganun ang very ideal. That's why we keep sending our people to study science researches para nalalaman natin kung paano tayo mauna sa mga loko-lokong ito sa ating lipunan. Pagtitsak pa na opisyal na mananagot po nasa likod ng mga ganitong gawain, inikaya din ito ang publiko na ipagbigay alam sa kanilang tanggapan ng mga madidiskubreng katiwalian sa entrance exam ng PNP. Kasi kung hindi tayo lalantad, it will remain a faceless complaint. Kung mayroon kayong direct knowledge, please don't hesitate. Our office is open 24/7 para tunin ang yung side. We will document it and then we will proceed again. Naman ang mga taong nasa likod nito. Una na naglabas ng memorandum circular ang Napolcom para sibakin sa serbisyo ang nasa may 200 polis na nandaya. Natili namang nasa floating status yung mga sangkot na polis habang inihanda ng kasong administratibo laban po sa mga ito. At balikan ho natin ang detalye ng balita kaugnay sa sunog dyan po sa Ditalipapa sa Boracay. Sa detalye ng balita mula kay J.R. Arantes sa ating kasamang radyoman na si J.R. Arante ng RMN Kalibo. Yes, kasamang Rod at kasamang Lourdes, nagising sa masarap na pagkatulog ang mga residente at turista sa isla ng Boracay mula sa sunog ng sirena ng mga bumbero dahil sa nangyaring sunog kaninang mga alas 4 ng madaling araw sa Ditalipapa, Boracay Station 2. Halos 90% ng mga establishmento sa lugar ang totally void na kinabibilangan ng souvenir shop, wet market, fast food chain, grocery store at iba pang negosyo doon. Nadamay din sa sunog ang mga katabi nitong boarding house dahilan para magsikas ang mga residente at umuukupa sa lugar sa mismong beach one ng isla. Dala ang kanilang mga gamit bago dinala sa evacuation center. Tumagal naman ng halos 5 oras bago mapula ang apoy dahil na rin sa mahirap makapasok sa loob ang mga firecracker. Kinakailangan ng magdagdag ng firecracker mula pa mismo sa mainland Malay at Sinagat Mars para sa mabilis na pagkapula ng apoy. Kaugnay ito, hindi pa matukoy ng BFP Boracay kung magkano ang danyos na iniwan ng napakalaking sunog sa isla. Pero sinasabi ang sunog ay galing sa isang restaurant sa loob. Ang Ditalipapa ay isang lugar sa Boracay na dinadayo ng mga turista dahil dito matatagpuan ng mga murang souvenir shop at iba't ibang food trip na sa isla lang ang makikita. Samantala, wala namang naiulat na namatay o grabing nasasana sa nasabing sunog. Magmula dito sa isla ng Boracay at RMN na DYKR Karibo, ako si kasamang J.R. Arante, tatak RMN. RMN News, the sound of the nation. Report. Mga kasama ang DOTR, patuloy pang inaalam ang naging sanhi naman po ng sunog. Ito dito sa may ilalim ho ng upuan ng isang bagon. Sa loob na ng MRT ang sunog. Sa loob sa upuan ng isang bagon ng MRT. Para sa detalye, kasama natin si Radyoman Angel Ronquillo. Angel! Radyoman Angel Ronquillo sa detalye. Abangan natin mamaya. Pero delikado ho yan dati sa labas lang ng MRT ang problema, Pards. Ayun, nasa loob na. Nasa loob na. Nasa upuan mo pa. Oo, nasunog. Alamin natin mamaya. Abangan mga kasama. RMN News Nationwide, the sound of the nation. RMN News, panahon. Panahon muna, Pards, para sa mga nag-aabang. Patuloy na nag-aabang ng Pasko. Patuloy pong binabantay ng pag-asa ang LPA nasa loob ng Philippine Area of Responsibility. This week daw, darating, Pards. Ay, Tuloy nakita ng LPA sa 930 kilometers silangan ng Alabat, Quezon. Magandang bagyo yung sinasabi mo, Pards, ha? Yung parating. Apektado pa ho na extension ng LPA ang halos buong bansa, lalo tigit ng Bicol Region at Palawan. Ang natitirang bahagi ng Luzon, kasama na po yung Metro Manila, ay makakaranas ng isolated rain shower. Ligtas naman, Pards, ng mga isda dahil walang gale warning. Temperatura sa Metro Manila nasa 26 hanggang 33 degrees Celsius. Mahaba po na ang gabi na mararanasan sa bansa pagkatapos ng tinatawag na autumnal equinox. Maganap yan sa September 23 this coming Saturday. Sa ganang autumnal equinox ay magiging pantay ang haba ng araw at ng gabi sa buong planeta. Dahil dito, mas mahahabang gabi na mararanasan hindi lamang sa Pilipinas kundi sa lahat po ng mga bansa sa Northern Hemisphere. Of course, kanina ho,
yung sunrise, nakita nyo yan, 5:45. Ang sunset mamaya, abangan nyo sa Manila Bay ay 5:55. Mga kasama. RMN News, the sound of the nation. Report. Of course, bad news so ito. Eto na, 2 araw natigil pasada ho ng Stop and Go Transport Coalition, kasado na. Kasama natin sa detalye ng balita si Radyoman Mike Guyagoy. 2 araw na magtitigil pasada ang mga super ng samahan ng super at operators ng Pilipinas Genuine Organization o itong Stop and Go Transport Coalition. Sa isang pulong pambalitaan sa Quezon City, itinakda ng grupo ang tigil pasada simula alas 6 ng umaga ng Lunes, September 25 hanggang sa kinagabihan ng September 26, araw ng Martes, bilang pagpapakita ng pagtutol sa jeepney phase-out o jeepney modernization program ng gobyerno. Ay kay June Magno, target nila na 100% ng 74,000 na driver nila sa buong Metro Manila ay makikibahagi sa tigil pasada. Partikular na tinututulan ng grupo ang 1.6 million pesos na ipauutang ng gobyerno sa bawat operator para makabili ng jeepney na patatakbuhin ng elektrisidad. Ang utang ay babayaran naman ng 800 pesos bawat araw sa loob ng 7 taon. Magiging abonado umano ang mga driver ng 200 piso bawat araw dahil dito sa sinasabing pautang. Mas gusto ngayon ng grupo na isailalim na lamang sa rehabilitasyon ng mga jeepney ng edad ay 15 taon na pataas sa halip na magkautang. Humihingi naman ng pangunawa ang grupo sa publiko sa perwisyong idudulot ng kanilang gagawing tigil pasada. Pumamagitan ng Globe Telecom ang inyong radyoman sa Quezon City, Michael Guyagoy ng DZXL 558 Tatak RMN. Balikan natin mga sama, ito naman yung DOTR nga ay inaalam pa kung bakit ito nasunog o nagkaroon ng sunog sa ilalim na upuan na isang bago ng MRT. Para sa detalye, kasama natin si Radyoman Angel Ronquillo. Angel. Inaalam pa rin kasama body ng Department of Transportation ang nasanhi ng sunog sa ilalim na upuan ng isang bago ng MRT3. Ayon kay Transportation Undersecretary for Rail Cesar Chavez, sa oras na matukoy nilang sanhi ng sunog ay agad sila papalabas sa isang official statement. Sa ngayon, ini-instruction pa ng mga teknisyan ang nasabing bagon matapos itong maibalik kanina sa kanilang depot. Matatandaan kaninang alas 6 ng umaga, pinababa ang mga pasahero ng MRT3 sa Santolan Avenue Station dahil sa maliit na sunog sa ilalim ng passenger seat sa isang bagon. Agad naapula ang sunog at maswerteng walang nasaktan sa nasabing insidente. Sa pamamagitan ng Globe Telecom, kasama mo sa DOTR, Radyoman Angel Ronquillo ng DZXL 558, Tatak Arimen. At mga kasama, ethics complaint laban naman kay Senador Panfilo Ping Lacson. Inihain na ho kanina ni dating Customs Commissioner Nicanor Faeldon. Sa detalye ng balita mula kay Radyoman Grace Marian. 15 minuto na nakalabas ng detention facility sa basement ng Senado si dating Customs Commissioner Nicanor Faeldon at personal na inihain ang 15 pahinang ethics complaint laban kay Senator Panfilo Lacson. Ugat ng reklamo ni Faeldon ang anyay malisyoso at mapanirang privilege speech ni Lacson na nagsasangkot sa kanya sa TARA system sa customs at pagtanggap pa ng 100,000 pesos na welcome pasalubong. Giit ni Faeldon kung walang malalabas na ebidensya si Lacson ay dapat itong masuspende o matanggal sa pagkasenador dahil mali na gamitin ito ang kanyang immunity para sirain ang inosenteng individual. We want Senator Lacson to produce evidences against laban doon sa sinabi niya sa akin. Kung hindi niya ito mapapatunayan, right now, I'm assuring you that it's all lies. Because ako yung inakusahan, alam ko yung ginawa ko at hindi ko ginawa. So, lahat po ng akusasyon niya, that's why I can tell Senator Lacson, you are a liar. All your accusations against me are lies. Chief ka dati. You should know better. Sa pamamagitan ng Globe Telecom, kasama mo sa Senado, Radyoman Grace Mariano ng DZXL 558, Tatak Arimen. Mga kasama, pagkatapos ho ng Caloocan PNP, eto na naman buong puwersa ng PCP3 ng Pasay PNP sinibak matapos paghati-hatian ng perang nakuha ng mga pulis sa isang robbery hold-up incident. Mga kasama, sa detalye ng balita mula kay Radyoman Rhea Mamogay. Sinibak mismo ni NCRPO Chief Oscar Albayalde ang buong puwersa ng Police Community Precinct 3 ng Pasay PNP. Ito ang kinumpirma ni Pasay Chief of Police Senior Superintendent Dionisio Bartolome Jr. matapos na umunoy paghati-hatian ng mga pulis na ito
ang perang na-recover nila. Ito'y matapos na isang biktima ng robbery hold-up ang nagreklamo sa kanilang presinto. Ayon kay Bartolome, sa ngayon ay nagpapatuloy ang kanilang investigasyon upang matukoy kung totoong ginawa ito ng mahigit 30 pulis Pasay kasama ang kanilang precinct commander na sinibak kaninang umaga. Basta po investigation po yan kasi may complaint pagkatapos i-reveal parang kuwan lang ito temporary relief for investigation. Kung mapapapa lang sana, ibabalik naman. Nang nakalipas na linggo, una nang sinibak ni Albayade ang buong pwersa ng PNP dahil sa mga kontrobersyal na pagpatay sa mga menor de edad at pagsalakay sa isang bahay nang walang search warrant at hindi naka-uniforme. Sa pamamagitan ng Globe Telecom, kasama mo sa Campo Crame, Radjuman, Rhea Mamogay, Tatak RMN. RMN News, balitang pang-negosyo. Sa pagdiriwang pa rin ng Globe Telecom sa numerong 917. Nakapunta ka ba, Pards? Hindi na. Hindi, nag-aantay nga ako eh. Nagbigyan ng Telecom Company ng iba't ibang sorpresa sa mga loyal subscriber. Bilang pasasalamat, libreng popcorn daw meron. Nanood sa Ayala Cinema sa double reward points naman. Ang matatanggap na manood sa SM Cinema. Para sa dagdagang impormasyon sa promo reward, bisitahin lamang ang kanilang website www.globe.com.ph/reward. Balita sa Ibayong Magtaho si US President Donald Trump na mabawasak ang Pyongyang kapag hindi pa nito itinigil ang nuclear at ballistic missile drive. Sa mga taga Bicol area, Naga, pakinggan ang programang Answer from the Bible. Back time po ito sa DWRN, affiliate po ng RMN sa Naga. Kasama nyo sa bagong tunog ng pagbabalita. Ako si Radjuman Buddy Ubera. At Radjuman Lourdes Escaros, mga kasama, itong RMN News Nationwide. The Sound of the Nation. Ang mga nagbabagang balita sa buong bansa ay hatid sa inyo ng Sound of the Nation mula sa RMN News Nationwide. The following program is rated G. It is suitable for all audiences. Kakaibang sarap ang ihahain sa iyo ng perfect ka-lunch break mo sa radyo. Kaya sigurado makakatikim kang tunay. Ready to serve na ang programang Ay sa Tanghalian. IFM ay aking best friend. Mangusar kay CR, agmuantay man kalbo. Nayari ka? Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Anong oras na? Ay, 12:21. Time check brought to you by Smart Dishwashing. Tanggal galing ang sebo, tanggal galing ang bakterya. Tanggaling galing. Oras hatid sa inyo ng Marigold Bookstore. Kung usapang office and school supplies at iba pang pangangailangan, sa Marigold Bookstore na pumunta. Matatagpuan sila sa AB Fernandez Avenue, Dagupan City. O tawagan sila sa 522-2328 or 515-2204. On board is Tita Ronnie. Sa tanghalian, syempre kasama ang nag-iisang tita mo, Tita Rani. Ano daw, puset? Ano daw, puset, ang lulutuin mo kapag ang jowa mo dadalaw sa bahay nyo? Ano kayang klaseng puset ang lulutuin mo? Text mo yan, 0949-6140-306 or hanapin mo ako sa aking Facebook account, IFM Dagupan. Or sa aking Facebook po, Tita Ronya yan. Nakapost doon yung tanong natin ngayong, ay,
Ay, sa tanghalian, alas 12 hanggang 1:00. Anong luto ng pusit ang ipapakain mo sa manliligaw mo? Parang may halong pagbabanta yung pagkakabasa ko doon, ah. Parang may halong bitterness. Kasabay syempre ng napakainit na kusina ko ngayon dahil kasalukuyan po akong nagluluto ngayon ng napakasarap na ginataang pusit. Well, sa lahat ng mga best friends natin, eto gusto ko lang malaman nyo na ang pusit, hindi pwedeng lutuin ito ng pucho-pucho lang. Ano ibig sabihin ng pucho-pucho? Yung, wala lang. Yung minadali lang. Ay, nako, hindi pwede. Oo. Dahil, alam mo ba, best friend, na kapag ikaw daw ay nagluluto ng pusit, kailangan yan, saglit lang, hahaluin ko lang ito, ha? Oo. Kasalukuyan akong naghahalo. Ayan, hinahalo ko itong aking nilulutong ginataang pusit nga. O alam mo ba, best friend, masingit ko lang habang kayo dyan nagluluto din. Alam mo ba, best friend, ang kulit talaga pa ulit-ulit. Hindi, binibitin-bitin lang kita. Ay, nako. Alam mo ba, best friend, na ang pagluluto ng pusit, may dalawang paraan yan para hindi po maging makunat or rubberize ang dating. Unang-una, kailangan kapag magluluto ka, kagaya ng prito na pusit, kailangan mo siyang lutuin ng mabilis. Pero kailangan mainit yung mantika para hindi maging rubberize. Pangalawa naman, kapag ikaw naman ay magluluto ng pusit na medyo mabagal-bagal, papetiks-petiks, papulupulutan, ganon. Kailangan naman, ang paraan ng pagluluto mo ay mabagal, pero sa mahinang baga ng uling lang. So, ganon, dalawang klase ng paraan ng pagluluto ng pusit para hindi maging rubberize ang inyong mga nilulutong pusit. Sa lahat ng mga best friends natin gustong malaman ang ingredients na kailangan para ikaw ay makapagluto ng napakasarap na pusit. Uy, haluin ko lang ito, Pag nagluluto kayo ng ginataan, nako, yung may gata-gata, kailangan continuous po ang paghahalo kasi pag hindi continuous yan, madidikit sa kawali o magiging mapait. So, hindi na siya ginataang pusit, baka pinapaitang pusit na. Kaya halu-haluin lang, ha? At syempre, itong mga ingredients na kailangan para makapagluto ng napakasarap na ginataang pusit, kailangan lang natin ng medium size na pusit. Oo, yung sakto lang sa kawali nyo ba? Pero kung meron kayo dyang kawali talaga na pwedeng paglutuan, edi wag medium size ang bilhin nyo, large size. Ay, nako. Kailangan mo ng coconut milk, dahon ng malunggay, syempre sili, sibuyas, bawang, luya, paminta, yan. At syempre yung mantika. Ganoon lang kadali para ka lang mag-adobo. Naka, pwede mo sagutin na ang tanong ko. Ano luto ng pusit ang ipapakain mo sa manliligaw mo? Text mo yan sa akin at mamaya basahin ko kasabay ng inyong masasarap na ulam dito lang sa Ay sa Tanghalian. Magbabalik ang programang Ay sa Tanghalian pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Nag-iisang pag-ibig ang nais makamit, yun ay ikaw. Nag-iisang pangako na di magbabago para sa'yo. Saan ka man ay sana'y maalala mo. Kailanman saan di magkalayo.
malilimutan. Mga araw natin kay sarap balikan. At lagi mong isipin, walang ibang mahal kundi ikaw. Malayo ka man, sana'y maalala mo. Kailanman pangako di magkalayo. Ibigin, oh, walang ibang himig kundi ang yakap mo't halik. Saan ka man, sana'y maalala mo. Kailanman asahan di magkalayo. Tanging ikaw lamang ang aking ibigin, oh, walang ibang himig kundi ang yakap mo't halik. Tanging ikaw lamang ang aking ibigin, walang ibang hiling kundi ang yakap mo't halik. IFM ay aking best friend. Di na kayang mapanggap ng pusong hirap. Bakit ngayon ko lang nalaman ang tunay na nararamdaman? Di alam ang gagawin, gusto ko sanang sabihin. Nasa loob nitong damdamin, kailan kaya maaamin? Hindi pa ba napapansin ang pusong may nililihim? Kailan ba masasabi sa'yo? Tanging ikaw lamang ang laging nasa isip. Bawat patulog ay ikaw ang panaginip. Tanging ikaw lamang ang laging nasa isip ko. Ang ngiti at yung tingin, paano ba maangkin? Ang siyang pinapangarap ko ay tanging ikaw. Bakit di ko napansin na lagi kang nandyan? Bawat lingon iba ang hanap, ikaw pala'y nasa harapan. Kung pwede lang na maibalik ang bawat sakit na nagdaan, lagi ko sa iyong ipararamdam. Ang pusong di pa napansin ang tunay na
na nililihim. Kailan ba masasabi sa'yo? Tanging ikaw lamang ang laging nasa isip. Bawat patulog ay ikaw ang panaginip. Tanging ikaw lamang ang laging nasa isip ko. Ang ngiti at yung tingin, paano ba maangkin ang siyang pinapangako ko'y tanging ikaw. Iba ang kaba na nadarama, lalo ngayong kaharap kita. Tanging hiling sa pag-amin, sana'y tingin. Tanging ikaw lamang ang laging nasa isip. Bawat patulog ay ikaw ang panaginip. Tanging ikaw lamang ang laging nasa isip. Bawat patulog ay ikaw ang panaginip. Tanging ikaw lamang ang laging nasa isip ko. Ang ngiti at yung tingin, paano ba maangkin ang siyang pinapangarap ko'y tanging ikaw. IFM. Isang araw, nag-apply ng trabaho si Mang Kanor. Oh, Mang Kanor! Good morning! Sir, good morning, sir. Have a seat. No thanks, sir. I'm not hungry. Mang Kanor, what can you contribute in our company? Ano, sir? Contribute? May babayaran pa pala dito. Naglakad na nga lang ako ng apply dito, tapos paambagin niyo pa ako. Ay! Ang classic talaga. Classic! Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. Kaya naman ang Shield Bath Soap ay recommended ng Philippine Nurses Association. Bula la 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 la, bula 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 bula. Anong bula-bula? Itong bath soap ko nga hindi pa ubos, parang hindi na mabula. Mrs. Shield Bath Soap ang gamitin. Bula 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 bula. Mabula at may effective antibacterial ingredient para sugpuin ang germs. Shea butter tulong para hindi mag-dry ang skin. Kahit paubos na, tuloy pa rin ang bula. Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. At sulit na sulit. Bula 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 bulala. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Increase your market share and revenues with Bitstop Network Services, where we help you lower your cost of acquiring new clients. With BNS, you can deploy tried and tested strategies that leverage the power of the internet that is proven to work for businesses like yours. Call BNS at 6375-522-5089 for a free online conference to find out more about how our innovative web solutions can help you succeed. Ano ang pangatlong kumain, Mangmoy? Kumain number 3. Kumain ng gulay at prutas araw-araw. Sa almusal, tanghalian at hapunan. 3 times a day? Oo ba? 5 servings o higit pa kada araw. Kailangan ito para humaba ang buhay. Mahilig kayo sa prutas at gulay, no? Correct ka dyan, Elmer. Paborito ko ang malunggay at kangkong. Panghimagas ko, saging, mangga, minsan, papaya. Pampakinis pati ng kutis, di po ba? Napansin mo, ha? Sundin ang 10 Kumain Meds para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. For the wages of sin is death, but the free gift of God is eternal life in Christ Jesus, our Lord. Romans 6:23.
Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. This coming September 18, 2017, the new TJR is moving to their new location. Yes, you heard it right. The new TJR Buffet and Fast Food Restaurant will be having its grand opening on September 18, 2017, and is now located at number 74 Paris Boulevard, San Carlos City, Pangasinan. The new TJR is giving away 50% off on lunch and dinner. Eat all you can buffet this September 18 to 2017 from 11 a.m. to 2 p.m. and 6 to 9 p.m. Bring with you your family and friends and enjoy the new TJR ambience. We also offer function, conference, and private KTV room, dessert, and cocktail corner. The new TJR will be serving fusion of local and some international cuisines. For more info, call us at 0925-5312-777. Ready na ang katawan. Ready, Revicon. Muscle mo ay malakas, buto mo ay matigas, dugo mo ay nagigising, handang magpakitang gila. Ando, ready ka na, Revicon. Ready ang muscle, ako pa. Ready ang buto, Revicon. Ready ang dugo, sa Revicon. Handa na ang katawan, handa nang may patunayan. Revicon na! Punta na sa facebook.com/ReviconFortePH para alamin kung paano gawin ang Revicon Ready Exercise. Trusted quality healthcare. Unilab yan. Amino acids, multivitamins at minerals ang generic name ng Revicon Forte. IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging nakikinig, number one ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. Number one. Number one. Sandali na lang, maaari bang pagbigyan? Aalis na nga. Maaari bang hawakan ng iyong mga kamay? Sana ay maabot ng langit ang iyong mga ngiti. Sana ay masinig. Huwag kang mag-alala, di ko ipipilit sa'yo kahit na lilipad ang isip ko'y turete sa'yo. Ilang gabi pa nga lang nang tayo'y pinagtagpo, na parang may tumulak ng lalamig. Nanginginig na ako. Akala ko nung una may bukas ang ganito.
pipilit sa'yo. Kahit nalilitay ang isip ko'y torete sa'yo. Torete sa'yo. IFM ay aking best friend. It's amazing how you can speak right to my heart. Without saying a word, you can light up the dark. Try as I may, I can never explain what I hear when you don't say a thing. The smile on your face lets me know that you need me. There's a truth in your eyes saying you'll never leave me. The touch of your hand says you'll catch me wherever I fall. You say it best when you say nothing at all. All day long I can hear people talking out loud. But when you hold me near, you drown out the crowd. Try as they may, they can never define what's been said between your heart and mine. The smile on your face lets me know that you need me. There's a truth in your eyes saying you'll never leave me. The touch of your hand says you'll catch me wherever I fall. You say it best when you say nothing at hand says you'll catch me wherever I fall. You say it best when you say nothing at all. That song was brought to you by Smart Dishwashing. Tanggal-galing ang sebo, tanggal-galing ang bakterya. Tanggaling-galing. That song was brought to you by San Miguel Flavored Beer, the seriously fun beer. IFM ay aking best friend. Eto na ang IFM Hugot Scoop.
Ihahatid na ni Madam Inday ang iyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Aquarius, alam mo yung drawing? Kayo yun eh. Drawing lang, as in, malayong magkatotoo. Ganon! Huwag magpiling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. Ma, field trip na namin bukas. Dapat matulog ka na maaga ngayong gabi, anak. Pero ang daming lamok. Magsisindi ako ng Baygon Kidlat Katol para makatulog ka ng mahimbing. Yay! Ayan, wala nang lamok. Good night po. Good morning, Ma. Sarap ng tulog mo kagabi? Yes, Ma. You're the best. Thanks! Salamat sa Baygon Kidlat Katol sa pagpatay sa mga lamok. Baygon Kidlat Katol. Mabisang pumatay ng lamok na nagdudulot ng dengue at Zika virus. As low as 250 SRP per night. Baygon. It's good to be tough. Essie Johnson. Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Anong oras na? Ay, 12:50 na! That time check was brought to you by Pride with Fabcon. Ituloy ang bango with Pride. On board is Tita Ronnie. Anong lulutuin mo, best friend, na pusit kung ang manliligaw mo ay pupunta ng bahay nyo? Yahay! Kesyo babae, kesyo lalaki, basta pupunta ng bahay nyo, anong klaseng pusit ang lulutuin mo? Ay, nako, i-text mo na yan, 0949-614306. Eto naman, unahin ko na mga best friends sa ating nag-post sa ating Facebook account. Si Aldwin Kapitle, inihaw na pusit na may dahon ng sibuyas sa loob. Si Rockwell naman, buttered pusit na may aroma ng dahon ng sibuyas. Tinanong ko silang dalawa, bakit puro may sibuyas? Sabi nila pampabango daw. Si Janalyn de la Cruz Alambre naman, adobong pusit. At syempre, galing naman kay nawawala ang ating si Marvin Marbs, ginataang pusit. Hello po sa inyo dyan, mga best friends natin. Ihabol ko maya-maya yung mga pagbati nyo, ha? Medyo na tsugi yung internet ko eh. Di-refresh ko na wala lahat. Ay, nako. Eto naman sa ating text line. Ay, sa tanghalian. Hello po, Tita Ronnie. Kain po tayo. Mahirap kumain mag-isa. Ang ulam ko ngayon, beef steak na ready-made. Galing kay Joseph G. Ako, hindi mo kailangan mag-isa, bebe. Nandito naman si ako. Oo, punta ka dito sa IFM. Dala ka maraming foods, ha? At sasabihan kita kumain tuwing tanghalian. Para hindi ka na maging malungkot. Pero ayoko ng beef steak. Gusto ko kare-kare, ha? Juicy talaga ako kahit kailan. Ay, nako. Ito naman yung nagtatanong. Sa tanghalian. Good morning, Tita Ronnie. Happy Monday. Happy Monday din sa'yo. May tanong po ako sa'yo, Tita Ronnie. Tanghaling tapat, ha? Joseph G, wag mo kong inaano-ano, ha? Tinatanong niya ako, Tita Ronnie, naniniwala ka ba sa true love never dies? Because true love waits. Galing kay Joseph G. Well, naniniwala ako sa love never dies.
Kasi diba, yung pagmamahal mo sa pamilya, sa kaibigan, sa jowa mo, it really never dies. Ang tanong lang dyan, may true love ba? Yun. Kasi nga, nagmamahal ka sa taong hindi ka naman mahal. True love ba yun? Diba? Ganun yun. At saka yung sinabi mo pang true love can wait. Oh my G! Paano kapag 70 ka na? Wala ka pang true love. Ano, can waits pa rin? O, diba? So, minsan, kailangan mong decipher ang ibig sabihin ng mga kasabihan. Kasi may mga kasabihan na talagang ang sarap jombagin. Bakit kasi nauso yung kasabihan na yon? Ulit-ulit ka naman yung sinasaktan. Diba? Ay, naku. Si Ate Mons Doctolero naman, kung meron siyang manliligaw, pupunta sa bahay nila, Calamares. Sarap! Eto naman, hi Tita Ronnie, yung manliligaw ko, siguro kung pupunta ng bahay namin pag nagkalakas ng loob, pakakainin ko ng ginataang pusit. Yun lang po. Thank you din po. IFM Dagupan, good morning sa'yo Tita Ronnie. Ako naman, ang ipapakain ko sa jowa ko ay sinigang na pusita kasi ang asim-asim ng pagmamahal niya sa akin. Kung pwede lang magkaroon ng minatamis na pusit, yun na lamang po eh. Pwede naman kung gusto mo ng minatamis na pusit. Oy, eto. IFM Dagupan, good morning po, Tita Ronnie ng Bayan. Ask ko lang po. Ay, nako. Ask ko lang po, Tita Ronnie, kung naniniwala ka ba na kapag ang tao daw kumain ng pusit, magkakaroon daw ng bulati sa tiyan? So, pa ang ibagatan ng si ka, best friend? Wala ang iba kasi rin ng sikatan. Unya ay tana, walay, basta, merong something like that. Kapag hindi tama ang proseso ng pagkakaluto, hindi maayos ang pagkakaluto sa inyong mga kinakain, mapapusit, karne, isda, gulay yan. Kapag hindi po tama ang prosesong ginawa ninyo sa pagluluto, talaga nag-cause po yan ng sabihin natin bulate, diarrhea, etc. Kaya sa lahat ng mga best friends natin, kapag kayo po ay nagluluto, ayan, maghugas muna kayo ng kamay. And then you make sure yung surroundings ninyo very clean. Hindi yung basta pisok sa kaldero. Kasi may connection yung mga niluluto natin sa kapaligiran, even sa sarili natin. Yung kunyari, si Kanatan, manluluto ka ni 12:57 lang, manluluto ka ni ang tulay oras. Narasan lare ugugaw, ang gapigagaw mo kung hindi ka. Wag kang daldal ng daldal. Alam mo na yan. Ay, nako. At sarap sana magkwentuhan tungkol sa pagkain. Kaya lang bukas ulit 12 to 1 ay sa tanghalian. Dahil maya-maya lang, Dear IFM na 1:00 hanggang 3:00. Kasama pa rin ang tita mo, Tita Ronnie. At syempre si Bessie J. Susunod na! IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Friends are near, trying hard to find a quiet moment, sharing love and joy, the children with their toys. Sadness fills my heart to see you go. Christmas won't be the same without you. Christmas won't be the same if you go. All I need to see, standing by my
remember when the times we used to spend walking hand in hand until the sun sets. Then came Christmas Eve, the wish you gave to me. How I wish I tried to make you stay. Christmas won't be the same without you. Without you, Christmas won't be the same if you go. All I need to see, standing by my Christmas tree, is you. Christmas won't be the same without you. It's been a long, long time. I need you by my side. Hold me tight and don't let go. Let go. Christmas won't be the same without you. Christmas won't be the same if you go. All I need to see, standing by my Christmas tree, is you. Christmas won't be the same without you. Christmas won't be the same without you. Christmas won't be the same if you go. All I need to see, standing by my Christmas tree, is you. Christmas won't be the same. Christmas won't be the same. Christmas won't be the Ang galing ng #1 Smart Dishwashing Paste, nasa Smart Dishwashing Liquid din. Tanggaling-galing sa presyong magaling din. Ay, after the cooking and the eating, time na for dishwashing of the pinaglutuang masibong-masibo at pinagkainang maaaring mabakterya. Ang misis na smart like you, Smart Dishwashing ang bagay na bagay sa iyo. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo. Tanggal galing ang bakterya. Sa presyong kay gaan-gaan pa. Thank you! Smart Dishwashing. Tanggaling galing. Only 21 pesos per 200-gram pack. Suggested retail price. Smart Dishwashing. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS! Uy, Bes! Mukhang dami mong iniisip, ha? Oo nga eh. Hindi ko kasi alam kung saan ako bibili ng affordable na gamit pang bahay. Yan lang ba? Ang sagot dyan? R-Shop General Merchandise. Mapa kitchenwares, plasticwares, glasswares, Eurotech foams, blankets, curtains, towels, umbrellas, appliances, Canon Standard, Hanabishi, Micromatic at Eureka. Sa R-Shop General Merchandise, presyong pangkaibigan kaya mas makakatipid ka. Matatagpuan sila sa Iceland Building in front of BDO, MacArthur Highway, San Miguel, Calasiao, Pangasinan. Tawagan o i-text sila sa 0917-864-1444, 0925-562227, 600-1117. Talaga ba? Makapunta na nga ako sa R-Shop General Merchandise at makabili ng mga kailangan sa bahay. R-Shop General Merchandise, presyong pangkaibigan. BCYF. Search for Hometown Heroes. Mga bayani na nasa ating purok o barangay o bayan at palaging nasa paligid lamang natin. Mga nag-iwan ng tatak sa mga komunidad. Mga nagbigay inspirasyon sa ating lahat. Nakapagpapago o nakapagpagaan ng buhay para sa marami. BCYF. Search for Hometown Heroes. Misyon ng Benita Catalina Yap Foundation na parangalan ng ating mga local heroes. Sa dagdag na impormasyon, bisitahin ang BCYF at facebook.com o sa YouTube at bit.do/BCYF Heroes.
Kasama ng BCYF Foundation, ang RMN Networks at mga participating partners para sa nationwide search for hometown heroes. Ang DOST WomenCares.ph, DepEd, Ricardo G. Manabat of KPMG, Management Association of the Philippines at ang Pandayan Bookshop. Maaari din kayong tumawag sa aming pinakamalapit na RMN o IFM station sa inyong lugar. BCYF, search for hometown heroes. Ay, 104 na. IFM, ikaw ay aking best friend. Best friend kong kakulitan, karamay katsikahan, tabi sa kwentuhan at tugtugan. IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging makikinig, number one ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. This program is rated SPG. It contains scenes with themes, language, violence, sex, horror, or drugs, which may not be suitable for children. Strong parental guidance is advised. Heto na ang mga kwentong makaka-relate ka. Mga kwentong siguradong may say ka. Tutok na sa programang Ramdam Ka. Dear IFM. I love you, and I choke on my reply. I'd rather hurt you honestly than mislead you with a lie. And who am I to judge you on what you say or do? I'm only just beginning to see the real you. Sometimes when we touch, the honesty's too much, and I have to close my eyes and hide. I wanna hold you till I die, till we both break down and cry. I wanna hold you till the fear in me subsides. Strategy leaves me battling with my pride, but through the insecurity, some tenderness survives. I'm just another writer, still trapped within my truth, a hesitant prize fighter, still trapped within my youth. Touch, the honesty's too much, and I have to close my eyes and hide. I wanna hold you till I die, till we both break down and cry. I wanna hold you till the fear in me subsides. At times I'd like to break you and drive you to your knees. At times I'd like to break through and hold you endlessly. And sometimes when we touch, the honesty's too much, and I have to close my eyes and hide. I wanna hold you till I die, till we both break down and cry. I wanna hold you till
bare and thin. When you're lost, where do you begin? My heart always seemed to drift from day to day, looking for the love that never came my way. Then you smiled and I reached out to you. I could tell you were lonely too. One look and then it all began for you and me. The moment that we touched, I knew that there would be two less lonely people in the world, and it's gonna be fine. Out of all the people in the world, I just can't believe you're mine. In my life where everything was wrong, something finally went right. Now there's two less lonely people in the world tonight. Just to think what I might have missed. Looking back, how did I exist? I dream, still I never thought I'd come this far. But miracles come true, I know, 'cause here we are. Two less lonely people in the world, and it's gonna be fine. Out of all the people in the world, I just can't believe you're mine. In my life where everything was wrong, something finally went right. Now there's two less lonely people in the world tonight. I fell in love with you, and all the things I never knew seem to come to me somehow. 'Cause baby, love is here and now. There's two less lonely people in the world, and it's gonna be fine. Out of all the people in the world, I just can't believe you're mine. In my life where everything was wrong, something finally went right. Now there's two less lonely people in the world tonight. I just can't believe you're mine. Something finally went right. Now there's two less lonely people. Two less lonely people. Two less lonely people in the world tonight. Two less lonely people in the world. IFM ay aking best friend. Akilad inuman. Sa ilabay to pulutan, nayari ka. Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with
Pride. Pride with fabric condition. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Heaven and earth will pass away, but my words will not pass away. Matthew 24:35. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Anong oras na? Ay, 1:15 na. Time check brought to you by Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. That time check was brought to you by Tanduay Select. Piliin mong maging ikaw. Select. Bessie J. Ita Ronnie. Heto na ang mga kwentong makaka-relate ka. Mga kwentong siguradong may say ka. Tutok na sa programang Ramdam Ka. Dear IFM. Magulo ang Monday. Oo. May hangover pa doon sa weekend. Ay, naka. Alauna po hanggang alas 3 programa. Dear IFM. Kasama mo nga kaming dalawa, alauna po hanggang alas 3, Tita Ronnie. At syempre, Bessie J. Nako, ngayong araw ng Monday, kwentuhang daddy tayo. Syempre, sobra-sobra na yung pagbibigay pugay nating lahat sa nanay, di ba? Tatay naman. Kasi pareho tayong babae, Ben. So, naging daddy's girl ba tayo? Ako, oo. Ako din, oo. Feel na feel ko. Ang saya kaya, di ba? Basta. Siguro totoo talaga yung sabi nila, kapag babae ka, malapit ka sa daddy mo. Kapag ikaw naman lalaki, malapit ka sa nanay mo, di ba? Oo, totoo yan. Kaya ikaw, best friend, para makarelate ka sa kwento natin, may connection yan sa ating kwento ngayong araw ng Monday. Kaya sa lahat ng mga gustong makarelate, ito na, umpisahan na natin ang ating Dear IFM. Ayun, no? Pwede kayong magbigay maya-maya ng inyong reaction sa 0949-614-0306 o magkomenta sa aming FB page na @IFM Dagupan. Sa aking Facebook account, Tita Ronnie. At sa aking Facebook account, Bessie J. Pwede kayong magbigay ng shoutout ninyo para sa inyong mga daddy, sa inyong nanay. Dahil maganda ang kwento natin ngayong araw ng Monday na hindi na natin patatagalin pa. Mag-juice ka na dyan. Mamaya na lang tayo magbalikan ulit. Dito lang sa programa Dear IFM. Dear IFM. Dear IFM, isang magandang hapon po sa inyo dyan. Ako nga pala si Melody. Sana mapili niyo po ang kwento ko sa inyong programang Dear IFM. Lubos po akong nagpapasalamat sa mga magulang ko dahil napakabait nila sa akin. Sinong anak ang kayang suwayin ang kanilang mga magulang? Magulang na kayang isakripisyo ang lahat para lang sa kanilang mga anak. Mga magulang na hindi makatulog sa tuwing may dinaramdam ang kanilang mga anak. Mga magulang na ang tanging nais lang ay mabigyan ng magandang buhay ang kanilang mga anak. Pero tao lang po ako, best friend, isang anak na nagkakamali din. Pagkakamaling hanggang ngayon, hindi ko pa rin naaayos. Hindi po talaga ako taga Pangasinan. Tubong La Union po ako. 18 po ako noon nung last na nakita ko ang aking mga magulang at mga kapatid.
Ano na kaya ang itsura nila? Kamusta na kaya ang lugar namin? Ano na kaya ang bago? Best friend, naglayas po kasi ako sa amin dahil sa higpit ni Papa. Hindi ko na matiis at mas lalo pang lumakas ang loob ko nang makilala ko si James. Anak, kinatanggal ba si Mampet? Atrasado la. Labi la. Ay 30 minutos at samay karpinenter ko sika. Nalilikas ko. Mabubukan leta. Pa. Kasi traffic eh. Karena upo ti paraan. Talalamhat. Paano wala boyfriend mo ha? Boyfriend ti gago mo ha? Ay kung gabay tayo matila. Hello de. Imbagak la pa. Traffic labat. Minsan, manaarala. Aman so focus ko pa. Ay maulay malinaw. Kami mapapahirap kami dyan na nanay mo. Piano na idang kay maunya kaimbosan. Tanda mo. Edukasyon labat so kayamanan. At ang labat so radmit sa kanipamana. Katon usar mo tayo talino. Anong sarte puso na inay? Nukin late puso. Nukasumpala mo lang manaral. Paantaklatan. Noon sabi so, agaw. Siyak na mismo sumangibaga pa. Bilang isang babae, alam ko na natural lang na maghigpit sa amin si Papa. Noong umpisa po, okay pa sa akin ang lahat kasi naman sa panahon natin ngayon, nakakatakot nga naman na bilang isang babae ay naglalakad o sumakay mag-isa. Hindi mo kasi alam, baka merong mandurukot, rapist o kidnapper dyan sa tabi-tabi. Ang mga magulang kayang gawin ang lahat para sa kanilang mga anak. Ang mga magulang na sobrang protective sa kanilang mga anak. Ang mga magulang po na OA pag ang anak na ang pinag-uusapan. Kasi gusto lang nilang maging mas okay pa sa okay ang kanilang mga anak. Sa tuwing may sakit po ako ay halos hindi na sila matulog. Masigurado lang na okay po ako. Malaking pasasalamat ko dahil mahal at concerned sila sa akin. Naalala ko noon, best friend, na lagi akong kinakantahan ni Papa. Ngayong nagdadalaga na ako, lagi pa rin niyang sinasabi sa amin na tuwing nalalasing siya. Melody, nasyak pa inatoy na mismo? Masil ka ni. Agata nagawa. Insan, akinyutan ibabaga. Walay sakit isirin. Ay, nga po anak. Abay ko labat na antaan mo, ya inaraarot ta ka. Ang gano'y stricto akad siya. Naraarot ta ka. Basta nung kaukulang mo ha. Tawag mo labat ha. At kansyonan ta ka ha. It's not time to make a change. Just relax, take it easy. You're still young, that's your fault. There's so much you have to know. Find a man and settle down. If you want, you can marry. Look at me, I am old, but I'm happy. Nakikinig po ako ng radyo at napapatugtog niyo yun, best. Napapaiyak ako. Umuupo sa sulok at naiisip ko si Papa. Nahihiya akong bumalik sa kanila nang walang maipagmamalaki. Kasi naman po, umalis ako ng basta-basta. Sinira ko kung anuman ang magandang ibibigay sana sa akin ng aking mga magulang. Hindi ko po alam paano ko haharap kay Papa. Mataas ang respeto ko sa kanya at binigo ko siya. Hindi ko pinahalagahan ang mga bilin, sakripisyo at pagmamahal niya sa akin. Alam ko maswerte ako dahil hindi lahat ng anak merong magulang kagaya nila Mama at Papa. Sa ngayon po, tanging si Ate at Mama lang ang communication ko sa kanila.
Namimiss ko na po talaga sila. Gusto ko na pong umuwi, best friend. How can I try to explain? When I do, he turns away again. It's always been the same old story. From the moment I could talk, I was ordered to listen. Ma, miss na miss takila ditan. Sumpat ka la, anak ko. Aga mapapasok si Papa. Sumpat ka la. Ma, ang gano'n labay ko. Mas labay ko ingan may wala so naipagmalaki noon sa diak. No, manunang kami. Si kaso ako lay anak. Tano ang gad natan atan ni so walad kanunutan mo. Agyok na ko konsensyahan, ma. Danyok lay oras. Upa, tiga tungtung nyo? Angga po asawa, amay kaarok. Kasi rin. Mamilin na tila, wala yawin ko. Sige la anak, sige la. Ma, salamat Kasi, ang gano, unta na, nangal ko sa boses ng Papa. Punong-puno po ako ng pangungulila, ng lungkot at pananabik sa pamilya ko. Sa loob ng 7 taon ngayon ko lang po naramdaman ang ganito. Gusto kong umuwi at mayakap sila, lalong-lalo na po si Papa. Pero ngayon, si James muna. Si James na nagiging dahilan ko ngayon kung bakit malakas pa rin ang loob ko. 7 taon na rin po kaming nagsasama at maayos naman po ang lahat. Sa ngayon, ako po ay pinag-aaral niya sa kursong education. Pinangahawakan at pinagsusumikapan ko po ito para sa pamilya ko at syempre para kay James. Babe, katungtong mo lang matira ng mama Anto, ay labay mo lang ang sampot? Ako ni Saragi. Ibanta ka. Ay, maong suwalay pamilya, babe. Balibalad liknaan. Tandaan mo, pamilyam Lara. Tatay mo na yung sansyatan. Hanggano, ang tagawa mo ni. Natatakot kung paano agtok ni natanggap. Ang bayag lamang na panahon. Sigurado namimiss da ka la. Pipiglitin. Walay dugan panahon sa atan, babe. Naasong palagad kurusok. Walay ipagmalakik. Amay sarasarag ko'y mangitaras si Kala. Kung meron mang taong laging nandyan para sa akin, si James po yun. Pinapalakas niya ang loob ko tuwing ako ay nakakaramdam ng lungkot. Tinupad niya rin ang mga pangako niya buhat ng magtanan kami. Sabay kaming nagtrabaho. Nauna ko siyang pinag-aaral at ngayon ako naman ang pinag-aaral niya. Sa hirap at ginhawa, magkasama po kami. Dahil sa pagsusumikap, kaya ito kami ngayon nasa mas maayos na kalagayan at mas pinagtibay ng panahon ang pagsasama at pagmamahal namin. Sa 7 taon, marami na talagang nagbago sa akin. Hindi ko alam kung makikilala pa ba ako ng pamilya ko pag uwi ko sa amin. Nangangamba po ako. All the times that I've cried, keeping all the things I knew inside. It's hard, but it's harder to ignore it. If they were right, I'd agree, but it's them they know, not me. Now there's a way, and I know that I have to go away. I know I have to go. Magbabalik ang programang Dear IFM pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM. Dear IFM. Just look at you, sitting there. You never looked better than tonight, and it'd be so easy to
tell you I'd stay, like I've done so many times. I was so sure this would be the night. You closed the door and wanted to stay with me, and it'd be so easy to tell you I'd stay, like I'd done so many times. Don't fall in love with a dreamer, 'cause he'll always take you in just when you think you've really changed him. He'll leave you again. Don't fall in love with a dreamer, 'cause he'll break you every time. Put out the light. Just hold on before we say goodbye. Now it's morning and the phone rings, and you say you've gotta get your things together. You just gotta leave before you change your mind. And if you knew what I was thinking, girl, I'd turn around. If you'd just ask me one more time. Don't fall in love with a dreamer, 'Cause he'll always take you in just when you think you've really changed him. He'll leave you again. Don't fall in love with a dreamer, 'cause he'll break you every time. Put out the light. And just hold on before we say goodbye. Before we say Till I met you, I never knew what love was. Till I met you, till I met you, I never dreamed, 'cause I always thought that dreaming was for kids, just a childish thing. And I could swear love is just a game that children play, and no more than a game. I met you, I never knew what love was till I met you. This feeling seems to grow more every day. I love you more each day.
best friend. True friends are hard to find, but I know I'm not the kind. They come and go and sometimes leave us behind, like a wind that passes by. 'Cause when you need a friend that you can depend, you can count on me because you're my best friend. When you're feeling down and your heart is hurt, you can call on me and I will be there for you, friend. That's sailing across the sea through the waves that's so unkind. 'Cause when you need a friend that you can depend, you can count on me because you're my best friend. When you feel down and your heart is hurt, you can call on me and I will be there for you, friend. When you need a friend that you can depend, you can count on me because you're my best friend. When you feel down and your heart is hurt, you can call on me and I will be there for you. When you need a friend that you can depend, you can count on me because you're my best friend. When you feel down and your heart is hurt, you can call on me and I will be there for you, IFM. Walang hiya ka talaga, Bardok. Ikaw, napakatamad mo talaga. Sabi mo, hindi ka nakapag-igib ng tubig. Tapos ngayon, meron ka naman palang ipapainom sa akin. Ano to, fake to? Tatay Kanor, hindi naman talaga ako nakapag-igib ng tubig eh. Kaya nga ako pupunta dyan sa may inidoro para may mainom ka. Ay! Ang classic talaga. Classic! Bessie J. Ita Ronnie. Dear IFM. Bago natin
binibigay ang part 2 ng kwento natin dito sa Dear IFM. Nako, best friend. Uy, kanta. Father and son. Kaya nga eh. Nakakainis yung kumanta doon. Actually, maraming kanta na about sa child and father na magaganda din talaga. Nako, sa lahat po ng mga tatay at anak out there, ayan, shout out po namin ang kwento natin sa Dear IFM. Ngayong araw ng Monday, kaya naman kung proud ka sa daddy mo. Heto ang ating katanungan at dugtungan ang ating etong salaysay na to. Ang daddy ko ay blank. Ay, kung proud na proud ka sa daddy mo, oras na para i-shoutout po yan dito sa IFM. Gawin natin Father's Day 1:00 hanggang 3:00. Oo, pwede, no? Diba? Bakit hindi? Araw-araw naman pwedeng Father's Day, Mother's Day. Pwedeng Pasko, everyday. Karirin lang natin ngayong araw na ito, ha? Ito na po ang part 2 ng kwento natin. Dito lang sa IFM. Ang best friend mo. Dugatan. Alam nyo mga best friend, mapagbiro talaga ang tadhana dahil kakaiwas ko sa kanila, mukhang sinasadya ng pagkakataon na magkita-kita kami. Saktong nasa isang mall kami ni James at lumuwas pala sila Papa at ang mga kapatid ko para mamasyal. Saktong birthday kasi yon ni Papa at alam ko kakain sila, manunood ng sine. Yun lagi ang ginagawa namin, best. At 7 taon na rin akong hindi nakakasama doon. Naalala ko po noon, tuwing my birthday ang isa sa amin, hindi pinapalampas ni Papa na dumaan lang ang birthday namin. Punong-puno po ng sorpresa si Papa para sa amin, kaya yon ang namimiss ko. Itong taon na hindi ako kasama sa selebrasyon at ako 7 taon na rin hindi nagbo-birthday best friend dahil hindi ko sila kasama. Para sa akin kasi, bakit pa ako magse-celebrate gayong alam ko naman na hindi kami kompleto. Sigara di Papa, babe. Ha? Kulanda. Jatando ay. Apurama. Tutang kamat. King ko na amot. Kulanda. Kulanang Papa. Di man ni. Asing girantara. Andi. Ay, manhakis ka lalamot. Okay labat yan na nang pura. Malikili ka tala, babe. Nanamoy Papa ni. Imanay ni. Nadagal yung putin bukto. Papa. Hoy, Jack. Miss na miss ta kala pa. Sorry pa. Punong-puno ako ngayon ng ligaya, best friend, dahil muli ko silang nakita. Mas lalo po akong nagpursigi sa pag-aaral. Pero sa kaka-focus ko sa pag-aaral at sa pamilya ko, nakalimutan ko na may lalaking 7 taon na pong naninindigan sa akin. Babe, umbabarong ka? Andi. Yata yung kip tala. Ay, ang taklaya, anto'y problema. Itilak mo anak mo, babe, tani. Puro kala sila, puro kala sikara di Papa. Puro kala school. Mansarita ka man. Balat, alingonan mo. Ay, oon manaya. Mansarita. Agi, sorry, alingonan ko. Agkala umbabarong, babe. Umbawiak na buwas, ha? Promise. Tunatang kala umbawi kasi. Nabuwas la. Sagot ta ka na buwas. Ma? Akin? Labi laat ang tatawag kini? Si Papa! Si Papa mo at ospital! Ha? Anto'y agawa? Anak! Lakad siya sa ospital! Anto'y ospital, ma? Inar! Sa kaalaman ko po, lihim na palang nakikipag-usap si James kay Papa. Inayos na niya anuman ang gusot sa pagitan namin. Kaya ganun na lamang kung magsabi si James sa akin na hindi ako matitiis ng aking mga magulang.
na dapat umuwi na ako. Pero ako itong laging humihindi sa kanya. Ako itong nagmamatigas. Sir, maabigyan nga raman si kayo. Oo. Ay, wala ibagam. Aking ka dyan lima. Maka sa opisina. Sir, labay ta kayo ko muna nakatungtong unong at si Melody at si kami. Sige, mandangalak. Sir, antuman so nagmaliwa desisyon may katon kami malis. Pagbabawi ang milaya, balat labay ko'y mampakalaki yaong karawat si kayo ya basbasyo. Karaway basbasyo ya nusaragton syakla so mga sikasod sa anak yo. Ag kayong mapaga. Promisa kat si kayo tain arong ko. Agkulo ko ay Melody. Anto? Ay, libing kila? Sir. Singaw man to. Lapod. Laki ka ni marapod siya. Bilang laki. Alawan bilang amanan Melody. Sa inibagat labat. Basta pa nakanyute desisyon niya ginawa yo. Ginawa yo tan. Ay, kayo manggagawa yan tuman na maugas. Yasarag yung pagbabawi. Ano? Noon sa birang panahon. Maninutan ha. At ka mapagat ha. Dugang panahon, itirko sa basbas. Balat natan, panagnakan yun eh. Habang abala po ako sa pag-iimpake at si James, lingid sa kaalaman ko ay isang get-together pala ang sasalubong sa akin. Ito na rin ang naging dahilan kung paano kami ni Papa ay nagkaayos at muling nabuo ang pamilya. Dahil sa pagmamahal din sa akin ni James, kaya itong meron ako ngayon, utang ko sa kanya. At susuklian ko po ito ng pagmamahal. All the times that I've cried, keeping all the things I knew inside. It's hard, but it's harder to ignore it. If they were right, I'd agree, but it's them they know, not me. Now there's a way, and I know that I have to go away. I know I have to go. Dear IFM. IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging nakikinig, number one ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. Dear IFM. Ngayon'y magkalayo, ngunit di papatalo. Sundin lang ang puso, di kailangang pilitin, mas kailangang piliin lang natin tayo. Kahit ano man ang mangyari, sa dulo laging may paghari. Magkaiba man ang mundo, walang bumagyo, ikaw pa rin at ako. Tayo'y magkatabi, ngunit sa ating panaginip lang. Sa bawat araw at gabi, ala-ala ay
at ikaw. Pero huwag kang mabahala, ako'y umiling na sa tala. Sa huli tayo. Kahit ano man ang mangyari, sa dulo laging may baghari. Magkaiba man ang mundo, walang bumagyo, ikaw pa rin at ang init na iyuyakap. Ang siyang laging hanap-hanap, makasama ka sa tuwing ng pangarap. Kahit ano man ang mangyari, sa dulo laging may baghari. Magkaiba man ang mundo, umulan, bumagyo, bumahalo, minto, magkahawak kamay, pangako, ikaw pa rin at ako. IFM ay aking best friend. The flowers you gave me are just about to die. When I think about what could have been, makes me want to cry. The sweet words you whispered didn't mean a thing. I guess our song is over as we began to sing. Could have been so beautiful, could have been so right, could have been my lover every day of my life. Could have been so beautiful, could have been so right. I never want what could have been on a cold and lonely night. The memories of our loving still linger in the air, like the faded scent of your roses. Stay with me everywhere. Every time I get my hopes up, they always seem to fall. Still, what could have been is better than what could never be at all. Could have been so beautiful, could have been so right, could have been my lover every day of my life. Could have been so beautiful, could have been so right.
That song was brought to you by Chill Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. That song was brought to you by Our Shop General Merchandise. Presyong pangkaibigan. IFM ay aking best friend. Eto na ang IFM Hugot Scoop. Hatid na ni Madam Inday ang inyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Pisces, maging honest ka, best. Madami ka nga kasama. Pinag-uusapan ka naman nila kapag wala ka. Ganon! Huwag magpiling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na! It's your toothpaste at your price. Isa, dalawa, tatlo sa toothpaste na nito. 4, 5, 6 nagkamali sa pagtikim. Ayon sa research, 6 out of 10 Filipinos cannot tell the difference between Unique and the leading brand. Leading brand ang akala, Unique toothpaste pala. Gaya ng leading brand, ang Unique nagbibigay din ng maximum fluoride protection, fresh breath at healthy gums at approved din ng Philippine Dental Association. Pero ang Unique up to 50% more affordable. Kaya sa Unique ka na mag-anta sa bulsa. Unique, it's your toothpaste at your price. Unique toothpaste. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na! It's your toothpaste at your price. Hapdi ba sa kutis ang gamit mong sabon? Hindi yan safe sa balat. Try New Placenta Soap by Samstre. Made of active plant extracts, New Placenta is effective for skin whitening and anti-aging. Now, with Advanced Placenta Care Formula, ito'y siguradong mabisa, safe sa kutis, and endorsed by Stephanie and EJ Falcon. New Placenta by Samstre. Siguradong makinis ang kutis na walang hapdi. New Placenta by Samstre. Tatak Samstre ang tunay na placenta. Gusto mo ba ng malinis, mapagkakatiwalaan at magandang serbisyo sa iniinom mong tubig? Mag-Agua Fresca ka na! Agua Fresca passes through 21 stages like reverse osmosis, germicidal light, and carbon filter. Agua Fresca has also free and fast delivery. Just call 529-5155 or text 0921-5767380. Agua Fresca Purified Drinking Water is located at Amado Street, Taguban City. Owned by Alfonso Villamil and managed by Miss Edna Pedroso Villamil. Mag-Agua Fresca ka na! Brad, naghahanap ka ba ng ganyan? O ganito? Panghagod sa pagod mo. Monroe Bar, cozy and homey style of relaxing. Sa Monroe Bar, lagi kang gising with very accommodating guest relation officers. Just for you, sirs, Monroe Bar has wide parking space, kaya lahat ng barkada pwedeng isama. Monroe Bar at number 50, Bucaucan Road, Baguio City. Monroe Bar, ang number 1 bar sa Baguio City. Chill with the store at Monroe Bar. See you in Baguio. Bessie J. Tita Ronnie. Heto na ang mga kwentong makakarelate ka. Mga kwentong siguradong may say ka. Tutok na sa programang Ramdam Ka. Dear IFM. Best friend mo. Tugatan! Nako, napaka-araw po ng panahon natin. Kasing araw, kasing init ng pagmamahal po natin sa ating mga magulang. O kasing init ng pagmamahal nila sa kanilang mga anak. Ayun. Kasi alam mo, very thankful tayo, no? Kasi meron tayong tinatawag na tatay, nanay, na kadugong-kadugo natin. Kasi may mga iba, yung tinatawag nilang tatay, nanay, hindi nila kadugo, pero at least nandun pa rin yung pagmamahal. Yun nga lang, wala naman sa dugo. Diba? Oo, kasi alam nyo mga best friend, ang first love talaga ng mga batang babae, yung mga tatay nila. Tama! Kaya hindi ka magtataka kung mostly dun sa mga batang babae na yon, lalaki sila, mag-aasawa sila katulad ng tatay nila. Kung ikaw ay isang babae, sigurado ako, number 1 din na kinatatakutan mo si tatay.
Oo. Yang nanay ko nga madalas mag-text kapag ginagabi ako na uwi. Anak, uwi ka na. Galit na daddy mo. Ginagawa ka, no? Ginagawa pambara si tatay. Panakot. Oo. Ay, nako. Sabi ko sa inyo, we've been there, eh. Oo naman. Kaya ikaw, best friend, gaano ka ba ka-proud sa iyong daddy? Pwede mong i-shoutout yan sa atin. Dugtungan mo lang ang kwento, ang tanong natin. Ang daddy ko ay blank. Ayan, text mo na kami 0949-6140-306. Sa aming Facebook account, Bessie J. Sa aking Facebook account, Tita Ronnie. At syempre sa Facebook account din po ng IFM Dagupan. O yung kwento natin ngayong araw na ito, si Melody ay 18 pa lang naglayas na dahil ang higpit-higpit daw ni Daddy. Nasakal ang lola. Pag sa jowa din naman, nasasakal siya eh. Bakit kay Daddy sobra, hindi kinaya? Pag jowa kinakaya, unfair? Oo nga. Hindi kasi sabi nila, ang magulang, hindi niya matitiis yung anak niya, pero yung anak matitiis niya yung magulang. Ay, pero ang nakakatuwa dyan dahil kahit na matagal kayong hindi nagkita, matagal kayong hindi nagkasama, iiyak at iiyak yung mga tatay kahit sobrang maton nila. Oo. Diba? Kaya nga saludo ako dun sa mga tatay na pag nakita nila yung anak nila, umiiyak. Kasi very proud sila na kahit pa paano, kahit sabihin natin may samaan ng loob, at least diba, kilala mo pa rin yung tatay mo. Ang mahirap doon, yung hindi mo nakilala yung tatay mo. Totoo yan. Diba? At least marunong ka lumingon, diba? Sa sobrang tagal ng panahon, itong si Melody, 7 years, hindi niya nakita yung tatay niya. Imaginein mo naman, 7 taon na tiis niya yung tatay niya. Oo, daddy's girl siya. Diba? Kung ako yun, hindi ko matitiis yan. Yung, yung 1 week na nga lang, bakit ganyan ang itsura mo, Bessie J? Wala lang. Nakinisip ni Bessie J, Alam mo na. May pinagdadamba kayo ng tatay mo? Wala naman. Parang ang lalim na humugot. Ang tagal kong nag-isip kasi. Parang may gusto siyang sabihin eh. Oo. Kino-compose ko pa, wait. Ay, nako. Alam mo yung 7 taon, sayang yung mga memories na dapat sana meron kayo. Kasi sinasayang dahil lang sa natatakot, dahil lang sa naglayas, diba? Eto kasi yung mali sa atin, mostly sa atin lahat, mga best friend. Natatakot tayong magtanong. Ay, tama. Number 1 yan. Oo, natatakot tayong magtanong kung papayagan ba tayo, kung meron bang para sa atin, di ba? Takot na takot tayong magtanong at lagi nating ina-assume na sagot, hindi. At saka ina-assume din natin, magagalit si tatay. Oo. Ayan. Sigurado hindi yun, di ba? Very natural din naman kasi sa mga tatay, nanay, na talagang humihindi, talagang nagagalit kasi nga, overprotective, saksakan ng OA. Hindi naman kasi natin sila masisisi kasi hindi natin pwedeng i-judge yung sarili natin sa intention natin tapos i-judge natin yung magulang natin sa action nila. I-judge, pantayin natin, dapat parehong intention kasi ang intention lang naman nila, ayaw nilang maranasan mo yung hirap na naranasan nila noon. Magaling. Alam mo na, overtime na. Ay, nako. Mamaya, balikan po namin ilan sa mga reaction ninyo at syempre sagot ninyo dito lang sa IFM. Ang best friend mo. Magbabalik ang programang Dear IFM pagkalipas ng mga musika at paalala. You're all I want for Christmas. All I want my whole life through. Each day is just like Christmas.
Christmas. Anytime that I'm with you, you're all I want for Christmas. And if all my dreams come true, then I'll wake on Christmas morning and find stockings filled with you. Sweetheart, sorry wala kasi akong kaya ibigay sa'yo, kundi Christmas card. Pero di bale, andito naman ako, di ba? Mas mahal mo ako kaysa sa Christmas card, di ba? Pero meron pa akong isang regalo sa'yo. Ibubulong ko sa'yo. Do you know that I love you very, very much? Then I'll wake on Christmas morning and find stockings filled with you. IFM. Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Increase your market share and revenues with Bitstop Network Services, where we help you lower your cost of acquiring new clients. With BNS, you can deploy tried and tested strategies that leverage the power of the internet that is proven to work for businesses like yours. Call BNS at 6375-522-5089 for a free online conference to find out more about how our innovative web solutions can help you succeed. Lahat ng hanap mo nasa R-Shop General Merchandise sa Best Friend. Affordable dito ang kitchenwares, plasticwares, glasswares, Eurotech foams, blankets, curtains, towels, umbrellas, at hindi rin sila magpapahuli sa mga appliances. Dahil meron silang Standard, Hanabishi, Micromatic at Eureka appliances. Sa R-Shop General Merchandise, dito, presyong pangkaibigan at swak na swak sa budget mo. Matatagpuan sila sa Iceland Building in front of BDO, MacArthur Highway, San Miguel, Calasiao, Pangasinan. Mapa-wholesale o retail, bukas sila dyan. Kaya ano pang ginagawa mo, punta na sa R-Shop General Merchandise o tawagan o i-text sila sa 0917-864-1444 o kaya naman sa 0925-56-2227. R-Shop General Merchandise, presyong pangkaibigan. Ang pananampalatayang Crusaders of the Divine Church of Christ Philippines na itinatag ng kanyang kabunyan Monsignor Dr. Rufino S. Magliba sa pangunguna ngayon ni Punong Administrador Prince Estrelito V. Magliba ay taus-pusong bumabati sa lahat ng kasapi sa Crusaders of the Divine Church of Christ Philippines sa buong Pilipinas, sa ibayong dagat at sa buong sambayanang Pilipino. Maligayang Pasko!
masagana at mapayapang buhay sa lahat. Ang pagbating ito ay paghahayag na rin na ang Crusaders of the Divine Church of Christ Philippines ay September 25 ang kinikilalang kapanganakan ng buong Hesukristo. Muli, maligayang Pasko, masagana at mapayapang buhay sa lahat. I-209 IFM, ikaw ay aking best friend. Best friend kong kakulitan, karamay katsikahan, tabi sa kwentuhan at tugtugan. IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging makikinig, number one ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. Dear IFM. Now the night has gone, now the night has gone away. Doesn't seem that long, we hardly had 2 words to say. For just another day, I promise this one will go slow. Oh, we have the right, you know. We have the right, you know. Don't say the morning's come, don't say the morning's come so soon. Must we end this way? When so much here is hard to lose. Love is everywhere, I know it is. Such moments as this are too few. Oh, it's all up to you. It's all up to you. Here I am, the one that you love. I can believe. Hold me in your arms for just another day. I promise this one will go slow. Oh, we have the right, you know. We have the right, you know. Here I am, the one that you love, asking for another day. Understand, the one that you love loves you in so many ways. Here
friend. I must be dreaming, or am I really lying here with you? Baby, you take me in your arms, and though I'm wide awake, I know my dream is coming true. And I just fall in love again. Just one touch and then it happens every time. And there I go by, just fall in love again. And when I do, I can't help myself, I fall in love with you. That song was brought to you by Stress Tubs. When stress goes, beauty shows. IFM ay aking best friend. Naksawan ka lang labir-labir? Sika to, tiks sa tiks, nayari ka. Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Kung makabagong trabaho ang hanap mo at ikaw ay isang residente ng Bugalyon, well, sakto!
Sa mga nagnanais maging online tutor or online teacher, mag-submit na ng iyong resume sa Bugalyon Municipal Hall upang maging parte ng makabagong proyekto ng Bayan ng Bugalyon. Hatid sa atin ni Mayor Jomel Anthony Espino at ng LGU Bugalyon in cooperation with Department of Information and Technology. Maunlad na mamamayan, lalo na't may kaisahan. One Bugalyon! For God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whoever believes in Him shall not perish, but have everlasting life. John 3:16. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Anong oras na? 2:20 na. That time check was brought to you by Pride with Fabcon. Ituloy ang bango with Pride. Oras hatid sa inyo ng Marigold Bookstore. Kung usapang office and school supplies at iba pang pangangailangan, sa Marigold Bookstore na pumunta. Matatagpuan sila sa AB Fernandez Avenue, Dagupan City. O tawagan sila sa 522-2328 or 515-2204. Bessie J. Ita Ronnie. Heto na ang mga kwentong makakarelate ka. Mga kwentong siguradong may say ka. Tutok na sa programang Ramdam Ka. Dear IFM. IFM, ang best friend mo. Tugatan! Kasabayan ay napakainit na panahon. Eto ha, painitin din natin ang ating kwentuhan dahil ang daddy ko ay blank. I-text mo na ang sagot mo, 0949-6140-306. At eto, ilan sa mga best friends nating sumagot sa ating Facebook account. Eto, sabi ni Marvin Marvs, ang daddy ko ay the best and so cool. Sabi niya, tropa lang. Sabi niyang ganon. Uy, Sarap saludo, naman. saludo ako sa mga ganun, yung tropa lang yung turingan. Oo. Pero, syempre, andun pa rin yung Respeto. Eto naman galing kay Angelina Royales sa Bandoy. Ang superhero namin sa lahat. Daddy, ang superhero namin sa lahat. Love you pa. Sorry na po. Angelito V. Bandoy. Hi sa'yo! Daddy Angelito! Heto galing naman kay Juvie Kayabyab Albit. Ang tatay ko ay superhero sa lahat ng bagay. Wala akong masabi. The best talaga ang tatay ko. Sherlyn Zabala naman. Uy, shout out natin si Sherlyn Zabala tsaka si pangalan? Aldrayan. Oo, sa mga magulang po nila, nandito po sila ngayon. Kung hindi po sila tumulong sa gawaing bahay, ganyan. Oo, mamaya na lang daw nila isasampa yung nilabhan nila. Oo, tumakas sila sandaling-sandali lang daw sabi nila. Kaya lang, hindi pa sila umaalis dito Ayun lang. Medyo gagabihin sila. Pinagpapaalam na po namin, ha? Oo, kasi antayin daw nila hanggang eye confessions dito. Ay, naka. Sabi ni Sherlyn Zabala naman, ang tatay ko ay sobrang mapagmahal kahit sobrang stricto niya. Ay, Aldrayan, dito ka naman sa microphone namin. Halika dito, Aldrayan, dali. Eto, live na live, ha? Oo. Nakakalala tayo. Dudugtungan mo lang, Bes, ha? Ang sasabihin mo lang, ang daddy ko ay blank. Test mic muna natin, test mic. Go. Sige, Ayun. Hello po siya? Ulit nga. Hello po, hello po. Meron. Tita Ronnie Alakas talaga. lang ng bunganga natin. Tahimik tayo, tahimik. Tahimik. Aldrin. Ang daddy ko ay blank. Aldrayan. Aldrayan. May daddy ka ba? Opo, meron. Malamang yon. Hindi kasi, di ba, mabuti na yung maayos na. Oo. Usapan. Mamaya in-interview natin siya dito. Umiyak yan mamaya dyan bigla. Dali na, ang daddy ko ay blank. Ang daddy ko po ay mapagmahal at malalahanin. Ay. Ayun. At saka po,
Kaya mo yan, Bes. Lapit ka ng konti sa Lapit ka ng konti. Hindi mo kaaway yan. Hindi ka susuntokin yan pag lumapit Saka ka. po, Dali. Palaging suporta sa aming mga kapatid. Ayun! Shoutout mo naman si tatay. Shoutout po kay papa ko Alberto Sabala dyan sa Bunlag Binmalay. Ayun! Sa lahat na po ng Sabala family. Hello sa lahat ng Zabala family dyan sa may Binmalay. Wala bang love you mama chup-chup dyan? Love you mama chup-chup. Maraming salamat, Aldrayan Zabala. Alam mo tayo, tinatawanan natin yon yung pagkaka-I love you mama chup-chup Oo. yun ni Aldrayan. Pero pag si tatay nga nakikinig ngayon, yung puso nun, Oo. baka naiyak nga yun eh. Baka umiyak na yun, siya na ang magsampay nung sinampay nyo. Hindi kasi diba, yung mga anak na lalaki, hindi showy ang mga Oo. yan. Even sila tatay, hindi masyadong showy ang mga yan. Oo, totoo Kaya kapag yan. nagpapakita ka ng mga ganitong gestures, yung puso nila talaga kung pwedeng pumutok na eh. Diba? Oo. Sa sobrang saya. Kaya ikaw, best friend, lagi mong iparamdam sa mga magulang mo, hindi lang sa salita, even sa gawa. Sa gawa. Kung gano'ng kakaswerte, gano'n mo Oo. sila kamahal. Hindi yung post ka ng post sa Facebook na mahal ko kayo, tapos pagdating sa bahay, hindi ka mautusan. Ay, tama! Or, post ka ng post na kasama mo yung jowa mo, picture ng tatay mo, wala man lang makakalabit ng konti. Oo, wala man lang sa timeline mong kahit na ano dyan. Sarap nyo pagdadaktipin. Huwag nyo kaming ginagalit, ha? Sa lahat ng mga best friends natin, mamaya final batch po tayo, ha? Ng ating kwentuhang malupit ngayong araw ng Monday. Ang tanong pa rin natin. Ang daddy ko ay blank. Ayan, text mo na yan sa amin. 0949-614-306 o hanapin mo kami sa aming Facebook account. Programa Dear IFM. Magbabalik ang programang Dear IFM pagkalipas ng mga musika at paalala. Dear IFM. I could hardly believe it when I heard the news today. I had to come and get it straight from you. They said you were leaving, someone swept your heart away. From the look on your face, I see it's true. So tell me all about it, tell me about the plans you're making. Oh, tell me one thing more before I go. Tell me, how am I supposed to live without you?
FM ay aking best friend. Nais kong malaman niya, nagmamahal ako. Yan lang ang nag-iisang pangarap ko. Gusto ko mang sabihin, di ko kayang simulan. Pag nagkita kayo, pakisabi na lang. Pakisabi na lang na mahal ko siya. Di na baling may mahal siyang iba. Pakisabi huwag siyang maalala. Di ako umaasa. Alam ko ito'y malabo. Di ko na mababago. Ganun pa man, pakisabi na lang. Sana ay malaman niya, masaya na rin ako. Kahit na nasasaktan ang puso ko. Wala na akong maisip na mas madali pang paraan. Pag nagkita kayo, pakisabi na lang. Pakisabi na lang na mahal ko siya. Di na baling may mahal siyang iba. Pakisabi huwag siyang maalala. Di ako umaasa. Alam ko ito'y malabo. Di ko na mababago. Ganun pa man, pakisabi na lang. Umiibig ako. Lagi siyang naririto sa puso ko. Pakisabi na lang na mahal ko siya. Pwede ba? Mahal ko siya. Pakisabi na lang na mahal ko siya. Di na baling may mahal siyang iba. Pakisabi huwag siyang maalala. Di ako umaasa. Alam ko ito'y malabo. Di ko na mababago. Ganun pa man, pakisabi na lang. Mahal ko siya. Di na baling may mahal siyang iba. Pakisabi huwag siyang maalala. Di ako umaasa. Alam ko ito'y malabo. Di ko na mababago. Ganun pa man, pakisabi na lang. Mahal ko siya. Ganun pa man, pakisabi. IFM. Sweetheart? Oh, sweetheart. Sweetheart, totoo ba yung kasabihan na pag tumatanda, lalong gumaganda? Totoo ba yun, sweetheart? Siguro. Ako, sweetheart, sa tingin mo, lalo ba akong gumaganda? Sweetheart, sa tingin ko, lalo kang tumatanda. Ay, ay! Ang classic talaga. Classic! Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. Kaya naman ang Shield Bath Soap ay recommended ng Philippine Nurses Association. Bula la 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 la, bula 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 bula. Anong bula-bula? Itong bath soap ko nga hindi pa ubos, parang hindi na mabula. Mrs. Shield Bath Soap ang gamitin. Bula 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 bula. Mabula at may effective antibacterial ingredient para sugpuin ang germs. Shea butter tulong para hindi mag-dry ang skin. Kahit paubos na, tuloy pa rin ang bula.
Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. At sulit na sulit. Mula. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. Gusto mo ba ng malinis, mapagkakatiwalaan at magandang serbisyo sa iniinom mong tubig? Mag-Agua Fresca ka na! Agua Fresca passes through 21 stages like reverse osmosis, germicidal light, and carbon filter. Agua Fresca has also free and fast delivery. Just call 529-5155 or text 0921-5767380. Agua Fresca Purified Drinking Water is located at Amado Street, Taguban City. Owned by Alfonso Villamil and managed by Miss Edna Pedroso Villamil. Mag-Agua Fresca ka na! Ang kampiyon ng 10 Commandments, Mang Moy! Commandment number 4. Kumain ng isda, karne at ibang pagkain may protina. Ikaw, Elmer, anong alam mong may protina? Mga paborito ko, manok, itlog, tokwa. Ano pa? Ang mga butong gulay tulad ng... alam ko na! Sitaw, bataw, patane. Sundin ang 10 Commandments para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Ready na ang katawan. Ready, Revicon. Muscle mo ay malakas, buto mo ay matigas, dugo mo ay nagigising, handang magpakitang gila. Andong, ready ka na, Revicon. Ready ang muscle, ako pa. Ready ang buto, Revicon. Ready ang dugo, sa Revicon. Handa na ang katawan, handa nang may patunayan. Revicon na! Punta na sa facebook.com/ReviconFortePH para alamin kung paano gawin ang Revicon Ready Exercise. Trusted quality healthcare. Unilab yan. Amino acids, multivitamins at minerals ang generic name ng Revicon Forte. Eto na naman! Mga parol! Kumukuti-kuti-dap na ilaw! Belen Caroling! Ibig sabihin... Pasko na naman! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! Eto ang kukumpleto sa Christmas spirit nating Pilipino! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! Lahat ng maririnig mo, pampasko! Pati istorya sa likod ng kanta, malalaman mo! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! Alas 4 hanggang alas 6 ng umaga, dito lang sa IFM! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging makikinig, number 1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. Dear IFM. Your face lights up the sky on the highway. Someday you'll share your world with me. Someday you mesmerize me with diamond eyes. I try to fool myself to think I'll be alright, but I am losing all control. My mind, my heart, my body and my soul. Never in my life have I been more sure. So come on up to me and close the door. Nobody's made me feel this way before. You're everything I wanted and more. To where to begin? A great dilemma I'm finding myself in. For all I know, you only see me as a friend. I
try to tell myself, wake up, fool. This fairy tale's got to end. Never in my life have I been more sure. So come on up to me and close the door. Nobody's made me feel this way before. You're everything I never in my life have I been more sure. So come on up to me and close the door. Nobody's made me feel this way before. You're everything I wanted and more. Nobody's made me feel this way before. Am I aking best friend?
song was brought to you by Unique Toothpaste. It's your toothpaste at your place. Kaya approved ng Philippine Dental Association. That time check was brought to you by Revicon Forte. Mag-Revicon Forte. Handang katawan, handang may patunay. IFM ay aking best friend. Eto na ang IFM Hugot Scoop. Hatid na ni Madam Inday ang iyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Aris, ganyan talaga sila. Maaalala ka lang kapag wala ka ng pakialam. Huwag mag-feeling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. BCYF, Search for Hometown Heroes. Mga bayani na nasa ating purok o barangay o bayan at palaging nasa paligid lamang natin. Mga nag-iwan ng tatak sa mga komunidad. Mga nagbigay inspirasyon sa ating lahat. Nakapagpapago o nakapagpagaan ng buhay para sa marami. BCYF, Search for Hometown Heroes. Misyon ng Benita Catalina Yap Foundation na parangalan ng ating mga local heroes. Sa dagdag na impormasyon, bisitahin ang BCYF at facebook.com o sa YouTube at bit.do/BCYF Heroes. Kasama ng BCYF Foundation, ang RMN Networks at mga participating partners para sa nationwide search for hometown heroes, ang DOST WomenCares.ph, DepEd, Ricardo G. Manabat of KPMG, Management Association of the Philippines at ang Pandayan Bookshop. Maaari din kayong tumawag sa aming pinakamalapit na RMN o IFM station sa inyong lugar. BCYF, Search for Hometown Heroes. And my people who are called by my name humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways, then I will hear from heaven, will forgive their sin, and will heal their land. 2 Chronicles 7:14. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Anong oras na? 2:45 na! Bessie J! Ita! Ronnie! Heto na ang mga kwentong makakarelate ka. Mga kwentong siguradong may say ka. Tutok na sa programang Ramdam Ka. Dear IFM. Best friend mo. Dugatan! Hatakin man namin ang oras para maging mahaba. Ay, nako. Kasi ang ganda usapan talaga pang tatay, di ba? Maraming salamat po sa lahat ng mga nakikipagkwentuhan tuwing 1:00 hanggang 3:00 programang Dear IFM. Siyempre, tuwing hapon nakakasama nyo, Bessie J. At syempre si Tita Ronnie din. At balikan natin yung kwento natin ngayong araw ng Monday ha. Sa lahat ng mga best friends natin, pwede po kayong magbahagi ng inyong sariling kwento. At isend nyo lang yan mga best friends, syempre sa aming Facebook account na Bessie J. Sa aking Facebook account, Tita Ronnie, o kaya naman pwede mong dalhin yan dito sa IFM, 3rd floor, Marigold Building, MH Daplar Street, Dagupan City. Si Melody at si Daddy. Oo, ayan. si Daddy niya. Noong una, medyo kwento niya, nagkaroon sila ng problema dahil stricto si Daddy. Pero dun sa last part ng kwento, nakakatuwa. Kasi nagkabati-bati sila. Oo, kasi kahit naman gano'ng kahaba ang pinag-awayan nyo, alam nyo mga best friend, meron kasing bond ang pamilya na tanging sila lang syempre yung makakaalam nun at maa-activate lang yon kung may kailangan yung isa, di ba? Kahit naman ako, kahit gano'n ko kagalit sa ate ko, ganyan, kapag kailangan naman yan, nandun naman ako eh. Tama! Ay, di! Kasi kung pamilya kayo, pamilya talaga, di ba? Kahit na itago niya yung paborito mong sapatos, to the rescue si Papa. Mag-away man kayo to the rescue si Nanay, pamilya pa rin kayo. Siguro ito mga pinagsasabi ko dito kapag kauwi ko, hoy, Bessie, ano sinasabi mo? Ikaw ba, best friend? Nakaka-relate ka ba sa kwento
kwento natin. Well, wag ka mag-alala dahil marami pa po kaming kwentong hatid sa inyo. 1:00 hanggang 3:00 yan. Final say lang po kami ha. Para sa akin, siguro para kay Melody, tama yung desisyon mo na kahit na nilabag mo ang utos ni Daddy, at least pinatunayan mo naman na may mapupuntahan yung buhay mo. Sayang kasi yung pinaghirapan ka ng tatay mong pag-aralin, tapos nagloko ka, mawawala lahat. At least, di ba, nagloko ka man, nahanap mo pa rin yung tamang daan, nag-aral ka. Pero kasi best friend, nakaka-proud yung ganyan, no? Pero hindi naman ibig sabihin na kapag wala ka pang nararating sa buhay mo, hindi ka na nila gustong makita. Kasi ang mga yan, pakipot lang sila pero konting kibit mo lang sa mga yan, di ba mamimiss ka din nila eh. Eto na lang, very good scenario. Pag wala ka ng pera. Gandang senaryo niyan, ha? Ang gandang senaryo niyan. Pautang. Pautang. 2 araw lang kasi tinagal nung sahod ko. O, di ba? Ang susunod dyan, sisermonan ka muna. Pero, may pera ka sa huli. Oo, yun. Yun ang mga doon mo makikita na talagang truth, thick and thin na family stays together. Totoo yan. Kaya sa lahat ng mga best friend natin dyan, nakasama pa nila ang kanilang mga magulang, kasama nila ang kanilang nanay, tatay, ate, kuya, lolo, lola, auntie, mga ganyan. Nako mga best friend, sulitin nyo dahil mamaya yung mga tao na yan, hindi naman habang buhay magkalapit kayo niya, no? Kasi pwedeng mag-asawa o di kaya pwedeng lumipat sa ibang lugar. Magtrabaho sa ibang bansa. Ang taray. Uy, yung mga manual drivers on the roads natin, hello po sa inyo. Ay sama na rin natin yung mga nasa trabaho ngayon. Pag uwi mo, yakapin mo si tatay, ha? Sabihin mo, tay, I love you. Speaking of nasa trabaho, magandang hapon pala kay Nads na nakikinig sa atin ngayon. Friend ko yan. Hi, friend. Hi, friend. Friend ko, friend mo, friend nating lahat. Siya, bukas po ulit. Magbabalik ako 11:00 hanggang 3:00 dito lang sa IFM Song number 1 of the day po natin ang kantang Torrete by Moira De La Torre sa Bullseye, the Daily Top 10 Countdown. At syempre, mapapakinggan nyo ako muli bukas 5 hanggang 8 sa programang IFM Best Friend Club. At syempre, muli sa Dear IFM 1 hanggang 3:00 yan, mga best friend. Susunod na! Siyempre ang nag-iisang kakantahan mo sa radyo, best friend Krisa Cancionera. Para sa programang IFM Tambayan, kaya stay put ka lang dyan. IFM. Di kita malimutan sa mga gabing nagdaan.
Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. Kaya naman ang Shield Bath Soap ay recommended ng Philippine Nurses Association. Bula la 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 la, bula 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 bula. Anong bula-bula? Itong bath soap ko nga hindi pa ubos, parang hindi na mabula. Mrs. Shield Bath Soap ang gamitin. Bula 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 bula. Mabula at may effective antibacterial ingredient para sugpuin ang germs. Shea butter tulong para hindi mag-dry ang skin. Kahit paubos na, tuloy pa rin ang bula. Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. At sulit na sulit. Bula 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 la. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Increase your market share and revenues with Bitstop Network Services, where we help you lower your cost of acquiring new clients. With BNS, you can deploy tried and tested strategies that leverage the power of the internet that is proven to work for businesses like yours. Call BNS at 6375-522-5089 for a free online conference to find out more about how our innovative web solutions can help you succeed. Petix Photography captures the beauty of life. They specialize in photo and video coverage of weddings, debut, birthdays, family reunions, and other corporate events. Petix Photography offers trusted photographer for your lifetime memories. You can contact them at 0917-569-6830 and look for Mr. Phil Diaz or visit them at www.petixphotography.com. Petix Photography captures the beauty of life. Ang pananampalatayang Crusaders of the Divine Church of Christ Philippines na itinatag ng kanyang kabunyan Monsignor Dr. Rufino S. Magliba sa pangunguna ngayon ni Punong Administrador Prince Estrelito V. Magliba ay taus-pusong bumabati sa lahat ng kasapi sa Crusaders of the Divine Church of Christ Philippines sa buong Pilipinas, sa ibayong dagat at sa buong sambayanang Pilipino. Maligayang Pasko! Masagana at mapayapang buhay sa lahat. Ang pagbating ito ay paghahayag na rin na ang Crusaders of the Divine Church of Christ Philippines ay September 25 ang kinikilalang kapanganakan ng buong Hesukristo. Muli, maligayang Pasko, masagana at mapayapang buhay sa lahat. Nakita ko na ang partner ko sa kusina'y walang iba. Uling-uling niya malasa. Sarap! Kahit anong lutuin ay winner talaga. Sumasarap lahat pag nandyan ka. Hey, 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 hey! Isaw-saw mo mga pagkain gusto mo. Yummy, yummy, sarap nito. JB bagoong panalo. Tak mo, iyak magugustuhan mo. JB bagoong, the best lahat ng produkto. Tong, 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 ito ang paborito kong. Alam ang panas-patis ng JB bagoong. Ang sarap ng bonus bagoong. Pang-export, pang-pasalubong. Tong, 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 bonus bagoong. Alam ang panas-patis ng JB bagoong. Ikalidad ang JB bagoong. Sa sarap, ika'y magpapamormor. Ay, 302. IFM, ikaw ay aking best friend. Best friend kong kakulitan, karamay katsikahan, the best sa kwentuhan at tugtugan. IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging makikinig, number one ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. This program is rated PG. It contains themes and scenes which may not be suitable for very young audiences. Parental guidance is advised. What's in at trending dito, dito mo masasagap. Perfect ka jamming para sa chillax na hapon mo. Kasama ang IFM Tambayan. On board is Krisa Cancionera.
I must be on my way. The time is drawing near. My train is going, I see it in your eyes. The love, the need, your tears. But I'll be lonely without you, and I'll need your love to see me through. So please believe me, my heart is in your hand, and I'll be missing you. 'Cause you know it's you, babe. Whenever I get weary and I've had enough, feel like giving up, you know it's you, babe, giving me the courage and the strength I need. Please believe that it's true. Babe, I love you. You know it's you, babe. Whenever I get weary and I've had enough, feel like giving up, you know it's you, babe, giving me the courage and the strength I need. Please believe that it's true. Babe, I love you. Babe, I'm leaving. I'll say it once again, and somehow try to smile. I know the feeling we're trying to forget, if only for a while. 'Cause I'll be lonely without you, and I'll need your love to see me through. So please believe me, my heart is in your hands, 'cause I'll be missing you. Babe, I love you. Babe, I love you. Ooh, babe. It's been so long since we took the time to share words from deep inside us. We're in our own world, spinning our wheels, but you know how I feel.
best friend. Pa kailangan magbihis? Sayang di naman ang forma. Lagi lang namang may sisingit sa tuwing tayo'y magkasama. Bakit pa kailangan ng rosas kung marami namang mag-aalay sa'yo? Upo na lang at aaway, maghihintay ng pagkakataon. Hahayaan na lang silang magkandara pa naman ligaw sa'yo. Idadaan na lang kita sa awitin kong ito, sabay ang tugtog ng gitara. Idadaan na lang sa gitara. Mapapagod lang sa kakatingin kung marami namang nakaharang. Aawit na lang at magpaparinig ng lahat ng aking nadarama. Pagbibigyan na lang silang magkandara pa naman ligaw sa'yo. Idadaan na lang kita sa awitin kong ito, sabay ang tugtog ng gitara. Idadaan na lang sa gitara. Pagbibigyan na lang silang magkandara pa naman ligaw sa'yo. Idadaan na lang kita sa awitin kong ito, sabay ang tugtog ng gitara. Oh, oh. Idadaan na lang. Sa gitara. That song is brought to you by Smart Dishwashing. Tanggal-galing ang sebo, tanggal-galing ang bakterya. Tanggaling-galing. That song was brought to you by R-Shop General Merchandise. Presyong pangkaibigan. IFM ay aking best friend. Bali-bali ka gusto, gawanan at si Tumanaya, nayari ka. Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride.
July. Pride with fabric condition. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Kung makabagong trabaho ang hanap mo at ikaw ay isang residente ng Bugalyon, well, sakto! Sa mga nagnanais maging online tutor or online teacher, mag-submit na ng iyong resume sa Bugalyon Municipal Hall upang maging parte ng makabagong proyekto ng Bayan ng Bugalyon. Hatid sa atin ni Mayor Jomel Anthony Espino at ng LGU Bugalyon in cooperation with Department of Information and Technology. Maunlad na mamamayan, lalo na't may kaisahan. One Bugalyon! Anong oras na? Ay, 3:18 na. Time check brought to you by Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. What's in at trending dito mo masasagap. Perfect ka jamming para sa chillax na hapon mo. Kasama ang IFM Tambayan. On board is Krisa Cancionera. Best friend radio station mo ay FM Dagupan na Dugatan. Isang masayang hapon sa ating lahat. Araw ng Lunes, September 18, 2017. Ako, ngiti ka, bes? Kahit na manipis na ulit ang iyong wallet. O di ka naman, hindi ka na gumagamit ng wallet. Wala ka namang wallet. Sa mga best friend natin, okay lang po yan. Dahil ngayong hapon, makakasama mo ako mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Ako nang gagawa ng paraan para maging makapal yan. Makapal dahil sa pagmamahal. Oh, di ba? Kalangin mo yun, kahit mainit, nagmamahalan tayo, kaya din tayo dumadami. Diba? Kasi wala tayong pinipiling araw. Wala tayong kahit mainit, malamig na ko. Sige lang doon, Arya. Magandang hapon sa'yo, manong na akang irigit ka na ng ulay. Wala pa sa hirong miya 6 Ay, naku. Sa mga naglalaki na naman ang kanilang mga mata dahil diyan. Kasi kaso yun, bawal mag-wit-wiw. Naku talaga. Ngayong hapon, mga best friend, eto na muna, bago nyo makilala ang mga kasama natin. Yun! Alam mo ba mga best friend na ang HIV ay mostly na nadadiagnose yan late in the course of the infection, leading to shorter HIV to AIDS interval. Mag-ingat po tayo dahil nakukuha natin yung mga yan through sexual intercourse. Kung wala kang safety, sabi nga nila, prevention is better than cure. Kaya kung ikaw nagbabalak ka, kahit na sabi ko nga, kahit mainit, go tayo Ay, kayo pala. Diba? Ay, naku, mag-ingat po tayo. Mga best, pwede ka mag-text sa aking text line. Ano bang ginagawa mo ngayong hapon? 0949-614-0306. Hindi ko alam kung bakit ba ako nag-iinit. I mean na, ang init. Eto, batiin natin. #IFM Tambayan. Good afternoon, DJ Krisa. Happy Monday.
Pwede ba mag-standby dyan? No? Kailangan ko ng resume mo ba? Babati naman po kami dito sa Kuya Bunuan Gusat, sila Kuya Judy, Kuya JR Boss, Jonathan at Sam, Patsy Cantona, kay Casey Sandan and Smee Christian po Paus ng San Fabian. Alam mo si Christian hindi na nagbabago ng teksto, resend ng resend. Parang kahapon lang to di ba? Walang plugging ngayon, best friend, magtiis ka muna, kamutin mo muna. Hashtag IFM ang best friend mo magandang hapon, best friend Krisa. Sabi niya, tara, saan? Alam mo, gawa ko dyan Merienda tayo. Kwanto kay kala ko kung saan na. Merienda tayo ate habang nakikinig na sa'yo ngayon. Sabi niya, mabati naman po ang Garcia family dito po sa May Bunuan. Sabi niya, at ako na rin po na nakaupo habang nagmimerienda ng mainit-init na mainit-init. Hindi ko, arroz caldo ba to? Iwan ko ba kung bakit masarap ang arroz caldo sa anumang araw? Naalala ko tuloy yung isang paborito ang arroz caldo. Diba? Best friend, pwede ka na bumaten sa aming official fanpage at IFM Dagupan at syempre sa aking Facebook account. Hanapin mo lang Krisa Cancionera, that's Krissa. Diba? Meron na rin yan. Meron akong page i-like mo na. Wala nga plugging. Maya-maya, best friend, kung sino ba ang makikitambay sa akin. Ikaw ba ay mahilig mag-shake-shake? Alam mo na ha. Diba? Pwede ka din magtanong maya-maya sa kanya pag narinig mo siya. 0949-614-0306. Ilakas mo na yung radyo mo dahil eto na ang pambansang katambayan mo. Tuwing alas 3 hanggang alas 6 ng gabi ang nag-iisang pinakamagandang kakantahan mo sa radyo. Krisa Cancionera at your service. Dito lamang yan syempre sa programang IFM Tambayan. Magbabalik ang programang IFM Tambayan pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. You're the light, you're the night, you're the color of my blood. You're the cure, you're the pain, you're the only thing I wanna touch. Never knew that it could mean so much, so much. You're the fear, I don't care, 'cause I've never been so high. Follow me through the dark, let me take you past the satellites. You can see the world you brought to life, to life. So love me like you do, la la, love me like you do. Love me like you do, la la, love me like you do. Touch me like you do, touch me like you do. What are you waiting for? Fading in, fading out, on the edge of paradise. Every inch of your skin is a holy grail I've gotta find. Only you can set my heart on fire, on fire. Yeah, I'll let you set the pace, 'cause I'm not thinking straight. My head's spinning around, I can't see clear no more. What are you waiting for? Love me like you do, love me like you do, like you do, like you do.
best friend. Overnight scenes, dinner and wine, Saturday girls. I was never in love, never had the time in my hustle and hurry world. Laughing myself to sleep, waking up lonely. I needed someone to hold me, oh. It's such a crazy hometown, it can drag you down till you run out of dreams. So you party all night to the music and lights, but you don't know what happiness means. I was dancing in the dark with strangers, no love around me, when suddenly you found me, oh. Girl, you're every woman in the world to me. You're my fantasy, you're my reality. Girl, you're every woman in the world to me. You're everything I need. You're everything to me. Oh, girl. Everything good, everything fine, that's what you are. So put your hand in mine, and together we'll climb as high as the highest star. I'm living a lifetime in every minute that we're together, and I'm staying right here forever. Oh, girl, you're every woman in the world to me. You're my fantasy, you're my reality. Girl, you're every woman in the world to me. You're everything I need. You're everything to me. Oh, girl. Girl, you're every woman in the world to me. You're my fantasy, you're my reality. Girl, you're every woman in the world to me. You're everything I need. You're everything to me. Girl, you're every woman in the world to me. You're my fantasy, you're my reality. Girl, you're every woman in the world to me. You're everything. IFM. Ladies and gentlemen, welcome sa ating contest ng pinakamatandang tao sa mundo! At simulan na natin sa ating contestant mula sa Amerika! Hey Joe, what is your secret? My secret is bread in the morning, bread in the afternoon, and bread in the evening. And I am 150 years old. Palakpakan! Palakpakan! Ngayon naman, mga kaibigan, tawagin naman natin ang contestant mula sa China! Ako, Tiklet. Tikoy maga, Tikoy tanghali, Tikoy gabi, puro Tikoy. Ako, 170 years old. Palakpakan natin ang China! Palakpakan! At ngayon naman, ang ating huling contestant mula sa ating bansa, Pilipinas! Magandang araw sa inyo lahat, mga kababayan ko. Nais kong malaman nyo, bilib ako sa kulay ko. Amang Kanor, ano bang sekreto mo? Siyempre, sekreto. Sandali, ang sekreto ko, tuba sa umaga.
Tuba sa tanghali, tuba sa hapon, tuba sa gabi, tuba sa magdamag. Ilang taon na po ba kayo, Mang Kanor? Sa totoo lang, 23 anyos pa ako. Dahil sa kakainom, kaya ako nagkaganito. Ay! Ang classic talaga. Classic! Ang galing ng #1 Smart Dishwashing Paste nasa Smart Dishwashing Liquid din. Tanggaling-galing sa presyong magaling din. Ay, after the cooking and the eating, time na for dishwashing of the pinaglutuang masibong-masibo at pinagkainang maaaring mabakterya. Ang misis na smart like you, Smart Dishwashing ang bagay na bagay sa iyo. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo. Tanggal galing ang bakterya. Sa presyong kay gaan-gaan pa. Thank you! Smart Dishwashing. Tanggaling galing. Only 21 pesos per 200-gram pack. Suggested retail price. Smart Dishwashing. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Gusto mo ba ng malinis, mapagkakatiwalaan at magandang serbisyo sa iniinom mong tubig? Mag-Agua Fresca ka na. Agua Fresca passes through 21 stages like reverse osmosis, germicidal light, and carbon filter. Agua Fresca has also free and fast delivery. Just call 529-5155 or text In 2017, the new TJR is moving to their new location. Yes, you heard it right. The new TJR Buffet and Fast Food Restaurant will be having its grand opening on September 18, 2017 and is now located at number 74 Paris Boulevard, San Carlos City, Pangasinan. The new TJR is giving away 50% off on lunch and dinner. Eat all you can buffet this September 18 to 20, 2017 from 11 a.m. to 2 p.m. and 6 to 9 p.m. Bring with you your family and friends and enjoy the new TJR ambience. We also offer function, conference, and private KTV room, dessert, and cocktail corner. The new TJR will be serving fusion of local and some international cuisines. For more info, call us at 0925-5312-777. Eto na naman! Mga parol! Kumukuti-kutidap na ilaw! Belen Caroline! Ibig sabihin, Pasko na naman! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Eto ang kukumpleto sa Christmas spirit nating Pilipino! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Lahat ng maririnig mo, pampasko! Pati istorya sa likod ng kanta, malalaman mo! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Alas 4 hanggang alas 6 ng umaga, dito lang sa IFM! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Eto na naman! Mga parol, kumukuti-kutidap na ilaw! Belen Caroling! Ibig sabihin, Pasko na naman! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Eto ang kukumpleto sa Christmas spirit nating Pilipino! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Lahat ng maririnig mo, pampasko! Pati istorya sa likod ng kanta, malalaman mo! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Alas 4 hanggang alas 6 ng umaga, dito lang sa IFM! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging makikinig. #1
ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. What's in at trending dito mo masasagap. Perfect ka jamming para sa chillax na hapon mo. Kasama ang IFM Tambayan. On board is Krisa Cancionera. Umiiyak ka na naman, lumapit ka, sabihin ng dahilan. Ba't ka lumuluha? Ba't ka lumuluha? Tutulungan na kumaan, nandito lang ako. Ika'y pakikinggan, huwag ka nang lumuha. Huwag ka nang lumuha. Tahan na. Ako ang kaibigan mo, di mawawala sa piling mo. Tumaan man ang mga bagyo, andito lang ako para sa'yo. Ako ang kaibigan mo, di mawawala sa piling mo. Kahit na magkalayo tayo, andito lang ako para sa'yo. Kaibigan mo. Pakikinggan, huwag ka nang lumuha. Huwag ka nang lumuha. Tahan na. Ako ang kaibigan mo, di mawawala sa piling mo. Dumaan man ang mga bagyo, andito lang ako para sa'yo. Ako ang kaibigan mo, di mawawala sa piling mo. Kahit na magkalayo tayo, andito lang ako sa'yo. Kaibigan mo. IFM ay aking best friend. You could ever change your heart if you would only change your mind.
Instead of slamming down the phone, girl, for the 100th time, I got your number on my wall, but I ain't gonna make that call. When divided we stand, baby, united we fall. Got the time, got a chance, gonna make it. Got my hands on your heart, gonna take it. All I know, I can't fight this way. You could have a change of heart if you would only change your mind. 'Cause I'm crazy about you, baby. Time after time, without you, one night alone. It's like a year without you, baby. Do you have a heart of stone? Without you, can't stop the hurt inside when love and hate collide. I don't wanna fight no more. I don't know what we're fighting for. When we treat each other, baby, like an act of war. I could tell a million lies, and it would come as no surprise. When the truth is like a stranger, hits you right between the eyes. There's a time and a place and a reason, and I know I gotta love to believe it. All I know, got to win this time. Without you, one night alone. It's like a year without you, baby. Do you have a heart of stone? Without you, can't stop the hurt inside when love and hate collide. That song was brought to you by Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. IFM ay aking best friend. Eto na ang IFM Hugot Scoop. Hatid na ni Madam Inday ang iyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Taurus, minsan para kang timang. Wala naman talagang problema, nag-iinarte ka lang. Ganon! Huwag magpiling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na! It's your toothpaste at your price. Isa, dalawa, tatlo sa toothpaste na ito. 4, 5, 6 nagkamali sa pagtikim. Ayon sa research, 6 out of 10 Filipinos cannot tell the difference between Unique and the leading brand. Leading brand ang akala, Unique toothpaste pala.
Gaya ng leading brand, ang Unique nagbibigay din ng maximum fluoride protection, fresh breath at healthy gums at approved din ng Philippine Dental Association. Pero ang Unique up to 50% more affordable. Kaya sa Unique ka na mag-asa sa bulsa. Unique, it's your toothpaste at your price. Unique Toothpaste. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique Toothpaste na. It's your toothpaste at your price. Ang inyong truck ay maaaring sumabit sa linya ng kuryente. Dahilan para dumaloy ang kuryente sa inyong sasakyan at pagmulan ng disgrasya o pagkamatay. Maaari ring maantala ang daloy ng kuryente kung masisira ang linya o poste. Dahil sa lakas ng kuryenteng dumadaloy sa linyang ito, ang paglapit at pagdikit ng anumang bagay tulad ng metal, kahoy, pati na rin ng bato ay nakakamatay. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. Anong oras na? Ay, 3:48 na. That time check was brought to you by Unique Toothpaste. It's your toothpaste at your place. Kaya approved ng Philippine Dental Association. What's in at trending dito mo masasagap. Perfect ka jamming para sa chillax na hapon mo. Kasama ang IFM Tambayan. Ngayong hapon, mga best friend, hindi syempre magpapahuli ang ating Bullseye Recap. Dito lamang syempre sa programang IFM Tambayan. Pero bago yan, batiin na muna natin ito. Kanina pa nagte-text. Pa-play po ng kanta na Sana Ngayong Pasko at hanggang by Wednesday para sa tatay ko na nagluluto na dyan sa Rose Marie Cantina. Name niya po Cesar o na si Charlie po ito. Ate, salamat po. Walang anuman. Happy best friend listening. Ano bang pasok sa ating 10 mga sikat na kanta sa Bullseye? Nasa ika-10 ang Kissing Strangers. Naku, mahirap na po ito. ng DNCE and Luis Fonsi featuring Nicki Minaj. Number 9 naman ang Despacito, Luis Fonsi ulit, ang Daddy Yankee featuring Justin Bieber. Number 8 ang Hiling ni Jake Zyrus. At nasa number 7 naman ang Sorry Not Sorry ni best friend nating Demi Lovato. At number 6 ang Two Less Lonely People ni KZ Tandingaan. Eto na, pakinggan na ang ating song number 5. I just wish I had more time. Yeah, oh, yeah. I just wish I had more time. You know I've been working hard and late, I gotta show it. But I've been thinking about you now, I don't wanna go. If I come pick you up, we'll get on round about 4. Baby, close the door, don't let us see what's going on. Lay back, take a sip, hold your breath, let's take a dip and just sink into the blue. Lay back, take a pic, where do you want me to kiss? Ain't nothing I'd rather do. Yan ang kantang Cool Down ni James Reid. Pasok sa ating top 5. Pakinggan naman, best friend, ang song number 4. Love is you. Tilted stage, the role you made me play of the fool. No, I don't like you. I don't like your perfect crime. How you laugh when you lie. You said the gun was mine. Isn't cool. No, I don't like you. But I got smarter, I got harder in the nick of time. Ito ang kantang bago ding pasok. Ito Look What You Made Me Do ni Taylor Swift. Alam mo ba ha, nakalikom na to ng
3 million. 1 day pa lang yata, kakalabas niya, diba? Eto na, best friend, ang ating song number 3. Your face lights up the sky on the highway. Someday you'll share your world with me. Someday you mesmerize me with diamond eyes. I try to fool myself to think I'll be alright, but I am losing all control. My mind, my heart, my body, and my soul. Ito ang kantang banlisong ng The Ones, mga best friend. Pasok din sa ating top 5. Ito naman ang ating song number 2. Naalala ko pa nung nililigawan pa lamang kita, dadalaw tuwing gabi. Masilayan lamang ang iyong mga ngiti at ika'y sasabihan bukas ng alas 7 sa dating tagpuan. Buo ang araw ko, marinig ko lang ang mga himig mo. Hindi ko man alam kung nasa number 2 na nga, mga best friend, ang kantang Bukol. Ito naman ang version ni Inigo Pascual and Julian Estrada. Pakinggan naman ang ating song number 1. Sandali na lang, maaari bang pagbigyan? Aalis na nga, maaari bang hawakan ng iyong... Ito ba, best friend, ang numero 1 sa ating bullseye, ang Torete. Pero eto muna, ang magiging numero 1 sa ating tambayan. Ang magiging tambayan ngayong hapon, kilalanin na siya. Hello, Ben! Hello po. Ayan, pakilala ka naman para makilala ng mga best friend natin. Hi, ako nga pala si Jessa Marano, makikitambay kay Ate Krisa Cancionera. Ayun! Ano ba ang ating ano ba ang pwedeng i-share ni best friend Jess maya-maya sa mga best friend natin nakikinig ngayon? So, tips po kung paano maging mahusay na mananayaw. Wow! Parang gusto ko yan! Ang tabayanan, maya-maya lang, best friend. At syempre, ang Armin News, the sound of the nation, na susunod dito sa number 1 best friend radio station, IFM. Ang best friend mo, Dugatan. Magbabalik ang programang IFM Tambayan pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Di ko kailangan ang mamahaling regalo, basta't sa araw ng Pasko, ika'y kapiling ko. Kahit tagal na rin
ka na. Ang mahalaga'y ikaw, wala nang ang iba. Pasko ay laging kulang kasi wala ka pa. Merry Christmas sa'yo, Merry Christmas sa inyo. Ibagay saya ng sandali kapag siya ay kapiling mo. Kaya sa araw ng Pasko, sana ika'y naririto. Sa akin ay ikaw ang pinakamagandang regalo. Nasasabik akong muli ay mayakap ka. Sana sa simbang gabi ay makasama ka. Ilang Pasko na rin nasa malayo ka. Alam mo ba lagi hinahanap kita. Ang mahalaga ikaw, wala nang iba. Pasko ay laging kulang kasi wala ka pa. Merry Christmas sa'yo, Merry Christmas sa inyo. Di ba't kay saya ng sandali kapag siya ay kapiling mo. Kaya sa araw ng Pasko, sana ika'y naririto. Sa akin ay ikaw ang pinakamagandang regalo. Ang mga tawag mo'y aking inabangan upang kahit sandali lungkot sa puso ko'y mawala naman. Wow, wow, wow. Merry Christmas sa'yo, Merry Christmas sa inyo. Di ba kay saya ng sandali kapag siya ay kapiling mo. Kaya sa araw ng Pasko, sana ika'y naririto. Sa akin ay ikaw ang pinakamagandang regalo. To RMN New York, USA. Live via satellite, RMN News nationwide. The sound of the nation. Sa detalye ng ating mga balita ngayong hapon. Mariimpong kinondena ng University of Santo Tomas ang pagkamatay ng first-year law student na si Horacio Tomas Castillo III dahil po sa hazing. Ayon kay Associate Professor Giovanni Fontanilla, Director ng UST Office of the Public Affairs, hindi nila kukonsintihin ang anumang uri ng karahasan sa universidad, lalo't kilala ito sa pagsusulong ng pagmamalasakit sa kapwa. Kaugnay nito ay nagsasagawa na sila ng sariling investigasyon para mapalabas ang katotohanan at tiniyag na pananagutin ang sinumang sangkot sa insidente. Samantala, mamayang alas 6 ng gabi, magsasagawa ng prayer vigil ang UST Civil Law Student Council para kay Castillo. Gate nila, hindi kinikilala ng UST Office of Student Affairs ang Aegis Juris bilang lehitimong organisasyon na sinasabing nasa likod ng insidente. RMN News nationwide. The sound of the nation. Samantala mga kasama, prayer vigil hindi raw kailangan ng pamilya ni Horacio Tomas Castillo III. Hamon nila sa pamunuan ng UST, ilabas ang mga sangkot sa pagpatay sa kanilang anak. Mga opisyal at miyembro ng Aegis Juris Fraternity sinuspindi ng UST. Kasama natin sa balita ang Radyoman Silvestre Lau.
Sinuspindi na ang lahat ng mga opisyal at miyembro ng Aegis Juris Fraternity matapos mapatay sa hazing si Horacio Tomas Castillo, 22 anyos, first year UST Law student. Base sa Memorandum Order 2017, September 18-01 ay pinalabas ni Dean Attorney Lino Divina preventive suspension ang pinataw na kaparusahan sa mga miyembro at opisyal ng Aegis Juris Fraternity. Dahil dito, hindi pinapayagan na makapasok sa campus o maging sa klase nila ang mga miyembro at opisyal ng Aegis Juris Fraternity habang ginagawa ng pamunuan ng UST ang kanilang sariling investigasyon hinggil sa pagkamatay ni Castillo. Pinaghahanap na rin ng Manila Police District ang dalawang opisyal ng Aegis Juris Fraternity na sina Master Initiator Axel Hite at President na si Alvin Balag, kung saan nais malaman ng pulisya kung ano ang tunay na nangyari kay Castillo. Magsasagawa naman mamaya ng prayer vigil ang lahat ng mga civil law students ng UST upang ipanalangin ang pagkamatay ng kanilang kasamang estudyante, kung saan ay hindi pupunta ang mga magulang ni Castillo sa isasagawang prayer vigil dahil higit na kailangan umano ay mabigyan ng hustisya ang pagkamatay ng kanilang anak at mapanagot sa batas ang may kasalanan. Sa pamamagitan ng Globe Telecom, Radyoman Silvestre Labay ng DZXL 558, Tatak RMN. Tuluyan naman pagbabawal po ng hazing sa mga paaralan isinusulong ng isang kongresista. Kasama mo sa Kamara ang Radyoman Conde Batak. Kasabay nga na mariing pagkondena sa insidente ng pagpatay sa first-year UST Law student na si Horacio Castillo III, hiniling ni Kabataan Representative Sara Ilago na ipagbawal ang anumang uri ng hazing o initiation rights sa mga bagong pasok sa fraternity o sorority. Ilalim ng Republic Act 8049 o Anti-Hazing Law, bagamat pinagbabawal ang hazing bilang practice sa mga bagong recruit na miyembro ng frat, pinapayagan naman ng ibang initiation activities at hindi ganoon katutok o kahigpit ang pagmomonitor ng mga paaralan sa mga fraternities. Gitelago, dapat na tuluyang ipagbawal ang hazing at iba pang initiation rights, lalong-lalo na ang lumang tradisyon ng pananakit sa mga bagong frat members. Sa dami na anya ng kaso ng mga namatay sa hazing, ay ilan pa lamang ang naparusahan na makulong ng habang buhay. Sa babaalang kumpisista ng ganitong nakakalusot na mga gawain sa mga fraternities ay mas lalong nanghikayat ng violence at impunity sa bansa. Kasama mo sa Kamara, Radyoman Conde Batak ng DZXL 558, Tatak RMN. National Union of Students of the Philippines kinondena rin ang pagkamatay ng UST Law student. Kasama natin sa balita, Radyoman Raquel Bayan. Kinukundina ng National Union of Students of the Philippines ang pagkamatay ng 22 anyos na UST student na si Horacio Tomas Castillo III dahil sa hazing. Ayon kay Mark Vincent Lim, spokesperson ng NUST, bagamat di sila tutol sa pagkakaroon ng fraternity dahil kalayaan anya ito ng mga mag-aaral, binabati ko sa Manila ang pagkakaroon ng hazing. Ayon kay Lim, mula pa noon ay wala namang naidulot na maganda ang hazing, puro panghaharas lamang anya ito at hindi naman ito sumisimbolo sa brotherhood. Third nito nananawagan si Lim sa mga nasa likod ng Aegis Juris Fraternity na sumuko na at panagutan ng krimen na kanilang ginawa upang mabigyan ng hustisya ang pagkamatay ni Castillo. Matatanda ang alas 8 araw ng linggo natagpuan ang katawan ni Castillo na nakabalot sa kumot sa Tondo, Maynila at agad na isinugod sa ospital, ngunit idineclaring dead on arrival matapos magtamo ng malalaking pasa sa braso at katawan nito. Sa pamagitan ng Globe Telecom, Radyoman Raquel Bayan ng DZXL 558 Tatak RMN. Via satellite, RMN News, Nationwide, the sound of the nation. Sa iba pang mga balita, mga kasama, sa kabila naman ang paglaya ni Father Chito Suganob, bihag na hawak po ng Mauti Group. Nasa 45 pa rin, ito'y ayon sa AFP. Isnilon Hapilon at Omar Mauti, buhay pa raw? Ang kasama mo sa balita, Rhea Mamokay. Matapos ang halos 3 buwang pagkakabihag ng Mauti Terrorist Group, iniharap sa media ang paring si Father Chito Suganob makaraang ma-rescue ng militar noong Sabado ng gabi sa Pato Mosque, Barangay Sangkaydan, Salan, Marawi City. Sa pagharap ng pari sa media, nagpasalamat ito at sinabing siya ay physically strong at humiling na ipagdasal siya. Pagkatapos ng maikling mensahe,
na umalis ang pari. Ayon kay AFP Chief of Staff General Eduardo Anyo, September 13 unang sinubukan ng militar na ma-rescue si Father Chito pero hindi ito naging matagumpay. Nasundan ito noong September 14 at September 15 hanggang sa noong September 16, Sabado ng gabi ay nakakita ng pagkakataon ng militar para mailigtas ang pari. Kaugnay nito kinumpirma naman ni Anyo na namatay na sa main battle area sa Marawi City ang Maute brothers na sina Abdullah Otto at Madi Maute at tanging si Omar Maute ang natitirang buhay na silang bumihag dito kina Father Chito at Lindbergh Acopio Guro ng Dansalan College. Hindi naman daw papayag ang militar na lumabas ng buhay sa main battle area si Isdilon Hapilo na ngayon target pa rin ang kanilang operasyon. Sa ngayon ayon pa kay Anyo, may 45 bihag pa ang Maute terrorist group sa Marawi dahilan para mas maging maingat ang militar sa kanilang operasyon. May 10 mga banyaga pa rin daw na kasama ang mga Maute na patuloy na nakikipagsagupa sa militar. Karamihan sa mga banyaga ay mga Indonesians. Sinabi pa ni Anyo na nanatiling 10 hektarya ang kontrolado pa rin ng terrorist group sa Marawi City na pilit na tinatrabahong bawiin ng militar. Sa pamamagitan pa rin ng Globe Telecom. Kasama pa sa Campo Aguinaldo, Radyoman Rey Mamogay ng DZXL 558 Tatak Arena. The sound of the nation. Mga kasama, tatapatan ni Senador Panfilo Ping Lacson ang kasong kriminal ang isinampang ethics complaint laban sa kanya ni dating Customs Commissioner Nicanor Faeldon. Gayunman, aminado si Lacson na baka matagalan pa ang paghahain niya ng kaso. Nahihirapan daw kasi siya na kumuha ng mga ebidensya sa Bureau of Customs dahil nawawala ang mga kailangan niyang dokumento. Dagdag pa ng senador, hindi pwedeng gamitin ni Faeldon na argumento ang pagkasuspindi noong 1960 ni dating Congressman Sergio Osmeña Jr. dahil sa negatibong privilege speech niya laban kay dating Pangulong Carlos Garcia. Matatandaan kasi na sa pamamagitan din ng privilege speech, ibinunyag ni Lacson ang umano'y pagkakasangkot ni Faeldon sa TARA system at pagtanggap niya ng 100,000 pisong welcome pasalubong sa BOC. Yung kay Sergio Osmeña just before the 1997 Constitution. So we're invoking here the 1997 Constitution. But again, that's right. You can file and file and file and file. Ang response ko sa kanya is I'm also filing a criminal case against him. Yan po ang pahayag ni Senador Ping Lacson. RMN News Nationwide. The sound of the nation. Bagong hepe ng Community Precinct 3 ng Pasay PNP, pinangalanan na po ng National Capital Region Police Office. Ang kasama mo sa balita ang inyong radyoman, Angel Ronquillo. Kasunod na ng pagsibak sa lahat ng mga pulis sa Pasay PCP3, agad nagtalaga ang NCRPO ng bagong hepe na namumuno sa nasabing presinto. Kung maalala, ginita-arestadong suspect na nanakaw ng mga pulis Pasay ang mga ebidensya na nabawi sa kanya pinagkakahalaga ng 10,000 euro. Ayon kay NCRPO Director General Oscar Albayalde, matapos tanggalin sa pwesto itong si Police Senior Inspector Federico Terte, itinalaga niya bilang bagong PCP3 Commander itong si Police Chief Inspector Marvin Oloan. Gayun pa maniniro ni Albayalde na ginawang hakbang sa pagsibak sa dating hepe ng presinto ay hindi nangangawang guilty ang mga pulis doon. Parte lamang ito ng proseso para hindi maka-apekto sa isinasagawa nila investigasyon. Sumatotal, 35 o 35 pulis Pasay ang inilagay sa floating status matapos masibak sa pwesto. Habang hahawak naman sa pag-iimbestiga sa kaso ay pinagkatiwala ng NCRPO sa Regional Investigation Division. Sa pamamagitan ng Globe Telecom, kasama mo sa NCRPO, Radyoman Angel Ronquillo ng DZXL 558, Tatak, RMN. Samantala, paggamit naman ng 13 pulis sa isang bata para pasukin ang bahay na target ng kanilang raid, iimbestigahan ng DOJ. Kasama natin sa balita, Radyoman Joyce Adra. Inatasan na ni Justice Secretary Vitaliano Aguirre ang DOJ Task Force on Child Protection na imbestigahan ang sinasabing paggamit ng 13 pulis ng Caloocan sa isang menor de edad para pagnakawan ng bahay ng target ng kanilang raid. Ipinagutos din ni Aguirre ang pagsampa ng kaso sakaling mapatunayan na may ginawa pag-abuso sa mga bata ang mga pulis. Ayon kay Aguirre, anumang uri ng physical o psychological injury o anumang paraan ng pag-abuso sa mga kabataan ay may katapat na parusa sa ilalim ng batas. Sa naturang police operations,
sa bahay ng isang 50 anyos na ginang mula Caloocan. Nakita sa CCTV ang persang pagpasok ng mga pulis ng Caloocan na pinangunahan ng isang pilay na lalaki na armado pa ng baril at nakasuot ng bulletproof vest. Kasama ng raiding team ang isang bata na nakasuot naman ng sweater na may hoodie kung saan makikita na pinagkukuhan nito ang ilang personal na gamit sa loob ng bahay at hindi rin sinasaway ng mga kasama nitong pulis. Sa pamamagitan ng Globe Telecom, kasama mo sa Department of Justice, Radyoman Joyce Colliantes Adra, DZXL 558, Tatak RMN. Desisyon naman ng Sandigan Bayan kaugnay po sa pansamantalang paglaya ni dating Senador Jinggoy Estrada inihalin tulad sa plunder case ni dating Pangulong Gloria Arroyo. Ang kasama mo sa balita, Radyoman Mike Goyago. Panglaban na kabagpiyansa si Jinggoy Estrada kahit 2 ulit nang naibasura ang kanyang petition for bail. Pagkamat totoo ng ikalawang petition for bail ni Jinggoy ay dinisisyonan with finality, hindi naman may tuturing na may kahinaing suot. Nang na-file ito ay sa panahon na may bagong jurisprudence o court ruling na pagbabatayan. Ito yung desisyon ng Supreme Court sa plunder case noon ni dating Pangulong Gloria Arroyo. Sa ruling ng Supreme Court sa paratang ng nilustay ni Arroyo ang pondo ng Philippine Child and Suspect Office na bigong prosecution ay determina na ang dating Pangulong Arroyo na anak ni Obra nagtalo para ibulsang hinahanap na salapi. Tulad naman ang kaso ni Arroyo, bigo rin ang prosecution na tukuyin ang circumstances sa information ng kaso kung sino kinapuling labayan at Jinggoy ang main plunderer sa 183 million FIDAP case. Patay sa resolusyon ng 5th Division, bagamat may mabigat na ebidensya na magpapakita ng irregularidad sa disbursement ng Priority Development Assistance Fund ni Jinggoy, ang aligasyon na tumanggap siya ng kickback ay walang matibay na katibayan. Bagamat ang PhilHealth Fund ay nailabas din dahil sa ginawang endorsement ni Estrada sa mga proyekto ng bogus na NGO ni Janet Lapones, ang PhilHealth din pa rin ang may control sa NGO at sinasabing pangunahing nagmaniobra sa PhilHealth scam. Sa pamamagitan ng Globe Telecom, ang inyong radyoman sa Sandigan Bayan, Michael Guyawin ng DZXL 558, Tatak RMN. Samantala, 2 araw na tigil pasada ang isasagawa ng Samahan ng mga Trooper at Operator ng Pilipinas, a Genuine Organization o Stop and Go Transport Coalition sa Metro Manila sa Lunes, September 25 hanggang 26. Ayon kay Stop and Go President June Magno, ito ay bilang pagpapakita ng pagtutol nila sa Jeepney Phase Out o Jeepney Modernization Program ng gobyerno at igiit ang rehabilitasyon na lamang ng mga jeep. Target nilang hikayating sumama ang nasa 74,000 na mga drivers sa buong Metro Manila. Humihingi naman ng pangunawa ang grupo sa publiko sa perwisyo na maaaring idulot ng tigil pasada. Payasado, RMN News, Nationwide, the sound of the nation. Balita naman mga kasama mula po sa may Mindanao, mahigit 30 kabataang katutubo na gagamitin daw sa rally sa Maynila na harang sa Davao International Airport. Mula RMN Davao, kasama mo sa balita Joel Viray. Kailangan ng mga security personnel ng Davao International Airport ang mahigit 30 na batang lumad na dadalhin sa Metro Manila noong Sabado. Ito'y matapos kinakwestiyon ng mga security personnel ng airport ang authenticity ng travel to permit na dala ng mga opisyal ng Save Our School at ng grupong Kababis bilang patunay na may consent mula sa mga magulang ang pagdala sa mga kabataang lumad sa Kamaynilaan. Ayon sa Save Our School at ng grupong Kababis, dadalo daw ang mga kabataan sa isang conference dyan sa Maynila. Matapos ng ilang minuto ng pagkaantala ay pinayagan naman ng airport na makalipad ang mga kabataan kasama ang mga nagdala sa kanila matapos na usisa ng Davao City Social Services and Development Office ang authenticity ng kanilang travel to permit. Ngunit ayon na rin sa atin nakuhang impormasyon, ang nasabing mga kabataang lumad ay gagamitin daw di umano ng mga illegal front organization ng CBP and PNTF sa kanilang gagawing pagkikilo sa darating na Pizza 21 sa kasalukuyang buwan na ito na naging salungat sa sinasabing conference. Kauban mo sa RMN Davao, Radyoman Joel Viray, Tatak RMN. RMN News, the sound of the nation. Report. At mga kasamayan po ang kabuuan ng ating mga balita ngayong hapon ng Lunes. Kasama niyo po sa bagong tunog ng pagbabalita ang inyong radyoman, Rod Marcelino. At Jane Martin, ito ang RMN News Nationwide, the sound of the nation.
ay aking best friend. Kunwari na ugip, may 5 tong kukurong la, nayari ka! Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. For the wages of sin is death, but the free gift of God is eternal life in Christ Jesus, our Lord. Romans 6:23. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Anong oras na? Ay, 4:18 na. Oras hatid sa inyo ng Marigold Bookstore. Kung usapang office and school supplies at iba pang pangangailangan, sa Marigold Bookstore na pumunta. Matatagpuan sila sa AB Fernandez Avenue, Dagupan City. O tawagan sila sa 522-2328 or 515-2204. What's in at trending dito mo masasagap. Perfect ka jamming para sa chillax na hapon mo. Kasama ang IFM Tambayan. from Dagupan, Nadugatan. Ngayong hapon, syempre kasama nga natin si best friend na Jessa Malano. Hello sa'yo, Jessa. Hello mga best. Ayun, energetic siya ngayon. Uy, kumusta ka? Wala kang klase? Wala na. Baka, sigurado ka ha, baka nag-escape ka. Konti lang kwanto. Kasi sabi niya sa akin, isang klase lang daw, hindi niya na lang tong pinasukan. Totoo yun? Hindi. Nako, ito si Jessa Malano, mga best friend. May isi-share lang siya sa atin dahil siya sang dancer. Ano ba yung grupo mo na nasabi mo sa akin? Sa Kolehiyo Dance Company. Dance Company, nako. Gano'n ka na ba katagal sa grupong ito? Baguhan lang po kami. Baguhan. Pero yung ikaw lang, I mean, may old na pero ikaw, bagong salta, gano'n. Opo, bago. Gano'n nakatagal itong grupo na ito? Mag-3 years na po. Wow, matagal na rin pala. Anyways, paano mo natutunan na sumayaw? Siyempre ganun, di ba? May mga tipo ng tao na at first, hindi natin kinahiligan ng sayaw, pero pag tumatanda, doon na tayo sumasayaw. Ikaw ba? So, sa umpisa lang po, nung elementary po ako, yun, sumasayaw-sayaw po ako, pero hindi po ako ganong kagaling. O parang bibo lang, giling-giling. Parang ochocho lang, gano'n. Tapos, paano napunta na gumaling na ako, nahasa na ako? Sabi nila, uy, sumama ka sa grupo namin, gano'n. Pero nung time po nun, mahihain pa ako. Ayoko pang sumama sa mga gano'n. Paano ka talaga na-convince na, sige na nga, mag-audition ako? May nakikita pa akong sumasayaw. Sabi ko, ay dapat nandyan din ako. Sabi ko, yun. Pero nagpa-practice kang sumayaw? Opo, nagpa-practice. Nung high school ka, sumasayaw-sayaw ka na rin? Opo, sumasayaw. Ganon. May grupo ka din ng high school? Nung high school po, wala po. Parang intermission lang, ganon. Gagawa lang tayo ng kunyari grupo. Parang kailan talaga nahasa? Ngayon po, ngayong senior high school nung nakasama na po ako sa Kolehiyo Dance Company. Ayun. So, ano yung mga practice ninyo pag sa grupong ito? Kapag after class po, doon po nila ginagawa yung time na pagka-practice para po wala pong mabangga na sa klase po namin. Ayun, araw-araw yan? Opo, araw. Ayun. Ngayon, may practice kayo? Ay, wala po. Wala. Ay, buti naman. Pero eto, matanong ko lang. Ano
ba yung genre ng grupo ninyo? Kasi pag sa kanta din, may genre din ito. Kayo naman sa dance. Meron pong iba't ibang klase ng genre. Meron pong hip-hop, jazz, tas modern, lyrical, tas at iba pa po. Iba parang may mga iba, dalawahan lang, parang ballroom. Ano pa ba? Salsa. Cha-cha. Cha-cha, ganon. Ano yung mostly na sinasayaw ninyo? Sa amin po, hip-hop. Hip-hop, kasi ang alam ko dyan, may mix pa di ba? Ginagawa niyo yan? Opo, ginagawa. Ano pa yung ibinimix nyo sa hip-hop? Yung mga yung mini-mix po na katulad na lamang na pop, pop, mga pop songs. Sinasama na po ang pop, jazz, pinagsasama-sama na po yun. Ay, ganon. Sa iisang parang remix na. Tapos doon na lang yung stepping. Ay, buo ng steps. Alam ko may dala-dala kang tips sa atin kung paano ba gumaling ang isang, kasi ako gusto ko din sumayaw. Yun nga lang kasi, giling-giling din ako. Kahit na matanda ako, matututo din akong sumayaw. Oo naman. Sigurado ka ha? Yes po. Baka kasi hanggang Zumba lang ako Sige, magbigay ka naman sa amin ng tips kung paano gumaling, mahasa, palalo ang aming ingat! So, yun nga po, number 1 is dapat alam natin kung ano yung genre natin. Ayun nga yung nabanggit natin. Tapos, alam natin kung ano yung nababagay na kanta sa ating sinasayaw, sa ating galaw. Ay, ganun. Kasi ang alam ko dyan, may mga pitik-pitik. Alam mo yung kantang mga R&B? May mga ganun, gumaganon ka din. May mga pitik. Talaga? Marunong ka din sa mga ganun? Pitik. Lalagyan ko ng pitik yung sa'yo. Mayroon din yung mga kanta na, alam mo yung pang love songs, yung Versace on the floor. Pati nga Shape of You, ganun, di ba sinasayaw? Mayroon din sa inyo yun. Sila po, yung iba. Sila. Pero ikaw, parang konti-konti pa lang ang nalalaman. Opo. Ano pa yung mga, dapat una, alam natin yung genre. Pangalawa naman. Yun nga po, dapat, yung siguraduhin natin na ang gagawing mga steps ay akma sa ating pipiliing kanta. Ay, ganon. So, yun yung nabanggit natin. Kung baga, bigyan ng pitik na ganito. Kunyari, Versace on the floor, wag kang mag-hip-hop. Diba? So, these songs, kasi yung Versace on the floor, love song, so parang partner. Ganon. Pag hip-hop naman, pag Shape of You, pwedeng group. Yun. Magbigay ka muna ng panghuli bago tayo mag-end. So, dapat maaari din naman tayo mag-search ng mga tugtog sa YouTube, manood ng mga sayaw na pwedeng akma sa ating genre. Ayun, ikaw ba? Paano ka nag-practice? Yun po, search po, tapos nanonood gayahin. ng mga... gagayahin. Ganun lang. Tapos ka nag-audition. Ano yung, kumbaga, pag ako nag-audition ako ng kanta, ang piece ko all by myself. Ikaw, anong piece mo sa sayaw? Sa akin po, okay na din po yung Versace. Hindi, I mean, yun yung piece mo nung nag-audition ka? Hindi po, po siya, mix. Mix ng hip-hop jazz or something? Nagsama-sama na din po yun. Lahat yun. Kasama ang hip-hop jazz. Yun. Maya-maya, best friend, marami pang tips kung paano ba tayo mahasa at matutong sumayaw. Galing yan kay Jessa. Tutok lang, pwede ka magtanong 0949-614-0306 at hanapin lang ang aming official fanpage at IFM Dagupan. Magbabalik ang programang IFM Tambayan pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Ako na lang sana ang minahal, pagkat pag-ibig ko'y magtatagal. Pwede na ba sana tayo na lang? Ako na lang, tayo na lang. Ikaw lang talaga ang minahal mula noon. Di pa rin nagbabago sa'yo hanggang ngayon. Anumang panahon ako'y maghihintay, hindi babalik sa iba. Ano man ang gawin, di kayang pigilin aking nadarama. Pagkat pag-ibig ko'y magtatagal. Pwede na ba sana tayo na lang? Ikaw ang tangi kong pangarap makasama. Ako na lang sana ang inibig mo, pagkat sa'yo'y di magbabago. Kung pwede lang, ako na lang, tayo na lang.
dahilan kung bakit damdamin ko'y pinaglaruan. Nagtitimpi, nagmamakdon, di alam ang gagawin ko. Nababaliw na ako sa iyo. Ako'y litong-lito, nanoloka, nahihibang sa kaisip sa'yo. Laro lang ba sa'yo? Ang puso ko yung pinagsamantalahan. Sadyang walang saysay, ako yung pinagpalit. May iba ka ng mahal. Basura ba pag-ibig ko? Ano nga ba ang gagawin ko? Nababaliw na ako sa iyo. Ako'y litong-lito, nanoloka, nahihibang sa kaisip sa'yo, sa'yo. Lagi na lang nangangamba, ako'y puno ng pagdududa. Nababaliw na ako sa iyo. Ako'y litong-lito, nanoloka, nahihibang sa kaisip sa'yo, sa'yo. Baliw na ako sa iyo. Ako'y litong-lito, nanoloka, nahihibang sa kaisip sa'yo. Isang araw, may dalawang kaluluwa na nag-uusap. Uy, Mare! Anong kinamatay mo? Ha? Ako? Inatake ako sa puso. Nahuli ko yung asawa kong may kalaguyo. Ah, ganun ba? Tapos? Alam mo bang ginawa ko? Hinanap ko yung babae sa ilalim ng kama, sa aparador, sa ilalim ng lababo, sa loob ng CR. Binuksan ko na nga yung septic tank eh. Wala pa din yung babae. Kaya ayun, inatake ako sa puso. Ah, ganun ba? Sana, tiningnan mo yung loob ng ref. Eh di sana buhay pa tayong dalawa ngayon. Ayan! Ang classic talaga. Classic! Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. Kaya naman ang Shield Bath Soap ay recommended ng Philippine Nurses Association. Bula la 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 la, bula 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 bula. Anong bula-bula? Itong bath soap ko nga hindi pa ubos, parang hindi na mabula. Mrs. Shield Bath Soap ang gamitin. Bula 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 bula. Mabula at may effective antibacterial ingredient para sugpuin ang germs. Shea butter tulong para hindi mag-dry ang skin. Kahit paubos na, tuloy pa rin ang bula. Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. At sulit na sulit. Bula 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 bulala. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Ano kung ganyan ka pumorma? Ano kung masaya ka maging kakaiba?
ano kung rum ang drink mo? Kung sadyang maganda lang talaga taste mo. Piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Ano kung kakaiba? Piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Drink responsibly. Increase your market share and revenues with Bitstop Network Services, where we help you lower your cost of acquiring new clients. With BNS, you can deploy tried and tested strategies that leverage the power of the internet that is proven to work for businesses like yours. Call BNS at 6375-522-5089 for a free online conference to find out more about how our innovative web solutions can help you succeed. Brad, naghahanap ka ba ng ganyan? O ganito. Panghagod sa pagod mo. Monroe Bar, cozy and homey style of relaxing. Sa Monroe Bar, lagi kang gising with very accommodating guest relation officers. Just for you, sirs, Monroe Bar has wide parking space, kaya lahat ng barkada pwedeng isama. Monroe Bar at number 50, Bucaucan Road, Baguio City. Monroe Bar, ang number 1 bar sa Baguio City. Chill with the store at Monroe Bar. See you in Baguio. For the wages of sin is death, but the free gift of God is eternal life in Christ Jesus, our Lord. Romans 6:23. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Eto na naman, mga parol, kumukot-ikot-idap na ilaw, Belen, Caroling. Ibig sabihin, Pasko na naman. Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Eto ang kukumpleto sa Christmas spirit nating Pilipino. Puto at suman. Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Lahat ng maririnig mo, pampasko! Pati istorya sa likod ng kanta, malalaman mo! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Alas 4 hanggang alas 6 ng umaga, dito lang sa IFM! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Eto na naman, mga parol, kumukot-ikot-idap na ilaw, Belen, Caroling. Ibig sabihin, Pasko na naman. Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Eto ang kukumpleto sa Christmas spirit nating Pilipino. Puto at suman. Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Lahat ng maririnig mo, pampasko! Pati istorya sa likod ng kanta, malalaman mo! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Alas 4 hanggang alas 6 ng umaga, dito lang sa IFM! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging nakikinig, number 1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. On board is Krisa Cancionera.
Will you realize when I'm gone that I dance to a different song? It's a shame, but I got to love. Best friend. I don't like your little games. Don't like your tilted stage. The role you made me play of the fool. No, I don't like you. I don't like your perfect crime. How you laugh when you lie. You said the gun was mine. Isn't cool. No, I don't like you. But I got smarter, I got harder in the nick of time. Honey, I rose up from the dead, I do it all the time. I got a list of names and yours is in red underlined. I check it once, then I check it twice. What you made me do. Look what you made me do. Look what you just made me do. Look what you just made me. Ooh, look what you made me do. Look what you made me do. Look what you just made me do. Look what you just made me do. I don't like your kingdom keys. They once belonged to me. You asked me for a place to sleep, locked me out, and threw a feast. What? The world moves on another day, another drama. But not for me, not for me. All I think about is karma. And then the world moves on, but one thing's for sure. Maybe I got mine, but you'll all get yours. But I got smarter, I got harder in the nick of time. I rose up from the dead, I do it all the time. I got a list of names and yours is in red underlined. I check it once, then I check it twice. Look what you made me do. Look what you made me do. Look what you just made me do. Look what you just made me do. Look what you made me do. Look what you made me do. Look what you just made me do. Look what you just made me do. I don't trust nobody and nobody trusts me. I'll be the actress starring in your bad dreams. I don't trust nobody and nobody trusts me. I'll be the actress starring in your bad dreams. I don't trust nobody and nobody trusts me. I'll be the actress starring in your bad dreams. I don't trust nobody and nobody trusts me. I'll be the actress starring in your bad dreams. I'm sorry, the old Taylor can't come to the phone right now. Why? Oh, 'cause she's dead. Look what you made me do. Look what you made me do. Look what you just made me do. Look what you just made me do. Look what you made me do. Look what you made me do. Look what you just made me do. Look what you just made me do. Look what you made me do. Look what you made me do. Look what you just made me do. Look what you just made me do. Look what you made me do. Look what you made me do. Look what you just made me do. Look what you just made me do. That song was brought to you by Unique Toothpaste. It's her toothpaste at your place. Kaya approved ng Philippine Dental Association. IFM ay aking best friend. Eto na ang IFM Hugot Scoop. Hatid na ni
Madam Inday, ang iyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Gemini, kaya ka nagkakamali kasi palagi kang nagmamadali. Huwag magpiling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. BCYF, Search for Hometown Heroes. Mga bayani na nasa ating purok o barangay o bayan at palaging nasa paligid lamang natin. Mga nag-iwan ng tatak sa mga komunidad. Mga nagbigay inspirasyon sa ating lahat. Nakapagpapago o nakapagpagaan ng buhay para sa marami. BCYF, Search for Hometown Heroes. Misyon ng Benita Catalina Yap Foundation na parangalan ng ating mga local heroes. Sa dagdag na impormasyon, bisitahin ang BCYF at facebook.com o sa YouTube at bit.do/BCYF Heroes. Kasama ng BCYF Foundation, ang RMN Networks at mga participating partners para sa nationwide search for hometown heroes, ang DOST WomenCares.ph, DepEd, Ricardo G. Manabat of KPMG, Management Association of the Philippines at ang Pandayan Bookshop. Maaari din kayong tumawag sa aming pinakamalapit na RMN o IFM station sa inyong lugar. BCYF, Search for Hometown Heroes. Heaven and earth will pass away, but my words will not pass away. Matthew 24:35. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Anong oras na? Ay, 4:48 na. That time check was brought to you by Pride with Fabcon. Ituloy ang bango with Pride. What's in at trending dito mo masasagap. Perfect ka jamming para sa chillax na hapon mo. Kasama ang IFM Tambayan. Ang best friend mo. Dugatan. Parang wala akong microphone. Narinig mo ako? Opo. Ayun. May na lang siguro ako. Anyways, balik tayo. Mga best friends, sa mga nakatuto ngayon, ingat po kayo ha sa mga pauwi na. Nako, masarap ilakas lang yung radyo mo man. Kasi kasama pa rin natin ang isang miyembro ng dance group, ayan, dance crew na si Jessa Malanom ng Bunuan. Taga sa kang sa Bunuan? Bunuan, Binlok po. Irang taga Bunuan. Maabig yung araw mo si kayo, wajay Jessa. Diba? Eto naman, dahil ituloy natin yung tips na ibinibigay mo sa amin kung paano mas matuto at maging mahusay na mananayaw. Diba? Ano pa yung mga dala-dala mong tips para sa amin? So, di ba marami nang nauuso dyan na workshop. Ay, oo. Pwede tayo mag-enroll doon para mas mahasa. Mahasa tayo. Ay, nako. Ang mahal siguro nun, no? Alternative na lang siguro. Mga best friend, kung may kakilala ka, kunyari, grupo, pwede kang paturo na lang. Opo, pwede. Diba? Pwede mong i-contact si Jessa. Diba? May bayad. Ganun, pero mas mura siguro. Mura. Okay na yung pagkain. Kita naman sa katawan. Okay, next tayo. Ano pa yung mga tips natin? So, syempre, hindi dyan mawawala yung confidence. Yon. Confidence na dala-dala. Syempre, pag makikikontest ka, kailangan ng confidence. Dala-dala mo yun. Huwag ka nababaingan kasi sulok-sulok ka. Hindi mo mas maipapakita yung yung talent mo. Ayan. Meron pa ba? Yes, meron pa. Syempre, kapag mananayaw, dapat nandyan din yung parang pag-ibig. Minamahal mo siya. Ay! Ayoko ng ganyan
Kayo talaga? Sinasama niyo yan. Kinalimutan ko yan Ay, sige na nga. Isama ang pag-ibig. Kasi saman, kung wala kang pagmamahal sa ginagawa mo, magka-come out siya ng pangit. Pangit ang come out niya, no? Ibig sabihin, hindi mo yun gusto. Ay, ikaw ba, itong ano ba, talent ba ito or skills? Madami ko na rin tinatanong to sa mga nakikitambay sa akin itong dancing. Isa ba siyang talent and skills? Talent po siya. Nox, practice makes perfect. Sabi nga lang nila, no? Kailangan mo lang maging mo. But smile ka na, smile. Sinasabi pa nila yung sagot. Wala na, yun lang yung mga tips natin. Smile din, smile. Smile lang dapat, di ba? May kailangan ka bang may pwede ka bang i-promote na kung gusto nilang magpa-tutor, gano'n, tawagin lang ang grupo ninyo. May page din kayo, no? Yes, meron po. Ang Colegio Dance Company po, pwede nyo po siyang i-search, tapos pwede po kayo mag-message doon. Oo. Kung gusto nyo po magpaturo, ayun. At alam ko may gaganapin na competition. Isang competition to saan? Sa mall ng Ordaneta. Ayun, may isang mall doon, no? Yes. Oo. Kailan to magaganap? Ngayong? Ang gawing pa lang. Ano ba? Elimination. September 22. Elimination pa lang yun. Ay nako, alam mo ba yung kasama ni Jessa ngayon, magiging kalaban din niya. Magkasama sila. Kalaban niya din doon sa mall na yun. September 22. Ayun. So sa mga best friend natin na gustong manood kina Jessa, grupo ng The Colegio Dance Company. Oo. Pwede silang makinood, di ba? At syempre, bisitahin ng kanilang page kung gusto nila magpaturo ng sayaw. Wala na ba? Sarado na ba yung audition ninyo? Depende po sa Pwede kayong magtanong ng inquiries for more information. At syempre, dapat po syempre dapat mag-aral doon sa pinag-aaralan namin. Ayun, dapat nandoon na sa school na yon. Ayun. At syempre, di ba, sumasayaw-sayaw din kayo sa mga fiesta, gano'n. Yes. Tinatawagan kayo, pwede din sila mag-inquire doon, mag-inquire. Pwede naman po. Pwede naman. Sa mga best friend natin, pwede naman kung gusto mo ng dance number na pwedeng ganapin sa yung birthday, gano'n. Pwede mo silang hanapin, Colegio Dance Company. Ayun, Colegio Dance Company, hanapin mo lang yan. Maraming salamat sa iyo, Jessa, sa pag-share ng tips natin kung paano ba matuto at maging mahusay na mananaya. Bukas, santabayanan naman kung sino ang makikitambay sa atin mula alas 3 hanggang alas 6. Dito lamang yan, syempre, sa IFM. Ang best friend mo. Dugatan. Magbabalik ang programang IFM Tambayan pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Araw-araw ikaw ang gusto kong kasama. Buhay ko'y kumpleto na tuwing nandito ka sa tabi ko, aking giliw. Di ba din ako makapaniwala na ang dati kong pangarap ay katotohanan na. Ikaw ang tanging inspirasyon at basta't nandito ka, ako'y liligaya. Dahil sa'yo ako'y matapang, dahil sa'yo ako'y lalaban, para sa'yo pagmamahal na walang katapusan. Dahil sa'yo mayroong pangarap, pagmamahal ko sa'yo'y tapat, para sa'yo pagmamahal na higit pa sa sapat. Gawin ko ang lahat para lang sa'yo sinta, basta't nandito ka, ako'y liligaya. Minuto naghihintay ng tawag mo, marinig lang boses mo, masaya't kontento na ako. Wala nang iba pang hahanapin, basta't ikaw ang aking kapiling. Lahat magagawa dahil kasama ka. Ikaw ang tanging
inspirasyon. At basta't nandito ka, ako'y liligaya. Dahil sa'yo ako'y matapang, dahil sa'yo ako'y lalaban. Para sa'yo pagmamahal na walang katapusan. Dahil sa'yo mayroong pangarap, pagmamahal ko sa'yo'y tapat. Para sa'yo pagmamahal na higit pa sa sapat. Gagawin ko ang lahat para lang sa'yo sinta. Basta't nandito ka, ako'y liligaya. Pinagdarasal ko ng sobrang nasanay, tanggapin mo aking inaalay. Nagpasasalamat sa pagliliwanag ng buhay kong ito'y nadati-rati, di ganito na kay ligaya. Oh, tanggapin ang regalo, oh, mga rosas at choco. Liliwanag yan ang buhay mo pag nilabas ko na ang puso ko. Ikaw ang tanging inspirasyon sa bawat araw na harapin. Gagawin ko ang lahat para lang sa'yo sinta. Basta't nandito ka, ako'y liligaya. Dahil sa'yo ako'y matapang, dahil sa'yo ako'y lalaban. Para sa'yo pagmamahal na walang katapusan. Dahil sa'yo mayroong pangarap, pagmamahal ko sa'yo'y tapat. Para sa'yo pagmamahal na higit na sa sapat. Gagawin ko ang lahat para lang sa'yo sinta. Basta't nandito ka, ako'y liligaya. IFM ay aking best friend. Did not see me creep downstairs to have a sleep. Well, she thought that I was tucked up in my bedroom fast asleep. But let me tell you that I saw my particular Santa Claus underneath the bed so snowy white. And what a laugh we would have been if a daddy would have walked right in and saw mama kissing Santa Claus last night. I saw mama kissing Santa Claus underneath the mistletoe last night. No, but she did not see me creep down the stairs to take a peek. Well, she thought that I was tucked up in my bedroom fast asleep. But let me tell you that I saw my particular Santa Claus underneath his beard so snowy white. And what a laugh it would have been if old daddy had just walked in and saw mama kissing Santa Claus last night. Ang galing ng #1 Smart Dishwashing Paste, nasa Smart Dishwashing Liquid din. Tanggaling-galing sa presyong magaling din. Ay,
Ay, after the cooking and the eating, time na for dishwashing of the pinaglutuang masebong-masebo at pinagkainang maaaring mabakterya. Ang misis na smart like you, Smart Dishwashing ang bagay na bagay sa iyo. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo, tanggal galing ang bakterya. Sa presyong kay gaan-gaan pa. Thank you! Smart Dishwashing, tanggaling galing. Only 21 pesos per 200 gram pack. Suggested retail price. Smart Dishwashing. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS! Ano kung ganyan ka pumorma? Ano kung masaya ka maging kakaiba? Ano kung ram ang drink mo? Kung sadyang maganda lang talaga taste mo. Piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Ano kung kakaiba? Piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Drink responsibly. For God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whoever believes in Him shall not perish, but have everlasting life. John 3:16. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Petix Photography captures the beauty of life. They specialize in photo and video coverage of weddings, debut, birthdays, family reunions, and other corporate events. Petix Photography offers trusted photographer for your lifetime memories. You can contact them at 0917-569-6830 and look for Mr. Phil Diaz or visit them at www.petixphotography.com. Petix Photography captures the beauty of life. Ang pananampalatayang Crusaders of the Divine Church of Christ Philippines na itinatag ng kanyang kabunyan Monsignor Dr. Rufino S. Magliba sa pangunguna ngayon ni Punong Administrador Prince Estrelito V. Magliba ay taus-pusong bumabati sa lahat ng kasapi sa Crusaders of the Divine Church of Christ Philippines sa buong Pilipinas, sa ibayong dagat at sa buong sambayanang Pilipino. Maligayang Pasko! Masagana at mapayapang buhay sa lahat. Ang pagbating ito ay paghahayag na rin na ang Crusaders of the Divine Church of Christ Philippines ay September 25 ang kinikilalang kapanganakan ng buong Hesukristo. Muli, maligayang Pasko, masagana at mapayapang buhay sa lahat. Okay sa Alright ang iyong umaga kung IFM Best Friends na ang kasama. Alas 5 hanggang alas 8 ng umaga, alamin na kung ano ang mga important reminders, balita at trending na pinag-uusapan ng bayan sa programang IFM Best Friend Club with Betsy J, Kabayan JJ, and Ella Lambingera. Pagsapit naman ng alas 8 hanggang alas 11 ng umaga, tuloy-tuloy ang enjoy na umaga sa mga usapang may kinalaman ka at games na super entertaining talaga. Ay sa umaga with Ella Lambingera, Dado Cancionero tuwing MWF at Krisa Cancionera tuwing TTH. Alas 11 hanggang alauna ng hapon naman, ihahain ng mga pasok sa ating Daily Top 10 Songs sa Bullseye at masayang cooking show na lahat welcome makapag-free taste with KC Sandalan and Tita Ronnie. Karamay katsikahan sa kwentuhan tutugan IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging nakikinig, number 1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. What's in at trending dito mo masasagap. Perfect ka jamming para sa chillax na hapon mo. Kasama ang IFM Tambayan.
FM ay aking best friend. Sariling tagahawi ng ulap sa kalangitang kulimlim. Kampanang yayanig sa bawat nilalang, magigising ang lupang kulang sa dilig. Ikaw ang magsasabing kaya mo to, tulad ng isang tanglaw sa gitna ng bagyo. Isigaw mo sa hangin, tumindig at magsilbing liwanag, liwanag sa dilim. Harapin mong magiting ang bagong awitin. Ikaw ang liwanag sa dilim. Whoa, whoa. At sa paghamon mo sa agos ng ating kasaysayan, uukit ka ng bagong daan. Ikaw ang maawit ng kaya mo to, sa panalangin sa gitna ng gulo. Isigaw mo sa hangin, tumindig at magsilbing liwanag, liwanag sa dilim. Harapin mong magiting ang bagong awitin. Ikaw ang liwanag. Isigaw mo sa hangin, tumindig at magsilbing liwanag sa dilim. Harapin mong magiting ang bagong awitin. Liwanag. Isigaw mo sa hangin, tumindig at magsilbing liwanag sa dilim. Harapin mong magiting ang bagong awitin. Liwanag sa liwanag sa That song was brought to you by Unique Toothpaste. It's her toothpaste at your place. Kaya approved ng Philippine Dental Association. That song was brought to you by our shop General Merchandise, presyong pangkaibigan. IFM ay aking best friend. Baloy sapatos to. Utang labat manaya. Nayari ka. Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique Toothpaste na! It's your toothpaste at your price. Isa, dalawa, tatlo sa toothpaste na nito. 4, 5, 6 nagkamali sa pagtikim. Ayon sa research, 6 out of 10 Filipinos cannot tell the difference between Unique and the leading brand. Leading brand ang akala, Unique Toothpaste pala. Gaya ng leading brand, ang Unique nagbibigay din ng maximum fluoride protection, fresh breath at healthy gums at approved din ng Philippine Dental Association. Pero ang Unique up to 50% more affordable. Kaya sa Unique ka na mag-anta sa bulsa.
Unique. It's your toothpaste at your price. Unique toothpaste. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na. It's your toothpaste at your price. And my people who are called by my name humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways, then I will hear from heaven, will forgive their sin, and will heal their land. 2 Chronicles 7:14. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para MXtraordinary. Save the date this coming September 18, 2017. The new TJR is moving to their new location. Yes, you heard it right. The new TJR Buffet and Fast Food Restaurant will be having its grand opening on September 18, 2017 and is now located at number 74 Paris Boulevard, San Carlos City, Pangasinan. The new TJR is giving away 50% off on lunch and dinner. Eat all you can buffet this September 18 to 20, 2017 from 11 a.m. to 2 p.m. and 6 to 9 p.m. Bring with you your family and friends and enjoy the new TJR ambience. We also offer function, conference, and private KTV room, dessert, and cocktail corner. The new TJR will be serving fusion of local and some international cuisines. For more info, call us at 0925-5312-777. What's in at trending dito mo masasagap. Perfect ka jamming para sa chillax na hapon mo. Kasama ang IFM Tambayan. On board is Krisa Cancionera. Na ng hapon sa mga best friend natin na patuloy pa rin ang biyahe sa mga chup-chup sa'yo. Naman, nakikitambay ka pa rin kay Krisa Cancionera. Isang oras na lang ang pagsasamahan natin. Kaya na pang hindi hintay mo, pwede ka pang bumata 0949-614-0306. Nakasama nga natin kanina lang ang isang member ng Colegio Dance Company. Ayun, na si Jessa Malanom ng Bunuan Binlock, di ba? Oh, dito pa siya eh. Baliin naman na natin tong nag-text sa atin. Ate Krisa, si Dance ito, sabi niya, pabati po ako na nakikinig sa'yo dito sa BPI Arellano. Kahit sobrang sakit ng ulo ko, nakikinig pa rin ako. At pa-play po ng kantang Huwag na lang kaya by True Faith. Sana ma-play nyo sabi niya, hello po, magandang hapon na Dance. Inom ka na ng gamot, baka sa init ng araw na yan, o sa init ng panahon. Kaya sumasakit ang ating mga ulo. Kaya talaga. Batiin natin si Jeffrey Fernandez at kaya si Mark Russell Palaganas. Hello din sa iyo. Happy best friend listening. At eto, batiin din natin sina Aldrayan at si Sherlyn Zabala na nakitambay. Oo, kaninang to. Ano bang oras sila nakitambay? Kanina lang, alauna, gano'n. Oo, nandito na sila hanggang alas 3. Eto muna sa ating text line, #IFM ang best friend mo. Maabig ang araw mo si ka-best friend Krisa. Abatin pa'y tatay ko, mang kakapi, kakasabidan ng trabaho, kwanto, i-massage mo'y tatay mo. Si tatay Ador, kwanto dyan. Pabati din po yung nanay ko, sabi niya na kakatapos lang din. Alam mo lahat ng mga magulang katatapos. Ewan ko ba katatapos daw maglaban. Ako ano ba ngayon? Lunes naglalaban. Ay, baka naging busy si nanay nung Saturday. Kaya ngayon niya idinaan ng paglalaba. Ayan, si nanay Net daw. Hello po. Sabi niya ng anak mong pogi. Talaga lang Si Michael daw. Talaga lang. Saan banda kaya pogi ito? Pag nakatalikod, gare. Wala, natatawa tuloy ako. Anyways, eto ba? Pluggings na lang. Ano ba yan mo si Dado Cancionero? Mayroon tayo dyang pluggings sa alas 9. Alas 6 hanggang alas 8. Anong alas 9?
Hashtag IFM, ang best friend mo. Ate Krisa, pa-advise naman ako. Kwanto dyan. Kasi nagkakaano na kami ng boyfriend ko. Anong-ano? Sabi niya, hindi ko na po alam ang gagawin ko. Naguguluhan na po ako. Pati sa studies ko naapektuhan. Sabi yan ni Mary Faye, alam mo ang maganda dyan? Matulog ka muna hanggang alas 9. Tapos pagising mo ng alas 9, magmulat ka, ilakas mo yung radyo mo. Makinig ka kay Casey Sandalan. 9 p.m. hanggang 1 a.m. yan sa iConfession. Diba? Sa kanya ka humingi ng advice, 'di ba? Tumawag ka sa kanya. Anyway, pasadahan na lang natin ang ating call line 0919-411-7714 0915-5775283. Aray ko, nakagat ko yung labi ko. Ang sakit. Ang sakit pala pag kinakagat yung labi. Bye! Sige na nga, ano ba yan? Hashtag IFM, ang best friend mo. Magandang hapon, Ate Krisa. Buti na lang nakauwi. Buti na lang at nakauwi ka ng safe. Nilakasan ko na lahat agad yung radyo ko dahil gusto ko na makinig sa'yo. Sabi niya, talaga lang ha. Pabati po si John Ray at si Kimberly na kanina kasama ko. Ayan. Sabi yan ni Geoffrey ng ng Salisay. Hello po! Ayan, buti na lang at nakauwi ka. So mga best friend natin oo, dahil mainit pa rin. Alas 5:21 na. At tirik na tirik pa rin ang araw. Pag-uwi nyo, mag-relax kayo, ilakas nyo yung radyo nyo. At siyempre, ang magandang gawin dyan, uminom ng maraming tubig. Napaka-importante yan ha. Oo. Ate, paplay po ulit ng kantang pag-aana lang kasi naglilinis po ako. Salamat ulit, sabi niya. Oh, okay. Sabi yan ni texter, sino ba te? Ahay. Hashtag IFM. Ang best friend mo. Magandang hapon, Ate Krisa. Pa-play naman po ako ng kantang Ang Huling El Bimbo ng Eraserheads. Masarap makitambay pag yan ang mga tugtugan natin. Sabi niya, oo naman. Dahil yan ang request mo, maya-maya mapapakinggan mo yan. Hashtag IFM, ang best friend mo. Ate Krisa, mabati naman po kami dito sa may, Bunuan na guset na undudungulosi ka. Kaya Di Guzman family. Kwanto, hello po. O yan speaking sa Di Guzman family, hello kay Kuya Vala. Oo, Di Guzman na nakikinig ngayon. Paplay ako, Ate Krisa, ng Suntok sa Buwan ng Session, Session Road. Sige, hanapin natin yan mga best 5:22 na po ng hapon. Tuloy-tuloy pa rin kahit na mainit. Eto na mga best, ang Huling El Bimbo. Dito lamang yan sa programang IFM Tambayan. Magbabalik ang programang IFM Tambayan pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Mo si Paranuman nung tayo ay bata pa, at ang galing-galing mong sumayaw, mapabugi man o tsa-tsa. Ngunit ang paborito ay pagsayaw mo ng El Bimbo. Nakakainda, nakakaaliw, nakakatindi, balahibo. Pagkagaling sa eskwela ay didiretso na sa inyo, at buong maghapon ay tinuturuan mo ako. Magkahawak ang ating kamay at walang kamalay-malay.
Pag umikot na ang plaka, patay sa kembot ng bewang mo at tungay ng iyong mga mata. Lumiliwanag ang buhay habang tayo'y magkaakbay at dahan-dahang dumudulas ang kamay ko sa makinis mong braso. Sana noon pa man ay sinabi na sa iyo, kahit hindi na uso ay ito lang ang alam ko. Maghahawak ang ating kamay at walang kamay ay malay na tinuruan mo ang puso ko na umibig na tunay. La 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 la, la la, la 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 la. Lumipas sa maraming taon, di na tayo nagkita. Balita ko'y may anak ka na, ngunit walang asawa. Tagahugas ka raw ng pinggan sa may ermita, at isang gabi nasagasaan sa isang madilim na eskinita. Lahat ng pangarap ko'y bigla lang natunaw. Sa panaginip na lang pala kita maisasayaw. Magkahawak ang ating kamay at walang kamay ay malay na tinuruan mo ang puso ko na umibig na tunay. Magkahawak ang ating kamay at walang kamay ay malay na tinuruan mo ang puso ko na Hi FM ay aking best friend. Habol ang tingin, matang nagkukunwaring malambing. Ayos na kay bango, pilit pagandahin para ako'y mapansin. Sabog na pag-iisip, hindi alam ang gagawin. Anong dahilan at hindi ka mapasa akin? Saan ba? Kailan ba? Wala
lapitan, sasabihin, hindi alam ang gagawin. Hindi alam ang sasabihin, hindi alam ang gagawin. Hindi alam ang sasabihin, hindi alam ang gagawin. Saan ba? Kailan ba? Ito lang ang alam kong gawin. Paano ba? Paano ba? Wala na bang ibang paraan? Saan ba? Kailan ba? Ito lang ang alam kong gawin. Paano ba? Paano ba? Wala na bang ibang Uy, mga lasing tong mga pasahero ko ah. Maisahan lang. Kunwari, papaandarin ko tong taxi. Tapos, papatayin ko. Tapos, sasabihin ko sa kanila na nakarating na sila. Hindi ka talaga nagbago, pare. Wapo eh. Ah, eto na. Paandarin ko na. Tapos, papatayin ko na. Ah, mga bossing. Nandito na po tayo. Uy, karating na pala tayo. Dito na tayo, pre. Ito na. Oh, pre. Ito na yung bayad, ah. Dapat, pre. Pare, salamat. Ninatid mo kami. Mabuhay ka. Ayos. Walang hiya ka. Aray! Ala, naku. Baka nabisto nila ako. Ah, bakit niyo po ako sinampal? Walang hiya ka. Sa susunod, dahan-dahan ka sa pagmamaneho mo. Muntik na tayong madisgrasya. Ay, ay! Ang klasik talaga. Klasik! Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na. It's your toothpaste at your price. Isa, dalawa, tatlo sa toothpaste na nito. 4, 5, 6 nagkamali sa pagtikim. Ayon sa research, 6 out of 10 Filipinos cannot tell the difference between Unique and the leading brand. Leading brand ang akala, Unique toothpaste pala. Gaya ng leading brand, ang Unique nagbibigay din ng maximum fluoride protection, fresh breath at healthy gums at approved din ng Philippine Dental Association. Pero ang Unique up to 50% more affordable. Kaya sa Unique ka na mag-anta sa bulsa. Unique, it's your toothpaste at your price. Unique toothpaste. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na. It's your toothpaste at your price. Gusto mo ba ng malinis, mapagkakatiwalaan at magandang serbisyo sa iniinom mong tubig? Mag-Agua Fresca ka na! Agua Fresca passes through 21 stages like reverse osmosis, germicidal light, and carbon filter. Agua Fresca has also free and fast delivery. Just call 529-5155 or text 0921-5767380. Agua Fresca Purified Drinking Water is located at Amado Street, Dagupan City. Owned by Alfonso Villamil and managed by Miss Edna Pedroso Villamil. Mag-Agua Fresca ka na! Mang Moy, nandito si Aling Utsit. Kamusta po? Eto, si 77 na, kumakayod pa rin. 77, matibay ang mga buto nyo, Nay. Sinusunod nyo tiyak ang Commandment number 5. Uminom ng gatas at kumain ng ibang pagkain mayaman sa calcium. Siyempre, pero kaya ako narito. Baka gusto nyong bumili ng dilis. Yung palang naamoy ko. Dilis, mayaman sa calcium yan. Isang tabo nga yan, Mother. Oo ba? Ako, isang balde. Sundin ang 10 Commandments para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Noon, tampisaw sa ulan at baha, tapos ligo ng sabong nakasanayan. Pwede na. Pero sa tindi ng panahon ngayon, di na pwede ang basta pwede na. Dapat Dr. S. Wong Sulfur Soap with Moisturizer. Dr. S. Wong Sulfur Soap with Moisturizer. Di lang ordinaryong sabon dahil may sulfur. Tulong sa proteksyon ng balat laban sa kati-kati, tigyawat, galis at fungi. Ngayon, bawat ligo, Dr. S. Wong Sulfur Soap with Moisturizer. Iwas dry skin at mabango pa. Dr. S. Wong Sulfur Soap. Gawang IPI. If symptoms persist, consult your doctor. Eh ano kung ganyan ka pumorma? Eh ano kung masaya ka maging kakaiba?
ano kung rum ang drink mo? Kung sadyang maganda lang talaga taste mo, piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Ano kung kakaiba? Piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Drink responsibly. Heaven and earth will pass away, but my words will not pass away. Matthew 24:35. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag MX3 araw-araw para M-Extraordinary. So guys, San Miguel flavored beer. Lemon pa? G? Ay, last can na. May na lang, please. Oh no, ibibigay ko ba? Lemon o yasi? Lemon o yasi? Simulan mo ang fun ng barkada with San Miguel flavored beer. You'll love the refreshingly delicious burst of apple and lemon flavors with just the light beer buzz. Lemon o yasi? Bro, follow your heart. Lemon! For you, Yasi. Uy, thanks ha. Sweet! San Miguel flavored beer, the seriously fun beer. Drink responsibly. San Miguel flavored, the seriously fun beer. Ma, field trip na namin bukas. Dapat matulog ka na maaga ngayong gabi, anak. Pero ang daming lamok. Magsisindi ako ng Baygon Kidlat Katol para makatulog ka ng mahimbing. Yay! Ayan, wala nang lamok. Good night po. Good morning, Ma. Sarap ng tulog mo kagabi? Yes, Ma. You're the best. Thanks! Salamat sa Baygon Kidlat Katol sa pagpatay sa mga lamok. Baygon Kidlat Katol. Mabisang pumatay ng lamok na nagdudulot ng dengue at Zika virus. As low as 250 SRP per night. Baygon. It's good to be tough. Essie Johnson. Eto na naman! Mga parol! Kumukuti-kutidap na ilaw! Belen Caroling! Ibig sabihin... Pasko na naman! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! Eto ang kukumpleto sa Christmas spirit nating Pilipino! Puto at suman! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! Lahat ng maririnig mo, pampasko! Pati istorya sa likod ng kanta, malalaman mo! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! Alas 4 hanggang alas 6 ng umaga, dito lang sa IFM! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging makikinig, number 1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. Nasa ulap ba ang iyong mga mata? Mukhang malayo ang iyong pagtingala. Pakay ko lamang na ika'y pangitiin. Ito'y aking lambing. Subok na ang aking pag-ibig. Ikaw lamang sa buong daigdig. Tumitibok na puso ko'y dinggin. Sumama ka na sa'kin. Ako si Mr. Suave. Oh, grabe. Habulin ng babae, araw man o gabi. Oo, ako si Mr. Suave. Oh, grabe. Hayop kong dumiskarte, wala silang masabi. Kaya't wag ka nang malungkot, problema iba kung sa lima. Pagkat nandito lang ako, umiibig sa'yo. Hay, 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 hay. Hay, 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 hay. Hay, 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 hay. Hay, hay,
kailangan na ika'y paligayahin. Huwag mag-alinlangan na ika'y lumapit sa akin. Hatid sa atin ng suwabe kong bigote, ang smooth na kilite. Pagkat ako si Mr. Suave, grabe, habulin ng babae, araw man o gabi. Oo, ako si Mr. Suave, grabe, hayop kong bumiskate, grabe sa suave. Hay, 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 hay. Malilimutan ko pa ba aking mahal ang maligayang araw nating nagdaan, habang ako'y nag-iisang nalulumbay. Ang alaala ay ikaw, ang ating suyo ang walang kasing tamis. Sa gunita pala ay ubod na pait. Ang nagtampong pag-ibig ko'y di ko batid, kung minsan pang mababalik. Kaya wala nang nalabis sa dibdib ko, kundi ang ala-ala ng pag-ibig mo. Asahan mong hindi ka na mawawala dito sa aking gunita. Only yesterday you said we'll never part, but now you leave me with a broken heart. Oh, won't you please come back to me, my love. Bring back the memories of my dreams. Malilimutan ko pa ba aking mahal ang maligayang araw nating nagdaan, habang ako'y nag-iisang nalulumbay. Ang alaala ay ikaw,
dating suyo ang walang kasing tamis. Sa gunita pala ay ubod ng pait. Ang nagtampong pag-ibig ko'y di ko batid, kung minsan pang magbabalik. Ang nagtampong pag-ibig ko'y di ko batid, kung minsan pang magbabalik. Habang ako'y nag-iisang nalulubay, ang alaala ay ikaw. Habang ako'y nag-iisang nalulubay, ang alaala ay ikaw. FM ay aking best friend. Di mo ba alam, damin ko'y pinagtakpan, pagkasama kay suntok sa buwan. Di mo nga alam, ito mo nga iyong tignan, kung ganyan lang pupuntahan, hindi ko to gusto. Pero wag kang lalayo, itanong mo sa akin, tatanungin ka rin kung ika'y aamin. Lahat ay gagawin, itanong mo sa akin, tatanungin ka rin kung ika'y aamin. Lahat ay gagawin. Di mo napapansin, kailangan mo akong dinggin. Di habang buhay ika'y aantayin, ito'y aking hiling. Sana naman ay tanggapin ng puso ko'y di nabibitin. Hindi ko to gusto, pero wag kang lalayo. Itanong mo sa
That song was brought to you by Sulfur Soap. Hindi pwede, ang pwede na. That song was brought to you by Smart Dishwashing. Tanggal galing ang sebo, tanggal galing ang bakterya. Tanggaling-galing. IFM ay aking best friend. Eto na, ang IFM Hugot Scoop. Hatid na ni Madam Inday ang inyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Cancer, nasa iyo pa rin ang huling halakhak. Yun nga lang, matagal pa yun. Tiis-tiis muna sa ngayon. Huwag magpiling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS! Ma! Field trip na namin bukas! Dapat matulog ka na maaga ngayong gabi, anak. Pero ang daming lamok. Magsisindi ako ng Baygon Kidlat Katol para makatulog ka ng mahimbing. Yay! Ayan, wala nang lamok. Good night po! Good morning, Ma! Sarap ng tulog mo kagabi? Yes, Ma! You're the best! Thanks! Salamat sa Baygon Kidlat Katol sa pagpatay sa mga lamok. Baygon Kidlat Katol. Mabisang pumatay ng lamok na nagdudulot ng dengue at Zika virus. As low as 250 SRP per night. Baygon. It's good to be tough. Essie Johnson. For God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whoever believes in Him shall not perish, but have everlasting life. John 3:16. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Anong oras na? Ay, 5:54 na. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. On board is Krisa Cancionera. Yan! Nakalimutan, no? Magandang hapon at paggabi na sa mga best friend natin na patuloy pa rin ang pagkikinig ng IFM. Maraming salamat po. Eto muna, batiin na muna natin si Princess Asensi. Magandang gabi po, Ate Krisa. Nakikinig ako ng IFM sa inyo. Yan. Hello sa'yo, best friend. At susunod na nga. Best friend Dando Cancionero, mula alas 6 hanggang alas 9 yan, makipaghanapan at dakutan sa kanya sa programang Ay sa Gabi. Eto na muna. Good PM DJ, greet lang family Batistiana Fernandez Bautista Quebrantos, Mapalo Tibayan Pascua, Santiago Salazar Montemayor of Matik, sabi yan ni Jojo Basita. Antabayanan ako bukas kasama best friend nga Ella Lambingera sa programang Ay sa Umaga mula alas 8 hanggang alas 11 yan ng umaga. At syempre tuloy-tuloy yan 3 p.m. hanggang 6 p.m. sa programang IFM Tambayan. Maraming salamat sa nakasama ko. Patuloy pa rin ang pagtutok sa nag-iisang best friend radio station mo, IFM, ang best friend mo, Dugatay. Good evening, everyone! Jingle bell, chime in, jingle bells time.
nababanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Kung makabagong trabaho ang hanap mo at ikaw ay isang residente ng Bugalyon, well, sakto! Sa mga nagnanais maging online tutor or online teacher, mag-submit na ng iyong resume sa Bugalyon Municipal Hall upang maging parte ng makabagong proyekto ng Bayan ng Bugalyon. Hatid sa atin ni Mayor Jomel Anthony Espino at ng LGU Bugalyon in cooperation with Department of Information and Technology. Maunlad na mamamayan, lalo na't may kaisahan. One Bugalyon! Uy, Bes! Mukhang dami mong iniisip, ha? Oo nga eh. Hindi ko kasi alam kung saan ako bibili ng affordable na gamit pang bahay. Yan lang ba? Ang sagot dyan? R-Shop General Merchandise. Mapa-kitchenwares, plasticwares, glasswares, Eurotech foams, blankets, curtains, towels, umbrellas, appliances, scanning standard, Hanabishi, Micromatic at Eureka. Sa R-Shop General Merchandise, presyong pangkaibigan kaya mas makakatipid ka. Matatagpuan sila sa Iceland Building in front of PDO, MacArthur Highway, San Miguel, Calasiao, Pangasinan. Tawagan o i-text sila sa 0917-864-1444, 0925-562227, 600-1117. Talaga ba? Makapunta na nga ako sa R-Shop General Merchandise at makabili ng mga kailangan sa bahay. R-Shop General Merchandise, presyong pangkaibigan. Noon, tampisaw sa ulan at baha, tapos ligo ng sabong nakasanayan. Pwede na. Pero sa tindi ng panahon ngayon, di na pwede ang basta pwede na. Dapat Dr. S. Wong Sulfur Soap with Moisturizer. Dr. S. Wong Sulfur Soap with Moisturizer. Di lang ordinaryong sabon dahil may sulfur. Tulong sa proteksyon ng balat laban sa katikati, tigyawat, galis at fungi. Ngayon, bawat ligo, Dr. S. Wong Sulfur Soap with Moisturizer. Iwas dry skin at mabango pa. Dr. S. Wong Sulfur Soap. Gawang IPI. If symptoms persist, consult your doctor. Ano kung ganyan ka pumorma? Ano kung masaya ka maging kakaiba? Ano kung ram ang drink mo? Kung sadyang maganda lang talaga taste mo. Piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Ano kung kakaiba? Piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Drink responsibly. Hapdi ba sa kutis ang gamit mong sabon? Hindi yan safe sa balat. Try New Placenta Soap by Samstre, made of active plant extracts. New Placenta is effective for skin whitening and anti-aging. Now, with Advanced Placenta Care Formula, ito'y siguradong mabisa, safe sa kutis, and endorsed by Stephanie and EJ Falcon. New Placenta by Samstre, siguradong makinis ang kutis na walang hapdi. New Placenta by Samstre, tatak Samstre ang tunay na placenta.
hapon mo ay hindi na magiging boring. Dahil inihanda namin para sa'yo ang mga programang swak para sa'yo. 1:00 hanggang 3:00 ng hapon, ang drama sa radyo na siguradong kapupulutan ng aral at magmumulat sa'yo sa realidad ng buhay. Dear IFM, kasama si Bessie J at Tita Ronnie. Pagsapit naman ng 3:00 hanggang 6:00 ng gabi, makitambay kasama ang mga local personalities natin sa programang bagong tinatambayan ng mga sikat at gustong sumikat. IFM Tambayan with Krisa Cancionera. Paniguradong solve ang hapon mo kung tututok ka dito sa 104.7 IFM. Ang best friend mo. Ay, 6:03 na. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Kapag nalulungkot, pinapatawa mo. Pag may problema ko, the best na magbigay ng payo. Enjoy palagi sa jokes mo at sa drama. Ang radio station ko na best friend sa lungkot at saya. Anumang oras, araw-araw, busy man o relax, pinapakinggan ko ay ikaw. IFM, IFM, ikaw ay aking best friend. Best friend kong kakulitan, karamay katsikahan, tapos sa kwentuhan at tutugan. IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging nakikinig, number 1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. This program is rated SPG. It contains scenes with themes, language, violence, sex, horror, or drugs, which may not be suitable for children. Strong parental guidance is advised. Pauwi ka man o papasok pa lang, sisiguraduhin namin sa'yo'y may sasama. Kwentuhang pampa-good vibes ang hatid sa inyo ng programa Ay sa Gabi. On board is Tado Cancionero. The goose drink wine, the monkey chew tobacco on the street car line. The line broke, the monkey got choked, and they all went to heaven in a little rowboat. Clap, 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 snap, clap, pat, clap, snap, clap, clap. Everybody dance to the music. Right hand. Okay. Then they all went to heaven in a little rowboat. Clap.
music. IFM, aking best friend. This is a shout out to my ex. Heard he in love with some other chick. Yeah, that hurt me, I'll admit. Forget that, but I'm over it. I hope she getting better sex. Hope she ain't picking it like I did, babe. Took 4 long years to call it quits. Forget that, but I'm over it. Guess I should say thank you for the hate juice and the tattoos. Oh baby, I'm cool, by the way. Ain't sure I loved you anyway. Go ahead, babe, I'ma live my life. My life, yeah. Shout out to my ex, you're really quite the man. You made my heart break and that made me who I am. Here's to my ex, hey look at me now. I'm all the way up, I swear you'll never bring me down. Shout out to my ex, you're really quite the man. You made my heart break and that made me who I am. Here's to my ex, hey look at me now. I'm all the way up, I swear you'll never bring me down. Oh, I deleted all your pics, then blocked your number from my phone. Yeah, you took all you could get, but you ain't getting this done no more. Cause now I'm living so legit, even though you broke my heart in two, baby. But I snap right back, I'm so brand new, baby. Boy, read my lips, I'm over you, over you. Yes, I should say thank you for the hate juice and the tattoos. Oh baby, I'm cool, by the way. It's sure I loved you anyway. Go ahead, babe, I'ma live my life. My life, yeah. Shout out to my ex, you're really quite the man. You made my heart break and that made me who I am. Here's to my ex, hey look at me now. I'm all the way up, I swear you'll never bring me down. Shout out to my ex, you're really quite the man. You made my heart break and that made me who I am. Here's to my ex, hey look at me now. I'm all the way up, I swear you'll never bring me down. You'll never bring me down. Shout out to my ex, you're really quite the man. You made my heart break and that made me who I am. Here's to my ex, hey look at me now. Well, I'm all the way up, I swear you'll never bring me down. Shout out to my ex, you're really quite the man. You made my heart break and that made me who I am. Here's to my ex, hey look at me now. I'm all the way up, I swear you'll never bring me down. Shout out to my ex, you're really quite the man. You made my heart break and that made me who I am. Here's to my ex, hey look at me now. I'm all the way up, I swear you'll never bring me down. That song was brought to you by Centrum Silver Advance. IFM, aking best friend. Makwarta? Takupit labat manaya. Nayari ka? Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. Kaya naman ang Shield Bath Soap ay recommended ng Philippine Nurses Association. Bula la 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 la, bula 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 bula.
Anong bula-bula? Itong bath soap ko nga hindi pa ubos, parang hindi na mabula. Mrs. Shield Bath Soap ang gamitin. Bula, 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 bula. Mabula at may effective antibacterial ingredient para sugpuin ang germs. Shea butter tulong para hindi mag-dry ang skin. Kahit paubos na, tuloy pa rin ang bula. Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. At sulit na sulit. Bula, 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 bulala. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. BCYF. Search for Hometown Heroes. Mga bayani na nasa ating purok o barangay o bayan at palaging nasa paligid lamang natin. Mga nag-iwan ng tatak sa mga komunidad. Mga nagbigay inspirasyon sa ating lahat. Nakapagpapago o nakapagpagaan ng buhay para sa marami. BCYF. Search for Hometown Heroes. Misyon ng Benita Catalina Yap Foundation na parangalan ng ating mga local heroes. Sa dagdag na impormasyon, bisitahin ang BCYF at facebook.com o sa YouTube at bit.do/BCYF Heroes. Kasama ng BCYF Foundation ang RMN Networks at mga participating partners para sa nationwide search for Hometown Heroes, ang DOST WomenCares.ph, DepEd, Ricardo G. Manabat of KPMG, Management Association of the Philippines at ang Pandayan Bookshop. Maaari din kayong tumawag sa aming pinakamalapit na RMN o IFM station sa inyong lugar. BCYF, search for Hometown Heroes. And my people who are called by my name humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways, then I will hear from heaven, will forgive their sin, and will heal their land. 2 Chronicles 7:14. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Anong oras na? Ay, 6:14 na. Time check brought to you by Smart Dishwashing. Tanggal galing ang sebo, tanggal galing ang bakterya. Tanggaling-galing. That time check was brought to you by Sulfur Soap. Hindi pwede ang pwede na. On board is Tado Cancionero. Okay, alam ko. Tama na. Kalma na tayo mga best friend, okay? Okay, sige. Hayaan ko muna kayo dyan. Sisisigaw muna kayo. Isang napakagandaang gabi na naman. It is again Monday, September 18, 2017. Nako, Lunes na naman, best. Eto simula na naman ng panibagong linggo. Nako, kahit na patapos na ang araw mo. Best friend, samahan mo muna ako. Alas 6 hanggang alas 9. Nalabi, best friend. Dyan 104.7 IFM Dagupan. At sa programa Ay sa Gabi. Best friend, Dado Cancionero, so nakaulop yo. Ang ganda ni Gunuyan, best friend. Amayamay so panlilikatan tayo, paniistoryaanan. At syempre, amayamay so yung tayo na ubatan. Nani Gunuyan, at na amin, best friend, pantutungtungan tayo. At syempre, amay pitalaran na amin. Sa may, ay, takutin mo ako. Takutan na naman tayo, no? I'm gonna cake for the cake. Nako. Okay, sige, sa mga best friend natin na medyo tinatamad-tamad pa rin ngayon dahil Monday nga, di ba? Kailan ka pa mag-iinit, best friend? Abuti mo pa Lunes? Ay, abuti mo pang Miyerkules? Ay, nako. Late ka na masyado, Bel. Kaya dapat ngayon pa lang, kaskasin mo na kung ano man ang kailangan mong kaskasin, di ba? Para lamang sipagin ka ng sipagin. Motivate yourself, sabi nga nila. Kailangan mong i-motivate ka. At speaking of motivation, mananap tayo ma-motivate at sika. Best friend, para sa aray, mga almoy ka forever data. Hanggang sa aray, labay dalaba sumampabati. Tananggan upaman, best friend. Ano ba? Ito ano ba ang special skill mo? Ayan ano ba ang special skill mo? Ayan.
Yung iba, kaya kong matulog habang nakatayo. Kaya kong maghintay ng hanggang habang buhay para sa'yo. Ay! Ano ba ang special skill mo, best friend? Pagkatapos mong sagutin yan, tsaka tayo magpa-plug ng number mo. I-send mo yan sa 0949-614-0306. Ulitin ko lamang ha, ano ba ang skill mo? Tapos i-text mo sa akin yan sa 0949-614-0306. Hi po, babati nga po dito na nakaupo, naghihintay ng pera. Sabi ka naman, hintay ka ng pera. Oh. Na ibibigay ni mama ko, Mary Ann Costales, sa Pedeglorio. Pedeglorio! Agay latay bulat, ang paipait, ang sagsag ka, pitalaran di kwartad si ka, mami! Ay, age, untan tuwa tansaray mamangan dito na ay, tansaray mangiluluto, tansaray mangitatadya ang babangi, ilang panangan, best friend, ulop mo la. Malapot alas 6 hanggang alas 9 sa lobby. Ulitan ko labat at 0949-614-0306. Saya, best friend! Kaulop yala, best friend, Dado Cancionero at sa programan, ay, sa gabi. Magbabalik ang programang Ay sa Gabi pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. I was down, my dreams were wearing thin. When you're lost, where do you begin? My heart always seemed to drift from day to day, looking for the love that never came my way. Then you smiled and I reached out to you. I could tell you were lonely too. One look and then it all began for you and me. The moment that we touched, I knew that there would be two less lonely people in the world, and it's gonna be fine. Out of all the people in the world, I just can't believe you're mine. In my life where everything was wrong, something finally went right. Now there's two less lonely people in the world tonight. Just to think what I might have missed. Looking back, how did I exist? I dreamed
gabi na kong di makatulog sa kakaisip. Lahat ng oras nasa iyo, di mo pa. Paano kung bigla ka lang iiwasan, mawawala? Hindi to matatanggap ng buong buhay ko. Nais kong malaman mo na ikaw lang ang nasa puso ko. At kahit na anong mangyari, ikaw pa rin ang iibigin ko. Sana lang ay maunawaan mo ang nasa isip ko. Gagawin ko ang lahat para lang sa iyo. Nais kong malaman mo na ikaw lang ang nasa puso ko. At kahit na anong mangyari, ikaw pa rin ang iibigin ko. IFM. Ay, Buknoy! Buknoy! Uy, Bitoy! Bakit? Sino bang mas idol mo? Si Arnold Schwarzenegger o si Sylvester Stallone? Siyempre mas idol ko si Arnold Schwarzenegger. Bakit naman yun ang idol mo? Siyempre maganda yung movie niya, yung mga Terminator. Mas magaling dyan si Sylvester Stallone kasi meron siyang Rocky, meron siyang Rambo. Hindi, mas magaling pa rin si Arnold Schwarzenegger. Sige nga, kung idol mo talaga si Arnold Schwarzenegger, spellingin mo nga yung Schwarzenegger. Schwarzenegger? S-C-H? Oo nga, ang galing nga ni Sylvester Stallone. Ang galing talaga ni Sylvester Stallone. Ay! Ang classic talaga. Classic! Sino bang mas idol mo? Si Arnold Schwarzenegger o si Sylvester Stallone? Si Arnold Schwarzenegger o si Sylvester Stallone? Best friends, ma-share ko lang ha, di po biro ang pagiging isang radio DJ. Tulad ng ibang klase ng trabaho, demanding ito sa oras at talent mo. Kaya dapat palaging malakas po ang resistensya dahil sa dami ng ginagawa. Andyan yung kailangan mong gumising ng maaga para sa iyong radio show, pagkatapos nandyan pa yung mga hosting engagements sa iba't ibang events at marami pang iba. Alam niyo po, ang aim ko everyday ay makapaghatid talaga ako ng enjoyment sa inyo mga best friends. Kaya naman, sa ganitong klase ng trabaho, hindi po pwedeng sakitin ka. Dapat palaging healthy para magampanan namin ang pagiging radio DJ. Kaya naman, sinisiguro ko na ang partner ko sa araw-araw ay yung talagang makakatulong para makapagpalakas ng aking pangangatawan. So I take Centrum Advance. Kasi ang Centrum Advance po, complete from A to Zinc to support heart health, good eyesight, energy, and immunity. Kaya naman, it really helps take care of my body inside and out. Kaya siguradong magagampanan ko ng tama ang aking trabaho at iba pang pinagkakabisihan ko bilang isang radio DJ. Kaya sa mga best friends natin dyan na tulad kong busy at may di basta-bastang gampanin sa buhay, take Centrum Advance every day. Ito'y complete from A to Zinc kaya confident tayo na masasakatuparan natin ang ating important role sa araw-araw.
Ano pang ginagawa mo, best friend? Punta na sa drugstores at bili na ng Centrum Advance. Multivitamins plus minerals is the generic name of Centrum Advance. Ang galing ng #1 Smart Dishwashing Paste, nasa Smart Dishwashing Liquid din. Tanggaling-galing sa presyong magaling din. Ay, after the cooking and the eating, time na for dishwashing of the pinaglutuang masibong-masibo at pinagkainang maaaring mabakterya. Ang misis na smart like you, Smart Dishwashing ang bagay na bagay sa iyo. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo. Tanggal galing ang bakterya. Sa presyong kay gaan-gaan pa. Thank you! Smart Dishwashing. Tanggaling galing. Only 21 pesos per 200 gram pack. Suggested retail price. Smart Dishwashing. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS! Noon, tampisaw sa ulan at baha, tapos ligo ng sabong nakasanayan. Pwede na. Pero sa tindi ng panahon ngayon, di na pwede ang basta pwede na. Dapat Dr. S. Wong Sulfur Soap with Moisturizer. Dr. S. Wong Sulfur Soap with Moisturizer. Di lang ordinaryong sabon dahil may sulfur. Tulong sa proteksyon ng balat laban sa kati-kati, tigyawat, galis at fungi. Ngayon, bawat ligo, Dr. S. Wong Sulfur Soap with Moisturizer. Iwas dry skin at mabango pa. Dr. S. Wong Sulfur Soap. Gawang IPI. If symptoms persist, consult your doctor. Ang pananampalatayang Crusaders of the Divine Church of Christ Philippines na itinatag ng kanyang kabunyan Monsignor Dr. Rufino S. Magliba sa pangunguna ngayon ni Punong Administrador Prince Estrelito V. Magliba ay taus-pusong bumabati sa lahat ng kasapi sa Crusaders of the Divine Church of Christ Philippines sa buong Pilipinas, sa ibayong dagat at sa buong sambayanang Pilipino. Maligayang Pasko! Masagana at mapayapang buhay sa lahat. Ang pagbating ito ay paghahayag na rin na ang Crusaders of the Divine Church of Christ Philippines ay September 25 ang kinikilalang kapanganakan ng buong Hesukristo. Muli, maligayang Pasko, masagana at mapayapang buhay sa lahat. Ma! Field trip na namin bukas! Dapat matulog ka na maaga ngayong gabi, anak. Pero ang daming lamok. Magsisindi ako ng Baygon Kidlat Katol para makatulog ka ng mahimbing. Yay! Ayan, wala nang lamok. Good night po. Good morning, Ma. Sarap ng tulog mo kagabi? Yes, Ma. You're the best. Thanks! Salamat sa Baygon Kidlat Katol sa pagpatay sa mga lamok. Baygon Kidlat Katol. Mabisang pumatay ng lamok na nagdudulot ng dengue at Zika virus. As low as 250 SRP per night. Baygon. It's good to be tough. Essie Johnson. Sup guys? San Miguel flavored beer. Lemon pa? G? Ay, last can na. Mine na lang, please. Oh no, ibibigay ko ba? Lemon o yasi? Lemon o yasi? Simulan mo ang fun ng barkada with San Miguel flavored beer. You'll love the refreshingly delicious burst of apple and lemon flavors with just the light beer buzz. Lemon o yasi? Bro, follow your heart. Lemon! For you, Yasi. Uy, thanks ha. Sweet! San Miguel flavored beer, the seriously fun beer. Drink responsibly. San Miguel flavored, the seriously fun beer. Ay, 6:34 na. IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging makikinig. #1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. Pauwi ka man o papasok pa lang, sisiguraduhin namin sa'yo'y may sasama. Kwentuhang Pampa-Good Vibes ang hatid sa inyo ng programa Ay sa Gabi. On board is Tado Cancionero. Young Money. Voy tratando de buscar la situación perfecta, no te encuentro. Ven, sálvame de esta locura que me tiene fuera de control. Me voy a besar tus labios. Adiós, kissing strangers till I pass
conocer. A ojos cerrados yo voy probando hasta enamorarme otra vez. No mires atrás, bésame, no hay más. Si no gusta, no te asusta, esta fiesta sí que va a comenzar. Me voy a besar tus labios. Adiós. Kissing strangers till I find someone I love. Kissing strangers till I find someone I trust. Kissing strangers. Sé que vas a llegar, yo te voy a encontrar. Sé que hay que empezar. Kissing strangers till I find someone I love. Kissing strangers. I got a boy that I kinda like. This is a kiss, tongue him down kinda night. He got that hard, got that kinda white. He got that bomb, I think I'ma call him dynamite. I got a lot of sons, I can show you all the sonograms. Me, I'm Gem, and these bitches is the holograms. Me, I win, and these bitches just lose. They ship sink, but my ship it just cruise. Anyway, I'm back with my baby gat, give me piggyback. Drip, drip, with that kitty cat, put it in his lap. Sip, sip, wanna tip, tip, flip, on his lip, lip. I think he's tryna hit your dick like a quick pick. Na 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 na. Kissing strangers till I find someone I love. Kissing strangers till I find someone I trust. Kissing strangers. Sé que vas a llegar, yo te voy a encontrar. Sé que hay que empezar. Kissing strangers till I find someone I love. Kissing strangers. IFMIIP best friend. Come and move that in my direction. So thankful for that, it's such a blessing, yeah. Turn every situation into heaven, yeah. Oh, you are my sunrise on the darkest day. Got me feeling some kind of way. Make me wanna savor every moment slowly, slowly. You fit me, tailor-made, love how you put it on. Got the only key, know how to turn it on. The way you never on my ear, the only words I wanna hear. Baby, take it slow so we can last long. Tú eres el imán y yo soy el metal. Me voy acercando y voy armando el plan. Solo con pensarlo se acelera el pulso. Oh yeah, ya me está gustando más de lo normal. Todos mis sentidos van pidiendo más. Esto hay que tomarlo sin ningún apuro. Despacito, quiero respirar tu cuello despacito. Deja que te diga cosas al oído, para que te acuerdes si no estás conmigo. Despacito, quiero desnudarte a besos despacito. Firmo en las paredes de tu laberinto y hacer de tu cuerpo todo un manuscrito. Sube, sube. Quiero ver bailar tu pelo, quiero ser tu ritmo. Que le enseñes a mi boca tus lugares favoritos. Favorito, favorito, baby. Déjame sobrepasar tus zonas de peligro, hasta provocar tus gritos y que olvides tu apellido. Si te pido un beso, ven dámelo. Yo sé que estás pensándolo. Llevo tiempo intentándolo. Mami, esto es dando y dándolo. Sabes que tu corazón conmigo te hace bam bam. Sabes que esa beba está buscando de mi bam bam. Me pruebas de mi boca para ver cómo te sabe. Quiero ver cuánto amor a ti te cabe. Yo no tengo prisa, yo me quiero dar el viaje. Empezamos lento, después salvaje. Pasito a pasito, suave, suavecito. Nos vamos pegando poquito a poquito. Cuando tú me besas con esa destreza, veo que eres malicia con delicadeza. Pasito a pasito, suave, suavecito. Nos vamos pegando poquito a poquito. Y es que esa belleza es un rompecabezas, pero para montarlo aquí tengo la pieza, oye. Despacito, quiero respirar tu cuello despacito. Deja que te diga cosas al oído, para que te acuerdes si no estás conmigo. Despacito, quiero desnudarte a besos despacito. Firmo en las paredes de tu laberinto y hacer de tu cuerpo todo un manuscrito. Quiero ver bailar tu pelo.
we do it down in Puerto Rico. I just wanna hear you screaming, ay bendito. I can go forever cuando esté contigo. Pasito a pasito, suave suavecito, nos vamos pegando poquito a poquito. Que enseñes a mi boca tus lugares favoritos. Pasito a pasito, suave suavecito, nos vamos pegando poquito a poquito. Hasta provocar tus gritos y que olvides tu apellido. Despacito. That song was brought to you by Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. IFM ay aking best friend. Eto na ang IFM Hugot Scoop. Hatid na ni Madam Inday ang iyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Leo, matulog ka naman ng maayos. Aanhin mo naman ang pera kung ikaw na lang mag-isa. Huwag magpiling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na! It's your toothpaste at your price. Isa, dalawa, tatlo sa toothpaste na nito. 4, 5, 6 nagkamali sa pagtikim. Ayon sa research, 6 out of 10 Filipinos cannot tell the difference between Unique and the leading brand. Leading brand ang akala, Unique toothpaste pala. Gaya ng leading brand, ang Unique nagbibigay din ng maximum fluoride protection, fresh breath at healthy gums at approved din ng Philippine Dental Association. Pero ang Unique up to 50% more affordable. Kaya sa Unique ka na mag-anta sa bulsa. Unique, it's your toothpaste at your price. Unique toothpaste. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na! It's your toothpaste at your price. Ma, field trip na namin bukas. Dapat matulog ka na maaga ngayong gabi, anak. Pero ang daming lamok. Magsisindi ako ng Baygon Kidlat Katol para makatulog ka ng mahimbing. Yay! Ayan, wala nang lamok. Good night po. Good morning, Ma. Sarap ng tulog mo kagabi? Yes, Ma. You're the best. Thanks! Salamat sa Baygon Kidlat Katol sa pagpatay sa mga lamok. Baygon Kidlat Katol. Mabisang pumatay ng lamok na nagdudulot ng dengue at Zika virus. As low as 250 SRP per night. Baygon. It's good to be tough. Essie Johnson. For the wages of sin is death, but the free gift of God is eternal life in Christ Jesus, our Lord. Romans 6:23. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Anong oras na? Ay, 6:45 na. That time check was brought to you by Pride with Fabcon. Ituloy ang bango with Pride. Oras hatid sa inyo ng Marigold Bookstore. Kung usapang office and school supplies at iba pang pangangailangan, sa Marigold Bookstore na pumunta. Matatagpuan sila sa AB Fernandez Avenue, Dagupan City. O tawagan sila sa 522-2328 or 515-2204. On board is Tado Cancionero. Ang best friend mo, Dugatan. Best friend ha, ano ba ang special skills mo? Ayan ang kailangan nating alamin ngayon, di ba? Nang malaman natin ano nga ba yung special skills mo at ano yung kakayahan mong meron ka. I-text mo ako sa 0949-614-0306 or message me at my Facebook, Dado Cancionero. Ayan.
naman. Ayun. Ito, sabi ni Blanca Camildas, ang aking special skills, Kuya Dado, kaya ko po maka-perfect ng summative test. Wow! Sa math kahit walang laman ang notebook ko. Ang talino ha. Na pagre-reviewhan ko. Pabati po ako kay Mama Dels kung ano nagpapakulo ng tubig at sa akin na rin po na kakatapos lang po magwalis sa bakuran po namin. Napagtripan ko lang po magwalis. Yan tayo eh. Sana madalas mataas ang trip mo, di ba? Palagpakan natin ang mga masipag dahil may tripping sa buhay. Hello kay Reynaldo Barroso. Magandang gabi sa'yo. Pwede mo akong i-message ha. Search mo lang Dado Cancionero. Ayan, pakilike na rin po ang aking page. Salamat! Eto, sabi niya, ang skills ko ay marunong akong magluto kahit sa mga gawaing bahay. Kahit lalaki ako. Taray. Alam mo, ano yan? Asset yan sa isang lalaki. Yang marunong maglaba, marunong magluto. Actually, sabi nga nila, best friend, na mas magaling daw magluto ang mga kalalakihan kaysa sa mga kababaihan. Yun nga lang kasi, mas marami ang babaeng marunong magluto. Totoo ba yun? Mga babae, pag natutong magluto mo, pwede na rin mag-asawa ka agad eh, no? Grabe naman. Alam mo yun, napakadali lang ng buhay nila. Pag natuto silang magluto, pwede na silang mag-asawa. Tayong mga lalaki, kailangan pa nating matutong magbanat ng buto. Di ba? Bakit ba kasi binabanat mo ang buto? Hindi naman goma ito. Pakipag lang po ang aking number. Hanap lang po ako ng single na babae. Yung wala pang anak, 21 to 28 years old. Bawal lang sinungaling. 0912-669-0107 0912-669-0107. Maraming salamat. Kuya Dado, ako po, ang special skills ko ay naglalaba po at Ay, ito rin. Yan na ba sinasabi ko eh. Pag sinabi ko na asset ng isang lalaki, maganda sa isang lalaki na marunong sa bahay, lahat na kayo marunong sa bahay, di ba? Ala niya, di ko alam yung gawain na yan, ha? Oo, ganyang galawan eh, di ba? Yung ilan taong ka na? Ikaw muna, ilan taong ka? 18 years old ako. Sabi nung babae, sabi niya bigla, ako rin, 19. Diba? Kahit sa totoo lang, 17 years old lang yung tao. Ang galawan yung ganyan, huli ko na yan. Tapos pag napaibig mo na, tsaka mo na lang aaminin sa kanya na 17 ka pala, di ba? Uy, wag ganun, masama yung mabuboke yung babae, kawawa naman. Malay mo, nagsisinungaling din siya sa'yo, 16 pala siya. Mas bata, ay naka. Okay ha, naglalaba yan. Yun daw, nagluluto ang kanyang special skills. Pa-plug naman po ng number ko, 0930-683-8309. Hanap po ako ng pwedeng maka-forever Arden po ito ng Lingayen. Maraming salamat. Ito naman sabi niya rito, #IFM best friend mo. Kuya Dado, ang special skills ko po, kaya ko pong mahalin ang isang taong hindi po ako kayang mahalin. Palakpakan, ikaw ay isang martir! Ikaw na ang dakilang martir! Boss at the party! Boss, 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 stop, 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 boss at the party! Ayun, sabi ko sa'yo, ikaw ng dakilang martir. Ano tayo magagawa? Mahal niya nga eh. Eto naman, sabi niya rito, #IFM best friend mo. Ang special skills ko po, Kuya Dado, kaya ko pong iabot ang dila ko sa ilong ko. Wow! As in, wow, kalabaw! Woo! Palagpakan din tong isang to, best friend! Diba? Tare-tare. Galing-galing ng mga taong to. Iaabot mo yung dila mo sa kung saang parte ng katawan mo. Diba? Kaya mo bang abutin ng dila mo yung siko mo?
Tagal na yan. Sinubukan na ng lahat yan. Wala pa ata. Ewan ko kung sino nakagawa. Kaya mo bang gawin? Subukan mo nga. Ay, nako. Okay. Sorry. Bawal lang pluggings pag ganito. Kung gusto magpa-plug ba, sumagot ka muna ha. Ano bang special skills mo? Ayan. Ayun, may sumagot sa ating Ayun, sabi niya rito, sabi ni Rex Siminig, good evening Kuya Dado, ang special skills, nakakabuwal! Ayun ang sabi niya rito, good evening po Kuya Dado, ang special skills ko po ay kaya kong kumain ng isang kalderong kanin at isang kaserolang ulam, di ba? Ikaw na ang matakaw! I love them dirty, dirty. I love them dirty, dirty. Ayan di ba? Siya na matakaw. Okay, best friend. Ako. Eto na, 6:52 na ba? Ano ba ang special skills mo? Sagutin mo yan sa akin. Text mo ko 0949-614-0306. Best friend Dado Cancionero, kasama pa rin ngayong gabi. Programang sa gabi. Magbabalik ang programang Ay sa Gabi pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Number one. Number one. Sandali na lang, maaari bang pagbigyan? Aalis na nga, maaari bang hawakan ng iyong mga kamay? Sana ay maabot ng langit ang iyong mga ngiti. Sana ay masinig. Huwag kang mag-alala, di ko ipipilit sa'yo kahit na lilipad ang isip ko'y turete sa'yo. Ilang gabi pa nga lang nang tayo'y pinagtagpo, na parang may tumulak ng lalamig. Nanginginig na ako. Akala ko nung una may bukas ang ganito. Mabuti pang umiwas, pero salamat na rin at nagtagpo. Torete, torete, torete ako. Torete, torete, torete sa'yo. Huwag kang mag-alala, di ko ipipilit sa'yo kahit na lilipad ang isip ko'y turete sa'yo.
ng Pinas. Ang kaligayahan natin walang bukas. Hindi alintana kung walang pera. Basta't tayo'y magkakasama, ibang-iba talaga. Ang Pasko sa Pinoy, tatalo pa ba sa Pasko ng Pinas? Ang kaligayahan natin walang bukas. Di alintana kung walang pera. Basta't tayo'y magkakasama, ibang-iba talaga. Ang Pasko sa Pinas. Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na! It's your toothpaste at your price. Isa, dalawa, tatlo sa toothpaste na nito. 4, 5, 6 nagkamali sa pagtikim. Ayon sa research, 6 out of 10 Filipinos cannot tell the difference between Unique and the leading brand. Leading brand ang akala, Unique toothpaste pala. Gaya ng leading brand, ang Unique nagbibigay din ng maximum fluoride protection, fresh breath at healthy gums at approved din ng Philippine Dental Association. Pero ang Unique, up to 50% more affordable. Kaya sa Unique ka na mag-atma sa bulsa. Unique, it's your toothpaste at your price. Unique toothpaste. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na! It's your toothpaste at your price. Brad, naghahanap ka ba ng ganyan? O ganito. Panghagod sa pagod mo. Monroe Bar, cozy and homey style of relaxing. Sa Monroe Bar, lagi kang gising with very accommodating guest relation officers. Just for you, sirs, Monroe Bar has wide parking space, kaya lahat ng barkada pwedeng isama. Monroe Bar at number 50, Bucaucan Road, Baguio City. Monroe Bar, ang number 1 bar sa Baguio City. Chill with the store at Monroe Bar. See you in Baguio. Noon, tampisaw sa ulan at baha, tapos ligo ng sabong nakasanayan, pwede na. Pero sa tindi ng panahon ngayon, di na pwede ang basta pwede na. Dapat Dr. S. Wong Sulfur Soap with Moisturizer. Dr. S. Wong Sulfur Soap with Moisturizer. Di lang ordinaryong sabon dahil may sulfur. Tulong sa proteksyon ng balat laban sa kati-kati, tigyawat, galis at fungi. Ngayon, bawat ligo, Dr. S. Wong Sulfur Soap with Moisturizer. Iwas dry skin at mabango pa. Dr. S. Wong Sulfur Soap, gawang IPI. If symptoms persist, consult your doctor. Ang hapon mo ay hindi na magiging boring dahil inihanda namin para sa iyo ang mga programang swak para sa iyo. 1:00 hanggang 3:00 ng hapon, ang drama sa radyo na siguradong kapupulutan ng aral at magmumulat sa iyo sa realidad ng buhay. Dear IFM, kasama si Bessie J at Tita Ronnie. Pagsapit naman ng 3:00 hanggang 6:00 ng gabi, makitambay kasama ang mga local personalities natin sa programang bagong tinatambayan ng mga sikat at gustong sumikat. IFM Tambayan with Krisa Cancionera. Paniguradong solve ang hapon mo kung tututok ka dito sa 104.7 IFM. Ang best friend mo. Ay, 7:05 na. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Kapag nalulungkot, pinapatawa mo. Pag may problema ko, the best na magbigay ng payo. Enjoy palagi sa jokes mo at sa drama. Ang radio station ko na best friends sa lungkot at saya. Anumang oras, araw-araw, busy man o relax, pinapakinggan ko ay ikaw. IFM, IFM, ikaw ay aking best friend. Best friend kong kakulitan, karamay katsikahan, tapos sa kwentuhan at tutugan. IFM, ikaw ay aking best friend.
sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. Pauwi ka man o papasok pa lang, sisiguraduhin namin sa'yo'y may sasama. Kwentuhang Pampa-Good Vibes ang hatid sa inyo ng programang Ay sa Gabi. On board is Tado Cancionero. Her knees, feet, and elbow work the thing into a mamba. The scene starts to crumble to the sound of the drums. Oh boy, there ain't no need to buy that diamond ring. It ain't no big thing, just show her a little swing. To do. Oh man, soon it's over and you'll sing that walking blues. So boy, there ain't no need to buy that diamond ring. It ain't no big thing, just show her a little swing. I'm gonna look for a new job. Down and there ain't no love around. There's a place for you, my friend. There's a way for you, my friend. Just show her some sweet. Just show her a little swing. I'm gonna look for a new job. Best friend. I can swear, I can joke. I see what's on my mind. If I drink, if I smoke, I keep up with the guys, and you see me holding up my middle finger to the world. Your ribbons and your pearls. Cause I'm not just a pretty girl, I'm more than just a picture. I'm a daughter and a sister. Sometimes it's hard for me to show that I'm more than just a rumor. Just a pretty girl.
I'm not just a pretty girl. That song was brought to you by Tanduay Select. Piliin mong maging ikaw. Select. That song was brought to you by Smart Dishwashing. Tanggal galing ang sebo, tanggal galing ang bakterya. Tanggaling-galing. IFM ay aking best friend. Ang puti-putid picture na Edit Labat Manaya. Nayari ka. Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. Kaya naman ang Shield Bath Soap ay recommended ng Philippine Nurses Association. Bula la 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 la, bula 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 bula. Anong bula-bula? Itong bath soap ko nga hindi pa ubos, parang hindi na mabula. Mrs. Shield Bath Soap ang gamitin. Bula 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 bula. Mabula at may effective antibacterial ingredient para sugpuin ang germs. Shea butter tulong para hindi mag-dry ang skin. Kahit paubos na, tuloy pa rin ang bula. Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. At sulit na sulit. Bula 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 bulala. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. On board is Tado Cancionero. Magandang gabi pa rin sa mga best friend natin. Agaylay sa mitasira yung best friend na. Ayaw. Diba? Sinagsagay. Bagoong. Ganto ni, day pisi-pising. Utong niya di ang babangin. Diba? Yeah, special skills ng mga nanay, di ba? Diyan sila magagaling eh. Ang kayang-kaya nila. Alam mo yan ang isang bagay na hindi natin magawa. Na kayang-kayang gawin ng mga, lalo na ng mga kababaihan, yung multitasking. Habang nagluluto yan, naghuhugas ng pinggan. Diba? Habang nagluluto, nagwawalis, nagtitv pa yan. Ay, eto matindi ha. Habang nagluluto, naglilinis ng pinggan. Nakikinig sa akin yan. Yan ang pinakamagandang gawin mo, bes. Nako, ano ba ang special skills mo? I-text mo ko, that's 0949-614-0306. Ako, sabi ko sa inyo, bago magpa-plug, sagot muna. Nako, kaya... Ay, nako. Eto, sabi ni oy, wow, salamat ha. Yummy daw ako. Thank you so much. Maraming salamat. Gandang gabi, best at paridado. Ayan. Sa akin, special skills ko, alam ko gumawa ng mag-repair ng radyo. Tas ilang gadgets tulad ng cellphone. Taray. Diba? Mga ilan-ilan lang may alam gawin yan. Alam mo, dati sinubukan ko yan. Adderall, may radyo me. Ito na, Niman. Ang abalo. Oo. Paano buksan ang cellphone na nakalag? Basagin mo agad. Ay, nako. Ewan ko sa inyo. Okay, so mga best friend natin ha. Aray best friend tayo nung susumpot lahat na. Aray best friend tayo man overtime natin na agaw Monday. Tanto ay babawi anda. So say sweldo da. Agka mapaga best friend ta singer lang mo so panangitar na say 13-month pay. Best friend Dado, ang aking
special skills po, kaya ko pong ngumiti kahit sobrang lungkot ko na. Wow! Alam mo, napakahirap gawin yan, ha? Yung ngingiti ka kahit na malungkot ka na. Baka mabuwang ka niya, di ba? Oo. Palakpakan natin siya. Text mo ako, 0949-614-0306. Special skills ko, Kuidado, gumawa ng cellphone. Gumagawa siya ng cellphone. Sir DJ Dado, pakiplug naman po ng number ko. Hanap lang po ako ng textmate, 20 pataas. Yung girl, my number is 0929-388-4512. That's 0929-388-4512. Maraming salamat din sa'yo, best friend. Good evening, Kuya Dado. Special skills niya raw, makinig ng radyo. Sa Dotera! Sa Dotera! Sa Dotera! Diba? Ganun lang yan. Gusto lang magwala saglit. Ay, nako. Best friend, takutan na po tayo. Susunod na ang ating ay takutin mo ako. Kung hindi ka pa handa, huwag mong papatayin yung radyo. Magtatakutan na naman tayo. Dito lang yan with Best Friend Dado Cancionero sa programang Ay sa Gabi. Magbabalik ang programang Ay sa Gabi pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Well, maybe I came on too strong. Maybe I waited too long. Maybe I played my cards wrong. Oh, just a little bit wrong. Oh, baby, I apologize for it. I could fall or I could fly here in your aeroplane. And I could live, I could die hanging on the words you say. And I've been known to give my all and jumping in harder than 10,000 rocks on the lake. So don't call me baby unless you mean it. And don't tell me you need me if you don't believe it. So let me know the truth before I dive right into you. You're a mystery. I've traveled the world and there's no other girl like you. No one. What's your history? What's your history? Do you have a tendency to lead some people on? 'Cause I heard you do. I could fall or I could fly here in your aeroplane. And I could live, I could die hanging on the words you say. And I've been known to give my all and lie awake every day. Don't know how much I can take. So don't call me baby unless you mean it. And don't tell me you need me if you don't believe it. So let me know the truth before I dive right into you. I could fall or I could fly here in your aeroplane. And I could live, I could die hanging on the words you say. And
and I've been known to give my all. Sitting back, looking at every mess that I've made. So don't call me baby unless you mean it, and don't tell me you need me if you don't believe it. Let me know the truth before I dive right into you. Before I dive right into you. And before I dive right into you. IFM, ay aking best friend. Ko'y malungkot na naman, amoy chiko na ako. Ilang tagay na hindi pa rin tulog. Tanong ko lang sa langit kung bakit pumangit. Nung dating masaya, ngayon panay problemang bumabalot sa buto. Bakit ganito ang pag-ibig? Ganyan talaga. Pagbago pa ang pag-ibig. Ganyan talaga. Masaya. Pagkagising ko'y nakita ko si Juan na siyang adik sa aming lugar. Parang droga daw ang bisa na ginamit niya kanina. Sa una lang daw masarap ang pag-ibig. Ganyan talaga. Ko'y nilamon ng pag-ibig. Ganyan talaga. Masaya.
Ikaw bata ka, wala kang kwentang anak. Ginawa ko ng lahat pero wala pa rin. Lumayas ka! Layas! Pepsi, anak niyo po ako. Hindi kita anak! Galing ako sa laman mo. Hindi ka galing sa laman ko! Galing ako sa dugo mo. Hindi ka galing sa dugo ko! Ikaw po yung sumama sa akin nung ako'y nagpatuli. Hindi ako tuli! Ang classic talaga. Classic! Ang galing ng #1 Smart Dishwashing Paste nasa Smart Dishwashing Liquid din. Tanggaling-galing sa presyong magaling din. Ay, after the cooking and the eating, time na for dishwashing of the pinaglutuang masibong-masibo at pinagkainang maaaring mabakterya. Ang misis na smart like you, Smart Dishwashing ang bagay na bagay sa iyo. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo. Tanggal galing ang bakterya. Sa presyong kay gaan-gaan pa. Thank you! Smart Dishwashing. Tanggaling-galing. Only 21 pesos per 200-gram pack. Suggested retail price. Smart Dishwashing. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS! Dre! Antoy na pagyay tawag tayo sa Bibiya. Chicks, umami, atse, miss, doc, attorney, be, prof. Yan ang tama! Tamang lakas ng Red Horse Beer. Red Horse Extra Strong, the #1 beer. Ito ang tama. Drink responsibly. So guys, San Miguel flavored beer. Lemon pa? G? Ay, last can na. Mine na lang, please. Oh no, ibibigay ko ba? Lemon o yasi? Lemon o yasi? Simulan mo ang fun ng barkada with San Miguel flavored beer. You'll love the refreshingly delicious burst of apple and lemon flavors with just the light beer buzz. Lemon o yasi? Bro, follow your heart. Lemon! For you, Yasi. Wait, thanks ha. Sweet! San Miguel flavored beer, the seriously fun beer. Drink responsibly. San Miguel flavored, the seriously fun beer. Ay, 7:30 na. IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging nakikinig, #1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. Pauwi ka man o papasok pa lang, sisiguraduhin namin sa'yo'y may sasama. Kwentuhang Pampa-Good Vibes ang hatid sa inyo ng programa Ay sa Gabi. On board is Dado Cancionero. Let's go out and be wild, do it while we can. Running free in the world, we got all we can. Tear it up, tear it down, getting lost in the sound of our hearts beating. Take
and every melody is timeless. Life was stringing me along, then you came and you cut me loose. Was solo singing on my own. Now I can't find a key without you, and now your song is on repeat, and I'm dancing on to your heartbeat. And when you're gone, I feel incomplete. So if you want the truth, I just wanna be part of your symphony. We hold me tight and not let go. Symphony, like a love song on the radio. We hold me tight and not let go. I'm sorry if it's all too much, but every day you're here I'm healing, and I was running out of luck. I never thought I'd find this feeling, 'cause I've been hearing symphonies before all I heard was silence. And now your song is on repeat, and I'm dancing on to your heartbeat. And when you're gone, I feel incomplete. So if you want the truth, I just wanna be part of your symphony. We hold me tight and not let go. Symphony, like a love song on the radio. Symphony, we hold me tight and not let go. Symphony, like a love song on the radio. We hold me tight and not let go. IFM ay aking best friend. Eto na ang IFM Hugot Scoop. Hatid na ni Madam Inday ang inyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Virgo, puro kasatsat. Tignan mo yung ilong mo, pisat. Huwag magpiling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. Ang galing ng #1 Smart Dishwashing Paste nasa Smart Dishwashing Liquid din. Tanggaling-galing sa presyong magaling din. Ay, after the cooking and the eating, time na for dishwashing of the pinaglutuang masebong-masebo at pinagkainang maaaring mabakterya. Ang misis na smart like you, Smart Dishwashing ang bagay na bagay sa iyo. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo. Tanggal galing ang bakterya. Sa presyong kay gaan-gaan pa. Thank you! Smart Dishwashing. Tanggaling-galing. Only 21 pesos per 200 gram pack. Suggested retail price. Smart Dishwashing. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Anong oras na? Ay, 7:39 na! Time check brought to you by Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. Amor Estado Cancionero. Ito na ang takutin mo ako.
Isa na namang napakagandang gabi sa ating lahat, mga best friend. Ngayon ay kasama na naman po natin ako, syempre, best friend Dadong Cancionero, para sa ating programang ay Takutin Mo Ako. At ngayong gabi, ang ating letter sender ay ang kanyang pangalan ay Darwin. Ito ang sulat ni Darwin. Magandang gabi, Kuya Dado. Ako nga po pala si Darwin. Paulit-ulit. Ako nga po pala si Darwin. Sabi ng paulit-ulit. Sige, wag na lang natin sabihin ang pangalan niyo. Ako po ay isang dog lover. Mahilig po ako sa mga aso. Subalit hindi ko po inaakala na ang aking aso ay magiging isang nilalang na kinatatakutan ng buo naming barangay. Ganito po kasi ang nangyari, Kuya Dado. Minsan, isang Sabado ng gabi, kaming dalawa ng aking aso na si Doggy ay lumabas upang magpahangin at bumili ng kung ano man ang maaaring bilihin. 10 oras na po noon ng gabi. Habang kaming dalawa, Kuya Dado, ay naglalakad sa kalsada, ay bigla na lamang tumigil itong aso kong si Doggy, na tila ba may nakikitang kung ano. Tumatahol ito sa may damuhan. Hindi ko alam kung ano ang kanyang tinatahulan. Tahol po siya ng tahol, Kuya Dado. Pinilit ko po siyang hilahin upang makarating na po kami sa tindahan. At pagdating po namin sa tindahan, ako na po ay bumili. Makalipas ng ilang minuto, pagkatapos ko po bumili, ay nakita ko na lamang na nawawala na ang aking asong si Doggy. Hinanap ko po siya, Kuya Dado. Sa totoo lang ay mahigit 1 linggo ko po siyang hinanap. Ngunit wala po talaga. No Doggy found. Ako po ay nagluksa ng ilang linggo. Pagkatapos ng 2 buwan, Kuya Dado, ay may nabalitaan ako. Ayon sa isang taga roon sa amin, si Aling Inday, na tindera sa Garita. Ayon sa kanyang kwento, isang gabi nang siya ay magsasara na ng kanyang tindahan, ay nakita niya ang aking aso. Ang sabi niya, ang aso ko raw ay punong-puno ng sugat at duguan at naglalaway.
Nakatitig daw po sa kanya yung aso ko at tumatahol ito. Maya-maya pa'y kanyang inatake si Aling Inday. Dali-daling tumakbo si Aling Inday, pati ang nakasaradong gate na nakabukas naman ay inakyat niya. Napakagaling ni Aling Inday. Tinignan po niyang mabuti at napatunayan nga raw po niya ngayon ang aking aso. Pagkatapos kong mabalitaan yon kay Aling Inday, ay sinubukan kong muling hanapin ang aking aso. Ngunit bago ko pa ito mahanap, ay meron na namang panibagong balita kay Mang Andoy naman. Sabi ni Mang Andoy habang siya ay papauwi, ay kanyang nakita ang aking aso na pakalat-kalat sa may kalsada. Doon sa kung saan may tinatahulan noon ang aking asong si Doggy. Ayon sa kanya ay hindi niya ito pinansin. Maya-maya pa'y may narinig siya sa may damuhan na kaluskos. At bigla na lang nakita niya yung aso nasa kanyang harapan na. Tumakbo si Mang Andoy para hindi siya abutan. Sa katunayan ay naiwan niya nga ang daladala niyang upo. Wow. Mula noon ay tinawag ang asong yun dahil para daw siyang zombie ay tinawag siyang Dombie. Ang asong zombie. Isang gabi, Kuya Dado, ako na po sana'y matutulog sa aming bahay. Nang sa kalaliman ng gabi ay may narinig akong ungol ng aso. Hindi ko po alam bakit bigla na lang pong umuungol ang mga aso. At di ba po ayon sa mga kwento sa atin, ang mga aso pag umuungol, meron daw aali-aligid na multo. Hindi ko po ito pinansin, Kuya Dado. Sa halip ay nagpatuloy na lamang po ako at humiga na ako. Ngunit maya-maya ay may narinig po akong kumakaluskos sa pinto ng aming bahay. Kinakaluskos ito na tila ba gusto itong buksan. Natakot po ako, Kuya Dado, ngunit bumaba po ako upang ito ay tignan. At ito ay nawala. At nang aking buksan ang pintuan, ay nakita kong maraming kuskus ng kuko ng aso.
Hindi ko po alam, Kuya Dado, bakit may mga kuskus ng aso roon. Isinara ko na lang pong muli ang aking pintuan at umakyat sa aming kwarto. Ngunit, Kuya Dado, pagdating ko sa aming kwarto, nang tumingin ako sa aming bintana, ay bigla ko na lang naaninagan ang isang anino ng aso. Tumahol ito, Kuya Dado. Hindi ko po alam ang gagawin ko, lalo na nung siya ay umungol. Nilapitan ko po ang aso at nang aking tignan, siya nga po ang pinakamamahal kong si Doggy. Naiyak pa nga po ako, Kuya Dado. Hindi ko alam kung ano ang nangyari sa kanya. At nang aking tignang mabuti, si Doggy ay hindi naman pala duguan. May mga ketchup lang. At oo nga, may dugo siya. Dugo ng manok ng kapitbahay. Hindi po pala totoo na siya ay naging isang zombie. Matagal na raw po pala siyang paikot-ikot. Marahil daw ay hindi niya mahanap ang aming bahay. Ngunit isa lamang ang aking pinagtataka, Kuya Dado. Kung hindi siya, sino ang inuungulan ng mga aso? At yan nga po ang ating kwento ngayong gabi. Maraming salamat kay Darwin sa pagbibigay ng iyong kwento. Yan nga po ang ating kwentong pinamagatang Zombie. Ang asong zombie. Ako po si Best Friend Dado Cancionero at mamaya ay magbabalik pa rin po ako. Sama niyo pa rin po ako at ito ang programang Ay sa Gabi. Magbabalik ang programang Ay sa Gabi pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Happy Christmas, Julian. So this is Christmas, and what have you done? Another year over, and a new one just begun. And so this is Christmas. I hope you had fun. The near and the dear ones, the old and the young. A very Merry Christmas and a Happy New Year.
banguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS! Narito po tayo ngayon sa Divine Bakery kasama ang pinagpipitagang si Moises Dalisay. Mang Moy, napaka-espesyal daw po ng dala niyong tinapay. Dito nakaukit ang mga kautusan ng nutrisyon. Ito ang 10 Commandments. 10 Commandments? Tungkol sa mga dapat kainin, dapat iwasan at dapat gawin. Tulad po ng pagpapasuso ng anak? Korek ka dyan. Kung gusto nating sumigla at lumakas, sundin ang 10 Commandments. Abangan nyo! Paalala, nag-National Nutrition Council, nag-DOH. Ang hapon mo ay hindi na magiging boring dahil inihanda namin para sa iyo ang mga programang suwak para sa iyo. 1:00 hanggang 3:00 ng hapon, ang drama sa radyo na siguradong kapupulutan ng aral at magmumulat sa iyo sa realidad ng buhay. Dear IFM, kasama si Bessie J at Peter Ronnie. Pagsapit naman ng 3:00 hanggang 6:00 ng gabi, makitambay kasama ang mga local personalities natin sa programang bagong tinatambayan ng mga sikat at gustong sumikat. IFM Tambayan with Krisa Cancionera. Paniguradong solve ang hapon mo kung tututok ka dito sa 104.7 IFM. Ang best friend mo. Ay, 8:00 na. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Kapag nalulungkot, pinapatawa mo. Pag may problema ko, the best na magbigay ng payo. Enjoy palagi sa jokes mo at sa drama. Ang radio station ko na best friend sa lungkot at saya. Anong mang oras, araw-araw, busy man o relax, pinapakinggan ko ay ikaw. IFM, IFM, ikaw ay aking best friend. Best friend kong kakulitan, karamay katsikahan, the best sa kwentuhan at tutugan. IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging nakikinig, number 1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. Pauwi ka man o papasok pa lang, sisiguraduhin namin sa'yo'y may sasama. Kwentuhang Pampa-Good Vibes ang hatid sa inyo ng programang Ay sa Gabi. On board is Tado Cancionero. Ain't no party without me, no. Gets crazy everywhere that I go. One day I'll put it all behind me, but trouble always seems to find me. Oh, then I'm a party. Get crazy with somebody. Are you feeling naughty? I ain't even started. Party without me, a party without me, a party
can't stop me. I'll be high, yeah, I'll be rocking. Show me your hands, let me see you dropping. Going all night, just keep on watching. I'll go out, yeah, I'll go hunting. Turn it up and keep it coming. Are you ready? Are you ready? Are you ready? It's my party, you can't stop me. I'll be high, yeah, I'll be rocking. Show me your hands, let me see you dropping. Going all night, just keep on watching. I'll go out, yeah, I'll go hunting. Turn it up and keep it coming. Are you ready? Are you ready? Are you ready to go? Oh, tonight we're partying. We're going out safari. You should be worried, Let's get it started. Young money, young money, young money, young money, young money, young money. Love in 1,000 different flavors. I wish that I could taste them all night. No, I ain't got no dinner plans, so you should bring all your friends. I swear that to all of y'all my type. All you girls in here, if you're feeling thirsty, come on, take a sip, 'cause you know what I'm serving. Shimmy, shimmy, yeah, shimmy, yeah, shimmy, yeah. Drink, swalla la la. Drink, swalla la la. Swalla la la. Shimmy, shimmy, yeah, shimmy, yeah, shimmy, yeah. Drink, swalla la la. Drink, swalla la la. Swalla la la. Freaky, freaky, yeah. My freaky, freaky, yeah. Shimmy, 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 yeah, shimmy, yeah. Bad girls gon' swallow la la. Bust down on my wrist in it, bitch. My pinky ring bigger than this. Matter how I'm Beverly Hills. Dollar got too many girls. Matter how I'm Beverly Hills. All she wears red bottom heels. When she back it up, put it on the top. When she drop it low, put it on the ground. DJ pop it, she gon' swallow that. Champagne pop it, she gon' swallow that. All you girls in here, if you're feeling thirsty, come on, take a sip, 'cause you know what I'm serving. Shimmy, shimmy, yeah, shimmy, yeah, shimmy, yeah. Drink, swalla la la. Drink, swalla la la. Swalla la la. Shimmy, shimmy, yeah, shimmy, yeah, shimmy, yeah. Drink, swalla la la. Drink, swalla la la. Swalla la la. Freaky, freaky, yeah. My freaky, freaky. Hey yo, bad girl, no swallow nothing. Word to the Dalai Lama, he know I'm a fashion killer. Word to John Galliano, he cupping that Valentino. Ain't no telling me no, I'm that bitch and he know. How your wife in these thoughts, you don't get wins for that. I'm having another good year, we don't get blimps for that. That's the gang still cold, we don't get minks for that. When I'm popping them bananas, we don't link chimps for that. I gave these bitches 2 years, now your time's up. Bless her heart, she throwing shots, but every line sucks. I'm in that cherry red foreign with the brown guts. My shit slapping like dude did LeBron nuts. All you girls in here, if you're feeling thirsty, come on, take a sip, 'cause you know what I'm serving. Shimmy, shimmy, yeah, shimmy, yeah, shimmy, yeah. Drink, swalla la la. Drink, swalla la la. Swalla la la. Shimmy, shimmy, yeah, shimmy, yeah, shimmy, yeah. Drink, swalla la la. Drink, swalla la la. Young money, Swalla la la. JT, Freaky, yeah. Swalla la la. My freaky, freaky, yeah.
3, 4. Mueve, mueve el cadera. Mueve, mueve el cadera. Move your hips, move your hips. Move your hips, move your hips. Manda ya, mira, pakilaya el cuerpo, mueve. Dale ya, mira, pakilaya, tú baila suave. Mueve, mueve el cadera. Mueve, mueve el cadera. Move your hips, move your hips. Move your hips, move your hips. Manda ya, mira, pakilaya el cuerpo, mueve. Dale ya, mira, pakilaya, tú baila suave. Ansina yo quiere, mi favorito, tamo Begatel, todo cuerpo. Ansina bailando na entere mundo. Bien baligat, mira, bien redondo. Tiene yutay, está bien grande. Más que donde, otro clase. Liga el de noche, anda kita aquí, anda kita ya, anda kita aquí. Mueve, mueve el cadera. Mueve, mueve el cadera. Move your hips, move your hips. Move your hips, move your hips. Manda ya, mira, pakilaya el cuerpo, mueve. Dale ya, mira, pakilaya, tú baila suave. Mueve, mueve el cadera. Mueve, mueve el cadera. Move your hips, move your hips. Move your hips, move your hips. Manda ya, mira, pakilaya el cuerpo, mueve. Dale ya, mira, pakilaya, tú baila suave. Mira yo, pakilaya taas, magamo vida yo sabe. Mujer, insiya conmigo. No sabe yo ansina ko se bailando. Un rato lang ba yo sabe? Pakilaya bakit se tamo be? Ansina lang gale. Sige pa, uno pa, asita bien vale. Ser de derecha junto. Ansina yo quiere bien sabroso. Mueve, mueve el cadera. Mueve, mueve el cadera. Move your hips, move your hips. Move your hips, move your hips. Manda ya, mira, pakilaya el cuerpo, mueve. Dale ya, mira, pakilaya, tú baila suave. Mueve, mueve el cadera. Mueve, mueve el cadera. Move your hips, move your hips. Mueve, mueve el cadera. Cadera, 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 cadera. Espera, quiero yo mirar el bailada. Si pakiboto tamo ve el cadera. Que quiero yo saber, quiero yo aprender. Quiero yo bailar más que manada gente. Pesado o liviano, yutay alto. No hay yo cover, basta blando cuerpo. Ven aquí conmigo, enseña un rato. Mueve el cadera, más chiquito poco. Mueve, mueve el cadera. Mueve, mueve el cadera. Move your hips, move your hips. Move your hips, move your hips. Manda ya, mira, pakilaya el cuerpo, mueve. Dale ya, mira, pakilaya, tú baila suave. Mueve, mueve el cadera. Mueve, mueve el cadera. Move your hips, move your hips. Move your hips, move your hips. Manda ya, mira, pakilaya el cuerpo, mueve. Dale ya, mira, pakilaya, tú baila suave. That song was brought to you by Smart Dishwashing. Tanggal galing ang sebo, tanggal galing ang bakterya. Tanggaling galing. That song was brought to you by Tanduay Select. Piliin mong maging ikaw. Select. IFM ay aking best friend. Singanak-nak sawan. Tas ikatulabad so ang gapoy ginawaan. Nayari ka? Ang galing ng #1 Smart Dishwashing Paste nasa Smart Dishwashing Liquid din. Tanggaling-galing sa presyong magaling din. Ay, after the cooking and the eating, time na for dishwashing of the pinaglutuang masebong-masebo at pinagkainang maaaring mabakterya. Ang misis na smart like you, Smart Dishwashing ang bagay na bagay sa iyo. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo. Tanggal galing ang bakterya. Sa presyong kay gaan-gaan pa. Thank you! Smart Dishwashing. Tanggaling-galing. Only 21 pesos per 200-gram pack. Suggested retail price. Smart Dishwashing. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS BCYF. Search for Hometown Heroes. Mga bayani na nasa ating purok o barangay o bayan at palaging nasa paligid lamang natin. Mga nag-iwan ng tatak sa mga komunidad. Mga nagbigay inspirasyon sa ating lahat. Nakapagpapago o nakapagpagaan ng buhay para sa marami. BCYF.
Search for Hometown Heroes. Misyon ng Benita Catalina Yap Foundation na parangalan ng ating mga local heroes. Sa dagdag na impormasyon, bisitahin ang BCYF at facebook.com o sa YouTube at bit.do/BCYF Heroes. Kasama ng BCYF Foundation, ang RMN Networks at mga participating partners para sa nationwide search for Hometown Heroes, ang DOST WomenCares.ph, DepEd, Ricardo G. Manabat of KPMG, Management Association of the Philippines at ang Pandayan Bookshop. Maaari din kayong tumawag sa aming pinakamalapit na RMN o IFM station sa inyong lugar. BCYF, search for Hometown Heroes. Ma, field trip na namin bukas. Dapat matulog ka na maaga ngayong gabi, anak. Pero ang daming lamok. Magsisindi ako ng Baygon Kidlat Katol para makatulog ka ng mahimbing. Yay! Ayan, wala nang lamok. Good night po. Good morning, Ma. Sarap ng tulog mo kagabi? Yes, Ma. You're the best. Thanks! Salamat sa Baygon Kidlat Katol sa pagpatay sa mga lamok. Baygon Kidlat Katol, mabisang pumatay ng lamok na nagdudulot ng dengue at Zika virus. As low as 250 SRP per night. Baygon, it's good to be tough. Essie Johnson. On board is Dado Cancionero. It's still Ay sa Gabi ang pinakikinggan mo, best friend. Araw pa rin ng Monday. Nako magandang gabi pa rin sa inyong lahat. Kanina lang nagtakutan tayo. Sa mga best friend natin na kumakain, naku, tawagin mo na lahat ng pamilya. Dapat sabay-sabay kayo. Alam mo, pinakamaganda yan na gawin ugali yan. Yan ang pinakamaganda ugaliin ninyo, best, ha? Ay, nako. Ano ba ang special skills mo? Kanina lumabas sa akin, manatiling pogi kahit tulog. Master na master, no? Ay, nako. Master daw, oh. Don't stop the party! Grabe, master talaga. Ay, nako. Text mo ako 0949-614-0306. Uy, sabi niya, #ay sa gabi. Gandang gabi po, Kuya Dado. Pabati naman po kami sa mga tatak IFM na naiwan na sina Charlene Zabala, Hanelin, Ana, Mikael at na hindi po nakasama sa aming pagbisita sa inyo. Uy, kanina si Aldrayan. Diba? Aldrayan! Taray ng pangalan, Aldrayan. May mga pangalan na ang hirap i-pronounce, diba? Pero meron yung iba talagang problema, pronunciation ng mga tao. Parang Jessie, meron yung iba GC. Kailan ba naging gift certificate ang pangalan ng mga Jessie? Yung Rose, diba? Ay, nako. Thank you po sa muling pagkikita, Aldrayan. Aldrayan po ito, Kuya Dado. Ayan, nakakaano. Good evening, Kuya Dado. Nakakatakot naman yung kwento nyo. Tumayo ang alin. Ang balahibo ko ay, Kuya Dado, pakikamusta naman po ako kay Ate Krisa at kay Ate Ella. Oh! Nick pala to ng mga dan. Sige, kamusta kita sa kanila, ha? Hayaan mo. Uy, nga pala, speaking of susunod na mamaya si best friend Casey Sandalan. Ayan, siya po ang makakasama ninyo, programang I Confession. Hindi pa naman ako mamamaalam, pero best friend pakilike naman po yung post ko sa aking page, di ba? Search nyo lang Dado Cancionero, yung page ko, ha. Maraming salamat po. Thank you so much. Dado Cancionero po, search niyo. Nakikita nyo dyan yung mga diary ko. At mag-comment kayo, huwag kayo magre-reply ako. Thank you so much po. Okay, so best friend, sabi niya, pwedeng paulit yung kwento. Wala na. Bukas ulit yung kwento, ha. Salamat. At naku naman. Ay, nako, yung mga pagod na. Don't stop the party! Bawal ang mapagod, no? Dapat pag medyo pagod ka na, lalo sa mga nag-overtime ngayon, pag pagod ka na, bes, ngiti ka lang. Alam mo, nakakaganda ng vibes yan. Ngumat-ngat ka ng kahit ano, okay? Babalik pa rin po ako. Enjoyin pa natin ang mga kantahan. Siyempre, dito lang yan with Best Friend Dado Cancionero, programang
Ay sa Gabi. Magbabalik ang programang Ay sa Gabi pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Araw-araw ikaw ang gusto kong kasama. Buhay ko'y kumpleto na tuwing nandito ka sa tabi ko o aking giliw. Di pa din ako makapaniwala na ang dati kong pangarap ay katotohanan na. Ikaw ang tanging inspirasyon at basta't nandito ka, ako'y liligaya. Dahil sa'yo ako'y matapang, dahil sa'yo ako'y lalaban, para sa'yo pagmamahal na walang katapusan. Dahil sa'yo mayroong pangarap, pagmamahal ko sa'yo'y tapat, para sa'yo pagmamahal na higit pa sa sapat. Gagawin ko ang lahat para lang sa'yo sinta, basta't nandito ka, ako'y liligaya. Minuto naghihintay ng tawag mo, marinig ang boses mo, masaya't kontento na ako. Wala nang iba pang hahanapin, basta't ikaw ang aking kapiling. Lahat magagawa dahil kasama ka. Ikaw ang tanging inspirasyon at basta't nandito ka, ako'y liligaya. Dahil sa'yo ako'y matapang, dahil sa'yo ako'y lalaban, para sa'yo pagmamahal na walang katapusan. Dahil sa'yo mayroong pangarap, pagmamahal ko sa'yo'y tapat, para sa'yo pagmamahal na higit pa sa sapat. Gagawin ko ang lahat para lang sa'yo sinta, basta't nandito ka, ako'y liligaya. Pinagdarasal ko ng sobrang nasanay, tanggapin mo aking inaalay. Nagpasasalamat sa pag-iliwanag, ang buhay kong ito'y na dati-dati di ganito na kay ligaya. Oh, tanggapin ang regalo, oh, mga rosas at choco. Liliwanag din ang buhay mo pag nilabas ko na ang puso ko. Ikaw ang tanging inspirasyon sa bawat araw na harapin. Gagawin ko ang lahat para lang sa'yo sinta, basta't nandito ka, ako'y liligaya. Dahil sa'yo ako'y matapang, dahil sa'yo ako'y lalaban, para sa'yo pagmamahal na walang katapusan. Dahil sa'yo mayroong pangarap, pagmamahal ko sa'yo'y tapat, para sa'yo pagmamahal na higit pa sa sapat. Gagawin ko ang lahat para lang sa'yo sinta, basta't nandito ka, ako'y liligaya. IFM ay aking best friend. Hey, Inday, pagdasal ko gamay, basing wala kakabantay ba? Pero di na akong igua sa imong pagkabayter. Mula kaskolon, memorize pag-yun ang tanang lyrics. Sa missing feeling mon, maunin akong kanta. Para sa imoha, I'd go and travel halfway around the world. I'm on a girl, maunin akong awi. Di-di-di-di-di-di-di-di-di, we'll go forever. I have someone just like her, my morena girl, my morena.
morena. I know di ko original gista, but whenever you say hey Joe, I feel like saying nahigugma ko ni mo. Mamuwang akong aping whenever my blue eyes see you. Muskip upit ang kasing-kasing, wishing you could love me too. Mauning akong kanta para sa imoha. I'd go and travel halfway around the world for my morena girl. Mauning akong awi, di-di-di-di-di, papi-piri, ko forever, 'cause I have someone just like her. I can't love man ko Bisaya. Sumungkong traffic sa Mandawi, ano lang makita ka. Mag-abot ta sa Fuente, magkinabot man o magtuslo buwan. Agdonti ka, mauning akong kanta para sa imoha. I'd go and travel halfway around the world for my morena girl. Mauning akong awi, di-di-di-di-di, papi-piri, mutuo ko forever, 'cause I have someone just like her. We're summer in the world. Yes, I'm so lucky I got her. My morena girl, my morena, my morena girl, my morena. Ooh, my morena girl, my morena, my morena girl, my morena. I love my morena girl. IFM. Darling, tingnan mo nga tong anak natin, oh. Nagpadala ng sulat, tapos may picture pa. Sumisigaw niya ko, bingi. Uy, oo nga. Basahin nga natin. Aba, ay, tingnan mo. Asinsado na yung anak natin sa US. Nakasandal pa sa isang magandang kotse. Naku, darling. Namimiss ko na tuloy yung anak natin. Darling, tingnan mo, oh. May nakasulat dito sa likod ng picture niya, oh. Basahin mo nga. Ito, basahin ko. Dear Nanay at Tatay, malaki po ang aking pasalamat sa kotse na ito. Dahil kung hindi ako nakasandal dito, kanina pa ako tumumba. Hilong-hilo na po ako sa gutom. Ang hirap ng buhay dito sa US. Ayay! Ang klasik talaga. Klasik! Ang galing ng #1 Smart Dishwashing Paste nasa Smart Dishwashing Liquid din. Tanggaling-galing sa presyong magaling din. Ay, after the cooking and the eating, time na for dishwashing of the pinaglutuang masebong-masebo at pinagkainang maaaring mabakterya. Ang misis na smart like you, Smart Dishwashing ang bagay na bagay sa iyo. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo. Tanggal galing ang bakterya. Sa presyong kay gaan-gaan pa. Thank you! Smart Dishwashing. Tanggaling-galing. Only 21 pesos per 200-gram pack. Suggested retail price. Smart Dishwashing. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Mangmoy, kailan bang hugas ang maigi ang gulay? Lulutuin rin naman. Elmer, itong repolyo mo malinis pero tignan mo mga singit-singit. Sabi ng Kumainment number 6, tiyaking malinis at ligtas ang ating pagkain at tubig. Alam mo ba, na-ospital ako nung bata pa ako kasi may mikrobyo ang nakain ko. Ako naman, uminom ng tubig sa karinderya. Nadali ako ng diarrhea. Mismo!
Sundin ang 10 Kumain Meds para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Sa ituan laki, aga paasa, tan aga uniilalod arom. Katon sa ituan laki, walay trabaho to. Yan ang tamang lakas. Singa tamang lakas na Red Horse Beer. Red Horse, extra strong, the #1 beer. Ito ang tama. Drink responsibly. Ay, 8:27 na. IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging makikinig, #1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. Pauwi ka man o papasok pa lang, sisiguraduhin namin sa'yo'y may sasama. Kwentuhang Pampa-Good Vibes ang hatid sa inyo ng programa Ay sa Gabi. On board is Tado Cancionero. Looking like revenge, feeling like a 10, the best I ever been. And yeah, I know how bad it must hurt to see me like this, but it gets worse. Now you're out here looking like regret, ain't too proud to beg, second chance you'll never get. And yeah, I know how bad it must hurt to see me like this, but it gets worse. Now payback is a bad chick, and baby, I'm the baddest. Stop playing with a savage. Can't have this, can't have this. And it'd be nice of me to take it easy on ya, but nah. Baby, I'm sorry. I'm not sorry. Baby, I'm sorry. I'm not sorry. Being so bad got me feeling so good. Showing your worth like I know that I would. Baby, I'm sorry. I'm not sorry. Baby, I'm sorry. I'm not sorry. Feeling inspired 'cause the tables have turned. Yeah, I'm on fire and I know that it burns. Baby, fineness is the way to kill. Tell me how I feel, but it's such a bitter pill. And yeah, I know you thought you had bigger, better things, but right now this is 'cause the grass is greener under me. Brightest technicolor, I can tell that you can see. And yeah, I know how bad it must hurt to see me like this, but it gets worse. Now payback is a bad chick, and baby, I'm the baddest. Stop playing with a savage. Can't have this, can't have this. And it'd be nice of me to take it easy on ya, but nah. Baby, I'm sorry. I'm not sorry. Baby, I'm sorry. I'm not sorry. Being so bad got me feeling so good. Showing your worth like I know that I would. Baby, I'm sorry. I'm not sorry. Baby, I'm sorry. I'm not sorry. Feeling inspired 'cause the tables have turned. Yeah, I'm on fire and I know that it burns. Talk that talk, baby. Better walk that walk, baby. If you talk that talk, baby. Better walk that walk, baby. Oh yeah. Talk that talk, baby. Better walk that walk, baby. If you talk that talk, baby. Better walk that walk, baby. Baby, I'm sorry. Baby, I'm sorry. I'm not sorry. Being so bad got me feeling so good. Showing your worth like I know that I would. Baby, I'm sorry. I'm not sorry. Baby, I'm sorry. I'm not sorry. Feeling inspired 'cause the tables have turned. Yeah, I'm on fire and I know that it burns. IFM ay aking best friend. You always ask me those words I say, and telling me what it means to me. Every single day, you always act this way.
to me and hold me, and you will see the love I give for you still hold the key. Every single day, you always act this way. For how many times I've told you I love you, for this is all I know. I'll never go far away from you. Even the sky will tell you that I need you so. For this is all I know. I'll never go far away from you. That song was brought to you by Smart Dishwashing. Tanggal-galing ang sebo, tanggal-galing ang bakterya. Tanggaling-galing. IFM ay aking best friend. Eto na ang IFM Hugot Scoop. Hatid na ni Madam Inday ang iyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Libra. Masarap kang kasama bilang kaibigan lang. Hanggang doon lang. Huwag magpiling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na! It's your toothpaste at your price. Isa, dalawa, tatlo sa toothpaste na nito. 4, 5, 6 nagkamali sa pagtikim. Ayon sa research, 6 out of 10 Filipinos cannot tell the difference between Unique and the leading brand. Leading brand ang akala, Unique toothpaste pala. Gaya ng leading brand, ang Unique nagbibigay din ng maximum fluoride protection, fresh breath at healthy gums at approved din ng Philippine Dental Association. Pero ang Unique up to 50% more affordable. Kaya sa Unique ka na mag-anta sa bulsa. Unique, it's your toothpaste at your price. Unique toothpaste. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na! It's your toothpaste at your price. On board is Tado Cancionero. Okay. It's our final talk. Nakakatuwa minsan mag-English din, di ba? Paminsan-minsan. Ay, nako. Okay, so mga best friend, bago tayo magpaalam, eto muna ang ating best friend all the way from far away. Iraq. Galing ka ng Iraq. Di ba yung mga Disney princess, doon sila galing? Saan sa Kingdom of Far, Far Away. Wow. Oo Tapos meron pa yung Once Upon a Time. Kung kailan ba nangyari ang Once Upon a Time? Once Upon a Time. May banalalo. Oy, grabe. Natakot naman ako sa doggy mo. Bakit natakot ka sa doggy ko? Ay, kasi akala ko
ano yun, zombie na siya. Naatiwal lang ata. Pero ayan. Kasi may ano kami, may Ano yung mga kapitbahay namin, may mga chicks, ganon. Tas may Dog lover ka ba? hen. Tas may dog Ang kami. lakas mga chicks tsaka hen. Madami silang manok-manok. Sabi ko nga sabi ko, Lola, kunin natin yung isa. Total naman tayo nagpapakain. Punta kaya ng punta sa amin. Ay, ganun? Oo. Trespassing yun, di ba? Kasi di ba pag may mga tira-tirang mga pagkain yung mga aso, kinakain nila. Tinutukan nila. Yung sa amin, pag nagtitrespassing yung manok ng kapitbahay, mabubuking ako nito. Kinakain ng aso namin. Talagang yung manok? Oo. Talaga? Yung aso namin, ewan ko, pakawala yun. Walwala ng gusto. Grabe! Paano yun hindi hanapin ng ano ninyo? Duguan yung manok, ganon? Hindi, yung aso yung duguan. Gawa yung manok. Siya yung kumain eh. Metal! Metal pala. Metal, gawa sa metal. Ay, no. O tanong ko lang. Mamantika ba Mamantika ba yung tuna nasa delata? Kasi alam mo, kanina may nakapagsabi sa akin. Wag ka na kasing kain ng fatty foods, yung mga prito-prito. Kumain ka nung omega oil yun. Oo nga, pero healthy yun. Healthy yun. So okay lang kahit kumain ka nun. Healthy for the heart yun. Basta yung ito mo, alam mo na. Basta galing sa tuna. Pero still mantika pa rin yun, di ba? Pero omega-3 kasi, alam mo yung mga canola oil, vegetable oil, healthy yun. Olive oil, ano pa ba? Yung mga ganyan. Oily face, gano'n. Ito tao yun! Alam mo, best friend Dado. Yung mga oily face now, like me. Pwede kayong gawing dilata yan. Yun yung mga laki ng ng porsyento sa oil company. Pero ba siya? Pati yung mga pasmadong kamay. Magkano ang share nila sa Ikaw, makikipag-holding hands ka ba pagka pasmado yung kamay ng jowa mo? Oo. Landi rin. So, yun Kaya hawakan mo. Alam mo, yan ang minsang sa amin adihado sa amin di ba? Kasi sa amin mga lalaki, hinalikan namin yung kamay. Di ba? Or minsan nahawakan nila yung mukha namin. Paghawak na ganon, bakit basa yan, di ba? Best friend, ikaw ba? Hawakan mo yan? Gusto mo pa rin? Para sa akin, kasi syempre, kahit tao, tumutulong. Grabe naman pasmaya. Hindi ko alam pasmaya, ano pang nangyayari sa kamay na yan? Bakit tumutulo na yan? Pero pwede daw yung Pwede? Ano ba yun? Ipa-treatment. Alin yung? Yung hands na arte. Yung kamay na may pasmado. Oo. Pero face pwede rin na may treatment yun. Yung pasmado po. Pasmadong mukha. Pero yun na nga kasi hindi ko tuloy yung facts ko. Ano yung facts mo? Yung oily face daw, healthy yon kasi nag-aano daw yon na mas mabagal bumata. Bakit ayaw ng mga tao yung oily face? Ewan ko, baka di lang nila makontrol. Kaya dapat may oil control sila. Bakit diba? ba tumunog? Grabe paano kayo nagpa-party ka tapos ang oily-oily mo? Na-try mo na ba yun? Na-try ko na. Yung feeling pogi ka, diba? Tapos oily ka. Antay nga ran yun. Tapos sobrang dilim nung cloud. Shiny mo. Shiny ka. Tinalo mo pa yung disco, ball. Ay, nako. Ayan, Lunes na Lunes, pumaparty kayo. Walang pili-pili. Uy, meron nga tayo mga nag-a-eye confessions. Bakit? Lunes pa lang, nag-iinuman na. Ay, oo. Ganun talaga, diba? walang pili-pili. Martes, inuman ulit yan. Parang pag nasaktan ka, walang araw na pinipili. Sige, sunugin mo ang baga mo. Okay lang mag-party kahit walang alak, no? Ano nga mas bet mo? Paano yun? Magpa-party ka? Ano mo, juice? Bakit? Oo, pwede naman yun It's about the company. Pwede ka pupunta ka ng club o order ka ng gatas? Isang
Isang shot nga ng gatas dyan, no? Isang shot nga ng bibi dyan. Bata ka pa, te. Labas ka. Ganon. May gatas ka pa sa labi. Bakit ganon? Parang feeling ko hindi ako narinig sa sarili ko. Narinig ka, don't you worry. Maingay ako. Hindi naman. Tignan mo, nag-test, nag-mic test po kami dito. Live. Tapos ako pala hindi naririnig do. Hindi naririnig ka nga, Rinig mo. Yeah. Kaya ang lakas yata ng ano mo, kaya rinig mo. Siguro ko lang pa. Ayan, di ba? Oh, narinig mo na yourself. Narinig ko na myself. Uy, may nag-text dito. Party! Gusto mo na party, ha? Alam mo yung nagpa-party tayo, tapos nagsi-cellphone siya. Nagluluksa sila. Grabe. Hindi, yung may mga friend na gano'n, best friend dado, yung nagsi-cellphone, may sarili siyang mundo. Kasi yung jowa niya. Ay nako, yung nilamon na ng teknolohiya. Oo, tapos mag-update here at ganito, party. Alam mo yan ang minsan na masama sa atin eh. Dito sa mundong meron na tayo ngayon. Sa ano ba generation natin? Millennial, diba? Yung mga bagong mundo. Kasi best friend, heto na yan madalas, ikaw na yung nakakasira sa tropahan ninyo dahil diba, bad trip ka lagi. Kasi para ka nga hindi naman talaga namin kasama. Totoo, kasama ka namin, cellphone ka ng cellphone. Ano ba problema mo? Lalo na pag Ano? Yung jowa mo, no? Uy, date tayo. Tapos magde-date kayo, selfie here at okay, uwi na tayo. Ay. alam mo yan din ang problema minsan sa inyo di ba? Bakit? Tina-timing yung mang-away kung kailan alam nyo na party ang meron. Uy sa ngayon, di ba? Sa ngayon kasi, yan, nauuso na kahit na bata na nga ngayon, meron ng cellphone Oo, bakit ganun? Talo pa ako ng ugaw. Ako wala cellphone. Ako bata, kailan ba ako nagka-cellphone? Parang 3rd year ata ako. Ay, ako din, high school. 2nd year. Ngayon, di ba? Grade 2 pa lang may cellphone na, di camera pa. Talaga ba? Oo. Naka-iPhone pero walang ipon, di ba? At least, uy, best friend, yung tanong mo. Ano yun? Tatanong ko rin sa'yo. Ano yun? Ano yung tanong mo? Special skills. Ano special skills ng ating best friend, Dado Cancionero? Ang lumabas sa akin special skills ko, manatiling pogi kahit tulog. Let's go to party! Pero yung nawara. Yung sa tingin mo talaga sa'yo. Ano yun? Yung hindi lumalabas sa'yo, yung naisip mo lang. Sa akin, yung feeling mo talaga na since birth, special eto na skills talaga ko, ako. Maghintay ng walang kapalit. Ikaw, anong special skills mo? Mahirap yan. Maghintay sa dentista, maghintay sa bus, maghintay, grabe. Ang dami kong inintay to, Noy. Buti na lang. Buti na lang ano? Pasensyosa. Grabe naman, pasensyosa talaga. Ay, naka. Grabe no, pwede na daw yan ilagay sa resume ngayon ng mga millennials. Alin yung pasensyoso? Hindi. Special skills. Magmahal ng mga taong di ako kayang mahalin. So, ganon. Ay, yan ang problema sa mga tao ngayon. Ang iniisip na lang nila, puro pag-ibig. Sana kung mapapakain sila ng pag-ibig, mapapatalino sila ng pag-ibig, mapapataas yung buhay nila ng pag-ibig. Pag-ibig talaga na yan. Para sa akin wala namang masama sa pag-ibig. Ang masama, pagka inuuna mo na lahat yung mga yan nang wala sa tamang panahon. Walang yun, kumbaga yun ang priority mo. Totoo. Maganda pag mga 40 ka na, yan ang priority mo, diba? Gusto mo bigyan kita ng cellphone, alam mo yung tumutunog na, yun? Yung yung pag pinindot mo yung yung laruan na cellphone. Ano yun? Nagkaroon ka ba nun? Oo, pink. Yung titik no? Alam mo Tapos kulay yellow yung pindutan. Ay, ano ba yun? Ano ba yung kanta nun? Favorite ko yun Nakalimutan. May kanta yun. May kanta yun
Hindi, yan, ganun eh. Hindi, ano ba yan? Nakalimutan ko. Alalahanin mo, best friend. Favorite song ko yun. At teka, may tatawagan ako. Alam ko, sige. alam niya yung kanta nun, ha? Teka lang. Ano ba yan? Ano ba yan? Call a friend tayo. Ay, nako. I cannot remember. Wait. Call a friend tayo. Sige. Teka lang, ha? Mga best friend, natulong. Ano nga ba yun? Yung... Hindi naman yung ano eh. Tiririt. Hindi naman yun eh. Ano ba yun? Hindi yung tiririt. Ano yun eh? Iba yun eh. Dayang-dayang yun eh. Yung isa, English yun. English best friend. Basta yun. Favorite song ko yun na pagka dati ng bata ko, pag tumunog na yun, ay nako, di ko mapigil. Ano? Yung team song niya? Hindi na yung team song. Ano yan? Ayun! Na. Ay, sina. How are you? Sabi. Ay, nagsupply na si Inday. Red Jack, ano parang ano? Maraming salamat sa best friend natin. Sinol a friend natin siya. Grabe naman yan. Ang galing naman niya. Bakit siya ba gumawa nun? Ewan ko, baka sa kanya galing. Yan. Ganun kayang party nga. Makakatulog. Makakatulog na tayo. Buti na lang. Salamat sa best friend mo salamat na yan. sa best friend natin na yan. Ay. Nagsuklay na si Inday. Black and blue and car in the sky. Kabisado mo! Meron pa kami. Cellphone ko yun eh. Ganun ba yung cellphone mo noon? Oo nga, yung bawat pindot mo ng kahit anong pindutin mo, di ba, madaming buttons. Nakapaglaro ka rin ng break game? Oo naman. Diba? yung may tangki-tangki ganun, dami-dami ng laro nun eh. Yung walang kulay pa. Oo. Tapos yung manghang-mangha ka na doon. Tapos yung snake. Ay, di ko alam yun. Yung sa cellphone. Na ba? Charot! Grabe ka, hindi mo alam yung snake. Alam ko yun. Tsaka yung Space Impact. Calamero. Napag-aalata mga edad, Space Impact. Yung cellphone na gamit pa yung makapal, yung pwedeng pangkaskas ng bato. Diba? Yun yung pagka tinamaan ka talagang magigising ka. Yun yung pwedeng pantaxing no? Ano yung taxing? Hindi, ano yun? Yung barya-barya ganun, tapos tatamaan mo isang barya. Ano ba tawag doon? Taxing sa amin yun. Ewan. Hindi ko alam ang tawag sa inyo nun. Bakit may tanong pala ako? Bakit dito sa atin walang taxi? Pangasinan. Hindi kasi taxing ang Hindi pag nag-taxi ka kailangan. Hindi pag nag-taxi ka rito, ang dami na nga nagko-complain sa tax, tapos magta-taxi ka. Pero tingin ko talaga hindi kasi hindi kaya, hindi naman sa hindi kaya, pero kasi 'di ba, meron tayong mga tricycle tapos hindi ganoon kalawak, actually dagupan lang. So, kaya naman siya ng tricycle. Pag nag-taxi ka rito, matatalo ka rin. Tsaka jeep, walang brand. Ipaubayan na lang natin sa mga manong driver nating jeep niya. Sabagay. Yung iba nga dyan grabe magpara. Talagang sa tapat ng bahay nila. Di ba gusto umabot sa alam mo yung pag lumagpas ka ng konti, kung kahit katiting lang, kakiking na, ayaw na. Ayaw pa bumaba, doon pa sa may kanto. Tapos diba? May nakasabay akong ganyan, tapos sabi nung driver pagbaba ng pasahero, gusto pa niya yata, pagbuksan ko siya ng pintuan. Gusto sumakto, no? Oo, ayaw mag-lock herd. Ba't gano'n yung mga Pilipino? Actually, na-issue na yan dati. Sobrang daw. Pero speaking of mga tinatamad, mga best friend, wag na po kayong tatamarin dahil susunod na programang I Can Fashions. Na-miss ko kayo, mga best friend. Woo! Nag-ano kasi ko Sleeping Beauty for a day. Ayan, maraming salamat sa mga nakasama ko programang Ay sa Gabi. Bukas ulit alas 6 hanggang alas 9 ng gabi. Ay sa Gabi ulit. With best friend Dado Cancionero. Morning mo? Wala akong morning bukas. Sila Krisa bukas. Sige.
Mag-i-sleeping handsome muna. Ay, naka. Pero syempre, hindi kita tutulugan, Bes. Dapat makinig ka. Kasi hanggang alauna ka pa. May pagpupuyatan tayo. Patabaan. May contest kami kasi patabaan ng eye bags. Panalo si Bes. Grabe ka. Para na ako naglalakad na eye bags. Grabe, pagod na ako sumayaw. Bawat na naman. Okay, sige. Tama na. Susunod na si best friend Casey Sandalan. Maraming salamat sa mga nakasama ko. Tutok ka lang, best friend, dahil tuloy-tuloy pa rin ang saya dito sa IFM. Ang best friend mo? Dugatan. Magbabalik ang programang Ay sa Gabi pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. I gave you my heart. Once bitten and twice shy. I keep my distance, but you still catch my eye. Tell me, baby, do you recognize me? It's been a year, you know it doesn't surprise me. Merry Christmas, I wrapped it up and sent it. Merry Christmas, I loved you and I meant it. Now I know what a fool I've been, but if you kissed me now, I know you'd fool me again. Last Christmas, I gave you my heart. The very next day, you gave it away. This year, to save me from tears, I'll give it to someone special. Last Christmas, I gave you my heart. The very next day, you gave it away. This year, to save me from tears, I'll give it to someone special. Crowded room, friends with tired eyes. I'm hiding from you, and it's so lies. I gotta thought you were someone to rely on me. I guess I wasn't sure to cry on. Face on the lover with fire in his heart. A man undercover, but you tore me apart. Merry Christmas, Merry Christmas. Now I found a real love, you'll never fool me again. Last Christmas, I gave you my heart. The very next day, you gave it away. This year, to save me from tears, I'll give it to someone special. Last Christmas, I gave you my heart. The very next day, you gave it away. This year, to save me from tears, I'll give it to someone special. Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis,
Plus, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy, bango ng Pride with Babcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Hey Rookie, kaya mo na mag-Red Horse Beer. Ayan na, pasaba ka na. Hindi na to laro-laro. Seryosohan na to, Dre. Iba na ang diskarte. Nasa tamang edad ka na, humakayot ka na. Sagot mo sa case ng beer, sagot namin na siksik. Red Horse Extra Strong, the #1 beer. Ito ang tama. Drink responsibly. Big time ka na. Kaya mo na mag-Red Horse Beer. #1 beer. Ito ang tama. Naririnig nyo? Nagluluto si Mang Moy. Ginisang gulay. Lagyan natin ng asin para malasa. At ayon sa Commandment number 7, iodized salt ang gagamitin ko. Stricto si Mang Moy kahit sa pantimpla. Siyempre, para may iodine. Mahusay ito sa mga buntis dahil tumutulong sa mental at physical development ng magiging sanggol nila. Iwas goiter din. Nag-iodized salt kaya ang nanay ko nung ipinagbubuntis ako. Ano sa palagay mo, Elmer? Sundin ang 10 commandments para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Ang hapon mo ay hindi na magiging boring dahil inihanda namin para sa iyo ang mga programang suwa para sa iyo. 1:00 hanggang 3:00 ng hapon, ang drama sa radyo na siguradong kapupulutan ng aral at magmumulat sa iyo sa realidad ng buhay. Dear IFM, kasama si Bessie J at Tita Ronnie. Pagsapit naman ng 3:00 hanggang 6:00 ng gabi, makitambay kasama ang mga local personalities natin sa programang bagong tinatambayan ng mga sikat at gustong sumikat. IFM Tambayan with Krisa Cancionera. Paniguradong solve ang hapon mo kung tututok ka dito sa 104.7 IFM. Ang best friend mo. Ay, 9 o'clock na. IFM, ikaw ay aking best friend. Best friend kong kakulitan, karamay katsikahan, tabi sa kwentuhan at tugtugan. IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging makikinig, #1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. This program is rated SPG. It contains scenes with themes, language, violence, sex, horror, or drugs, which may not be suitable for children. Strong parental guidance is advised. Ikaw ba ay may problema? Nalulungkot? Kailangan ng best friend na handang makinig at pwedeng sandalan? Dito sa IFM, may handang kumausap at dumamay sa'yo. Tawag na sa iConfessions.
getting lonely and you're never coming around. Turn around. Every now and then I get a little bit tired of listening to the sound of my tears. Turn around. Every now and then I get a little bit nervous that the best of all the years have gone by. Turn around. Every now and then I get a little bit terrified, and then I see the look in your eyes. Falling apart. There's nothing I can do, a total eclipse of the heart. Once upon a time there was light in my life, but now there's only love in the dark. Nothing I can say, a total eclipse of the heart. Falling apart. Nothing I can say, a total eclipse of the heart. A total eclipse of the heart. A total eclipse of the heart. IFM ay aking best friend. Late at night when all the world is sleeping, I stay up and think of you. And I wish on a star that somewhere you are thinking of me too. 'Cause I'm dreaming of you tonight till tomorrow.
tonight till tomorrow. I'll be holding you tight, and there's nowhere in the world I'd rather be than here in my room, dreaming about you and me. Corazón, I can't stop dreaming of you. No puedo dejar de pensar en ti. I can't stop dreaming. Como te necesito. I can't stop dreaming of you. Mi amor, como te extraño. Late at night when all the world is sleeping, I stay up and think of you. And I still can't believe that you came up to me and said, I love you. I love you too. Now I'm dreaming with you tonight till tomorrow and for all of my life. And there's nowhere in the world I'd rather be than here in my room, dreaming with you endlessly. Tonight, with you tonight, I'll be holding you tight, and there's nowhere in the world I'd rather be than here in my room. I'll be dreaming of you tonight endlessly, and I'll be holding you tight dreaming with you IFM ay aking best friend. Nan-inbita, balet bilang labat suunla, nayari ka. Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. Kaya naman ang Shield Bath Soap ay recommended ng Philippine Nurses Association. Bula la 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 la, bula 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 bula. Anong bula-bula? Itong bath soap ko nga hindi pa ubos, parang hindi na mabula. Mrs. Shield Bath Soap ang gamitin. Bula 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 bula. Mabula at may effective antibacterial ingredient para sugpuin ang germs. Shea butter tulong para hindi mag-dry ang skin. Kahit paubos na, tuloy pa rin ang bula. Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. At sulit na sulit. Bula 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 bulala. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Anong oras na? Ay, yan na, 16 na. Time check brought to you by Smart Dishwashing. Tanggal galing ang sebo, tanggal galing ang bakterya. Tanggaling galing. That time check was brought to you by Red Horse Extra Strong, the #1 beer. Ito ang tama. On board is KZ Sandalan. May problema ka man o naguguluhan, tawag na sa iConfessions. iConfessions with KZ Sandalan. Hindi sagot ang pagsimangot sa iyong pagkadismaya. Deadma lang at ituloy ang pagiging masaya. Smile ka na, best friend! Yan!
Smile na siya. Syempre, pag malungkot ka, ikaw ang talo. Kaya dapat ipakita mo sa kanila na kapakel, so care. Basta ikaw, lagi nakangiti. Ayun. Mga best friends, i-confess mo na yan. Ano ba yung dinadala mo ngayong Monday? Today, it's September 18 na. Yun. Konting kembot na lang at tumbling at ano pa ba? Madami pang hindi naman na madami. Konting-konti na lang at tapos Pasko na. Tapos sa 2018 na, tapos birthday mo na. Tanda mo na uli. Pero bago yan, ngayong oras na ito, ang pagfokusan natin. Tari ng focus. Mga best friend, maaari kayong mag-confess sa ating FB page, KZ Sandalan po yan. I-search nyo lamang po at i-like ang ating FB page. Pagkatapos kayo ay mag-private message na. Kung gusto nyong i-post, di go. Ay, confessions nyo. At pwede rin kayo tumawag mamaya sa ating pagbabalik 0919-411-7714 or 0915577523. Yan po ang ating mga numero na dapat nyong tawagan na lamang. At kung hindi kaya nang itawag, syempre mga best friend, tayo ay may text line. Text mo kung ano man yung i-confessions mo ngayong gabi at nandito kami para ikayo tulungan. Huwag ka mag-alala. 0949-614-0306. Muli ang ating numero sa ating text line 0949-614-0306. At mga best friend, syempre, sa inyong mga pasandal na hindi pwedeng mawala sa iConfessions, 0949-614-0306. Yan ang pasandal ninyo. At sa ating FB page, KZ Sandalan, i-message nyo ako sa inyong mga pasandal ngayong gabi, ha? Kasama mo na ang bubuo ng magdamag mo, ang nag-iisang kataas-taasang kagandahang KZ Sandalan. Magbabalik ang programang iConfessions pagkalipas ng mga musika at paalala. Number one. Sandali na lang, maaari bang pagbigyan? Aalis na nga. Maaari bang hawakan ng iyong mga kamay? Sana ay maabot ng langit ang iyong mga ngiti. Sana ay masinig. Huwag kang mag-alala, di ko ipipilit sa'yo kahit na lilipad ang isip ko'y turete sa'yo. Ilang gabi pa nga lang nang tayo'y pinagtagpo, na parang may tumulak ng lalamig. Nanginginig na ako. Akala ko nung
ipipilit sa'yo. Kahit na lilipad ang isip ko'y torete sa'yo. Torete, torete, torete ako. Torete, torete sa'yo. Sandali na lang, maaari bang pagbigyan? Huwag kang mag-alala, di ko ipipilit sa'yo. Kahit na lilipad ang isip ko'y torete sa'yo. Torete sa'yo. IFM ay aking best friend. I know when he's been on your mind, that distant look is in your eyes. I thought with time you'd realize it's over, over. It's not the way I choose to live, and something somewhere's got to give. As sharing this relationship gets older, older. You know I'd fight for you, but how can I find someone who isn't even there? I've had the rest of you, now I want the best of you. I don't care if that's not fair, 'cause I want it all or nothing at all. There's nowhere left to fall when you reach the bottom. It's now or
Lolo Octavio! Oy, Crispin, bakit? Magkano po magpagupit dito sa barbershop ninyo? Pagupit. Mura lang, 150 pesos. Ang mahal naman! Yung magpaahit po? Ahit, 30 pesos lang. Ahitan nyo na lang po ang ulo ko! Ay! Classic! Ang classic talaga! Classic! Ang galing ng #1 Smart Dishwashing Paste nasa Smart Dishwashing Liquid din. Tanggaling-galing sa presyong magaling din. Hi! After the cooking and the eating, time na for dishwashing of the pinaglutuang masibong-masibo at pinagkainang maaaring mabakterya. Ang misis na smart like you, Smart Dishwashing ang bagay na bagay sa iyo. May double tanggaling formula. Tanggal-galing ang sebo. Tanggal-galing ang bakterya. Sa presyong kay gaan-gaan pa. Thank you! Smart Dishwashing. Tanggaling-galing. Only 21 pesos per 200 gram pack. Suggested retail price. Smart Dishwashing. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Uhaw ka na ba? Naghahanap ng malupit na sipa? Para sa'yo tong Red Horse na to. Kapag dumampi sa labi mo ang extra strong lasa, extra strong lamig, extra strong sarap ng bawat sipa ng Red Horse Beer. Yan ang sipa ng #1 beer. Lakas ng tama pero di wasak. Astig. Red Horse Extra Strong, the #1 beer, ito ang tama. Drink responsibly. Red Horse Beer. Lakas ng tama pero di wasak. Yan ang sarap ng #1 beer. Ito ang tama. Narito na tayo sa Kumainment number 8. Manghoy, Hinay-hinay sa pagkaing maaalat, mamantika at matatamis. may tanong po si Miss Josie. Masama ba kung puro prito kinakain? Oo naman, Josie. Isipin mo ang taba at mantikang maiipon sa puso at ugat mo. At dahan-dahan din sa chichirya at soft drinks. Naku, mahilig pa naman ang mga anak ko dyan. Sanayin na sa wastong pagkain habang bata pa. Tumpak, Mangmoy. Sundin ang 10 Kumainments para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Walay inuman, ya masaya. Tan walay inuman, ya sobra. Jatila at say tamang lakas. Tamang lakas na Red Horse Beer. Red Horse, extra strong, the #1 beer. Ito ang tama. Drink responsibly. Eto na naman! Mga parol! Kumukuti-kutidap na ilaw! Belen Caroling! Ibig sabihin... Pasko na naman! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! Eto ang kukumpleto sa Christmas spirit nating Pilipino! Puto at suman! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! Lahat ng maririnig mo, pampasko! Pati istorya sa likod ng kanta, malalaman mo! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Alas 4 hanggang alas 6 ng umaga, dito lang sa IFM! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Ay, 9:31 na. IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging makikinig, #1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. On board is KZ Sandalan. Ang pag-ibig, kahit di mo hanapin pa, ay kusang dumarating. Kung para sa isa't isa, dati-rati, ang puso ay nag-iisa, ngayon ay kapiling ka, at di na magwawalay pa. Nag-akala na di na darating ang isang katulad mo. Ngayon'y kapiling ka at laging narito.
Ikaw ang bawat kong pangarap na sadyang walang katulad. Isang pag-ibig na kailanman ay hindi magwawakas. Habang buhay ka na iibigin ng buong tapat. Sa akin na ikaw ngayon hanggang wakas. Ipapangako na hindi ka mag-iisa, palagi kasama mo. Ganyan ako sa'yo, sinta. Hindi ko kaya sa akin ay mawalay ka. At sana bawat saglit palagi ay kapiling ka. Nagkakala na di na darating ang isang katulad mo. Ngayon'y kapiling ka at laging narito. Ikaw ang bawat kong pangarap na sadyang walang katulad. Isang pag-ibig na kailanman ay hindi magwawakas. Habang buhay ka na iibigin ng buong tapat. Sa akin na ikaw ngayon hanggang wakas. Ang puso't kaluluwa ay para lang sa'yo. Palagi ay ikaw ang iibigin ko. Isang pag-ibig na kailanman ay hindi magwawakas. Habang buhay ka na iibigin ng buong tapat. Sa akin ay ikaw ngayon hanggang wakas. Sa akin ay ikaw ngayon hanggang Sometimes it's wrong to walk away, though you think it's over, knowing there's so much more to say. Suddenly the moment's gone, and all your dreams are upside down, and you just want to change the way the world goes round. Tell me, have you ever loved and lost somebody? Wish there was a chance to say I'm sorry. Can't you see that's the way I feel about you and me, baby? Have you ever felt that your heart was breaking, looking down the road you should be taking? I should know, 'cause I loved and lost the day I let you go. Can't help but think that this is wrong. We should be together, back in your arms where I belong. Now I finally realize it was forever that I'd found. I'd give it all to change the way the world goes round. Tell me, have you ever loved and lost somebody? Wish there was a chance to say I'm sorry. Can't you see that's the way I feel?
eternity.